ano, Mika? Gusto doon. Yan. Iba nila, ano? Paano si Bago? Kay Mark. Bye. Ay, bye. Ano nga niya? Oh, ka. Ano na bilang mo? Ang kanyo. Vaccine. Bro. Ito movie. Yan ka sana. Anak, next boss. Lagi sa Sage, balik ka Sage. Ha? Iyo mo ah. Dragon na ako. Kumplito ko na. Tingin ka sa naman, di tama-abot kami. Tapos, hindi ka mali, bilang ka, magkaan. Wala na, nilang ito, hindi ko hindi yung mga gusto. Hindi ako. Ako mo Sage. Matrabil ako. Kapala mo na. Sanay kita. Bagal. Out kita. Hindi ako manang. Ano na sinarag mo? Parang natitig. Mari bilang ka ba? Tulong pa kumain. Takot ko nila sa mga hindi ko lang mag-inform na isang oras. Bakit natitig? Kapasas ni Bagay. Iba mo upload. Ang sasal pa rin yan. Yung kinalaban tayo yung yan ang sunod. Pag nag-aaral ba, kaya naka-slide ka na rin dyan. Akala dahil tayo nakatulog na. Di pa si Shay, balik si Sage. Ha? Iniligay mo yung Chris yun. Diyos, lalama. Makatakot din. Ay, ano? Duwasan ko sa Sage, kama Sage. Durumang kayo, buo. Durumang kayo makatakot. Jake! Bel! Bel! Makatakot kayo kumilaran page. Hindi sa ako, Sage, sa ako.
Yung rampage ba ganyan po kahit ako? Sila pwede yung tigay? Hindi ako sa ako. Ang kailangan ako. Kasunin ko. Ramusan ko din. Decision. My God. Hindi ako sa Hindi, meeting. sabi na kuya. Sabi ko yung Pero manandro ko. Uli, ano ko rin. Ako ni Manigyan pizza. Ilo sa lindo. Iya, pero manandro ko. Kami nung muling cover mo yung kay Naruto. Ramusan ko din. Ay, dagdag. Hindi sa kusagan. Hindi mo natin mo. Parang nandito sa misa ko. Bakit hindi ko lang ito ba na rampage? Rampage. Control C, maninigay. Ako ka nga, kalilunong pa kumain ko makatapos. Ito, puto mo yung kono. Ano, si Darang tapos yung ano. Yung bulo, tapos. Ay, kadala ko din. Busitit ko mo kain. Ang sabi mo, ubus na. Tapos talaga. Kung patapos ka sa mga ganyan dyan. Na. Ano, tamaw. Linggo? Sa'yo mo binakan. Yung Yung ano kawan? Ngayon, yung mga ganyan sa Yung ikaw, mga bumili ka sa mga bumili mga ng mga garan ng mundo. Binakalibang ka sa akin. Ano bumili ka? Siguro ako nakakuha ka nga na. Tapos kami nakamakakuha. Naramay ko di dahil yan yung babae. Iya. Basta dahil sa nakamagpagadaan. Alam sa ko. Kaya wali kita masok para Naramay yung mga panin. Yawas mo lang. Wala, no? Parang control. Uy! Aras ka. Nice. Ayun ka. Iba kunta ka. Okay. Tapos sama ko ako Yung buhay ka. Sumisik. Sumisik ko Ano ulit. ba lang ay? Hindi din sumisik ko ulit. Boy pa. Iting. Sing ko ulit. Boy pa nga nagbo na di ba? Renta mo sa pangkako. Takot ko sa nakakot. Yan ang likod ko. Pwede ko. Di ba tignan nag-aral sa mga tao sa tao ko yun? Ako, kaya na to kayo na sumo ka tayo Di ba jadi yung pagkakamahal ka na ulo ka na? Hindi dyan o. Yung buhay. Anak-anak na ako lang ko sumuha. Uy, pa yung iwan sa ka. Paparin niya ako yung makita. Kurang naman ako. Yan na. Robot! Alin? Robot man siya, di ba? Bukmon. Suna, busrik, kiraran. Robot man. Itong babae. Baka naman. Oo. Ako na nagkabangat. Kabangat na sa ano. Robot mo na nga yun. Ayaw ka yan. Magaling mo naman. Ay, tanti na ako. Magaling. Kabangan mo. Pero ang bata. Anong kilo na? Yung Ano yung bossing mo? Now, Hindi ako ito kasi siya sa Hindi ko nila naman na tao. Tama ba? Nakakasa mo. Nagdadrive sa Dali po kayo. baba na. Mali ka Alimaw ka na. Ano ba na ako? Iyangat ko. May
niya mag-jump doon ng mga space. That's why. Maandar daw ba na din yun? Doon ang mga space. Ay, parang ito po na bago Sai. Mamalay lang. Sai. Sabi. Yan. Ramay. Ako sa yung stage. Kuya. Push mo yun. Ay. Boy, palagay ka no. Boy, parang Paano naman ang sinapiyat ka nga malibano? uy! Uy! Paano naman ang inawit mo? Naturi. Oo, Ako ako. ba ko ah? Ha? Okay na ako ah. Ako? Paano naman ang sinapiyat ka nga? Oo. Hindi mo ginawa. Ay, kaya yung dog siya. Hindi ka sa kuya ako dala sa inyo. Pera ka ba? Ito mo na. Sa live, medyo. Nakuha ko pa sa silibat magat ka? Sa silibat magat ko. Ano babae? Now, gusto na kandido. Hindi na ibabanawan. Sa ano, kami niya. Ako yung pagdalaga na bulado niya. Sige, punta ka. Babaral da. Gusto ko talaga. Makakahal. Bakit? Kanina. Kain. Sige. Ang nilalasot ako. Limit lang ako dito. Wala na ako. Ako ay ginagalit ako dati. Cool, di ba ako? Rocky. Kung ang lakban ka, ano, spirit or na isa ka. Ay, diba? Ano lang ba? Uy, sa Kristo, ulog na Kristo. Yan. Naiiba ko rin yung mga. Stigiyaan. Ay naman kayo sa po. Ano may dito lang sa tuwa pa rin. Hindi mo katag. Kaya man yan mga po. Salamat, Chris.
Lapit ito. Kabukin ko, ano. Ako, hindi sa ako. Bakit hindi? Ikaw, di ba? Ako yan sa'yo. Ha? Di ba talaga ako kitla ko pa rin magkabawa? Ang alis ko nag-live. Sila? Ah, tapos ka sa graduate. Ako. Kaya ka dito. Ako, yun, kaya ako siya. 1 year sa'yo. Bakit ka dito? Okay, ito ang sarili ng Ito, bakit? Nadinan! Nakikilala Ito niya mo. Yung, Kaya ko yung galing niyo. Wala ko na praise. Tulog. Ayun. Take it slow. Allow. Sige. Reklamo lang kami. Yun, ako. Pag-iyo ko. Kuya, yung. Grabe na. Open man. Pa? Open. Bakit natin ito ako video?
Ay! Maluwag. Ito ba yan? Dapat pala niya wala akong nabigay. Okay.
Oh, teka lang. Yun ako sa dito. Ano ba ka?
naman. Wala kanin mo. Uy! Wala na ba mga Uy!
Tapos na dyan oh. Ay, mas kasi naman nagdudong mo. Ano mo naman igari niyo? Sa akin yung doon.
Ano na naman? Ako. Ano, ayun, kularot. Lolo, pamakakulang kahit. Wow. Ano, ito? Ano sa sao ka mo sa pagkaklaw? Hindi mapakyaw ka niya. Pwede rin. Oo, tama na. Labot. Ayun, natin. Ha? Kana na. Sabi ko, di ka na mabalik sa mga. Pangobo. Kuya. Wala na. Wala. Ha? Wala. Yung sa'yo mo hinala. Sabi niya, hindi ka mo na magalit yan. Ano yung gusto? Malagit mo na. Soup! Ay naman ito. Ang asin. Ang siya. Si ano si Butog tapos si Jeric tapos ako pala si Kate. Kung gulit ito ng mga bugo. Pag buga, uy siya. Alam mo matibay yung sige ko. Naaway. Ako na kasi matibay yung sige ko. Pili ka kang mga tatlo yun. Ito pala bugo. Bugo pala. Ako ko din nakalabang bugo. Ano kaya laundry? Ay napil ko. Ano naging puti? Nabuhat ko si King kasi sa may kanda ha? Nabuhat ako si Butok sa ko si Ano. Kami nagamit ka lang kami ito.
Ano na pala yung kapatid mo sa throw? Castro pa pinaka. Ako naman na pinakatuloy mo na, Dre. Dre, patuloy mo na. Iyo. Ano na, inutang? Taon, lumabay mo pa rin yun. Ay! Panagalat ka alay ng oras, pero pag nakalipid, nakamadali ko nun. Ano yun? Pero pag nakakama, nakakadali ka ng oras. Hello? Ito kaya ako. Hindi ko knowing. Kasi nakatindi, ano pa rin ako. Ito yung palilo. Yan, kaso nakakapag. Yan na ito. Oops! Ako nagkakana. Dito ako. Uy, ko, Diyos. Mga po tayo, ito si Junjun. Mga po tayo, nani. Si Kuya bang nag-chat. Laro ko yan si Saint, may nito rin. Hello. Oh, kakapasok mo na. Nice, John. Oh! Masay ko! Yun na naman. Nice joke. No! Ano kuya? Iyo. Ano ba kayo? Ang panga. Ha? Sige lang yan dyan. Pwede sa kapal talagang Saan dyan yung virgin? Yung ano? out na sa phone. Off down. Ano na Sana ako. Mga ba ako siya? Kaya din natin nakakalikat. At saka, ano Okay, na? okay na sa phone. Pero may ano, tukiwan. Wala may tama na ko. Ang piso, dagdagan ang Ha? piso. Kasi apil ko. Dagdagan ang piso, G. Matitag mo na akong piso. Okay man sa tray. Di ko na shoot. Parang na rin. Ay, mahulsit mo ako. Tagaw. Exintay ko nung 17. Okay. Ano, pira man ito? 6. 156. Ano kuya? Nata. Baka matagtag ako. Yeah. Ito, pwede rin sila. Ito, sila sa store. Ang store kasi kulabot ang grupo. Ano na ako sa kasi nagod niya ako. Oh, nasapat ako tayo. Para na ibang kita. Eh, mabutan ko na naman siya. Maabot ko. Please naman yan siya. Akin, kasi sabi niyo, yan ako. Wala ba? Natin na kanina pa. Ay, pasok ko na ng tiyo. Ano, wala ba? Ano lang?
Ako to sa Tagaytay. Napakanda kasi hindi naman siya sa may Ha? Kailangan ba tita? Ikarang pampang ka mga angke. So, dugog na. Tapos kaya mareklamo ka mo.
ka na sa taas. Orgy, matiyawan kita. Ano po ba? Kanina kayo sa taas. Orgy. Wala mareklamo ka mo. Yan pa lang, diba? Ikanan! Nadurog ka na ito. Para sa rumpis, ay baka oras. Yaya na. Ang suwa na. Kaya mo kinagi. I-bike. Ayan. Natalo mo sa ano din. Okay. Ang loud. Ay, ikaw pa paano ka lang. Habang kinagsasan ko. Wala akong video.
Ay, mag-guys! Yung tanong mo, yung topic lang, yung kapag Sige, marang sa sige, natin parang buwan. Sige, hindi ka narog natin. Santa ka doon natin. Kami natin, pabot mo. Dulag, dulag, dulag. Dulag natin. Pabot mo mura. Diba, kasapay na ang kambing. Oh, dulag kambing. Ano pa sila kaya? Kaya mo ba yung pabango? Hindi pa yung kasi. Nagre-read kaya to, no? Pinaka-after ko ng sisipin, pati pag magalas, pinaka-after ko ng sisipin. Video yung oras na silpumpe. Kaya mo siya Pero doon siya na, din doon. Hindi, sana kasi naman. Itong dikti, maliwanag yung dikti. Pero nga, wala naman. May tinanong Diyan, galing mo ito dyan. Galing mo, tigahanap ko. Hindi kita dyan sa may iyo ay dalaw. Pistola, ang tapok. Hindi kita. Ay, na dyan, lumod ka. Ay, bakit so? 15. Ang likod si Jericho. Likod si Jericho dyan na. Ang pinapagay mo. Dado. Kaya kay Pilis doon. Dali ka. Nagitat na po sa iPhone. Hindi na sinipan mo. Hindi kita gagawin. Pinalitan na dyan siya. Ano ba? Yes, naman. Hindi ka mag-run. Gusto. Abot na kayo. Ano ito ba? Ano ito ba ang pinayupan? Ano ito ba ang ano ito? Sabi mo, Marot ka din yun. Si Junjun ako nga. Si Junjun ako na. Wala ka dyan. Si Junjun ako naman. Si Junjun ako nasa iyo ko sa danon. Bulaga. Narapot siya. Really? Nakuha siya. Ano yung pagkakit ng ano? Wala na ako pa. Lagi na dyan kung ano. Bebap na ako. Nakabak na. Nakabak? Ikaw na. Ay, ito! Ano, tatanong din lang. Ay, ko na. Balik ka ako na. Di mo na yan. Nakulong ang box na ibig. Nakulong ko sa babae. Pito. Gusto na. Makayo ka din na ito. Yung makayo ko. Really? Hold it.
Oo, sige, tulos kay ano, Julia. Oo. Nasarap na sa payong din doon. Kakakain din doon. Dali mo. Anong meron ko ba ang golden head? Sure naman. Yung wali ka dyan. Wow! Para din doon. Dapat mo. Hello? Iyakan mo ako. Ikaw ka na mag-rescue. Kaya mo ka ng smoke. Bubulit sa taas! Sa taas! Niyarap mo sa taas. Tuwa ka, ano nga, yung da. Eh, ba mag-smoke? Ikaw na mag-isabang. No. Gusto ko yung kayo? Di mo niya ngayo. Ikaw mati, Gigi. Dave, pawos na ako na, Dave. Kasi na yun! Kasi na yun! Ayos pa ibang mo. Sige, pero sumawa lang kung ayos pa ibang. Agad mo sila ba? Tapos yun na. Ari, yan. Aris, gusto? Aris, malakas gusto? Smoke. Yun, pakarin yun. Nakatapos na muro. Di mag-loss sa misarap pa. Susishiti ka ng buhay. Hindi ko lang meron. Inutan ako sa si CJ. Susishiti namin sa ng buhay. Sabi tayo, iman. Wala na CJ. Bubong ka, bye. Aris, susay. Yun! Ay, dahil tuloy wait. Tay, may maka pa ako. May maka pa ako. Kaya ako na magbumba. Kaya nga rin yan, Tay. Teka, ikaw na magbumba, bubo. Nakaloo. Siras ka ka mo. Apple. Ako marami. Likod mo, Rick, likod. Ano rin siya, John? Lang. Hindi ko na, ano? Alis, ano na? Alis, ano na? Para sa kuha yung pudo si Tricia na. Pare, no? Paano mas gusto ko sila gano'n? Wala ko na yung mga. Ay, kaya siyang sabi ito, ah. Huwag ka masasabi. Ang pala naman! O, kaligisa kayo. Parang may nagkampi. Dahil number 1 ako. Number 1 ako. Oh, tumating. Buti ko. Ano? Ikaw na andyan man.
Ako, ano mawag pino. Tay? Huwag na, magsabi dito to. Okay dito to. Otopit yan. Basta, ano din pag, ano, okay, ako ka na dyan na ibang! Bawas na si ano. Guys, Sorry po. Tambo. Nagkala pa kami. bubuha nga sa iba. Ano man ito? SLP lang kita. SLP, SLP na. Di mo lang. Yung gamit na natin yung doon. Ano ito na? Hindi tama. Napilaan din mo. Okay. Lagi mo na Para kami mga sa ng duwa, di kami si Albano. Ah! Isi ang solo. Pakala na ako dun. Bandi ka pa sabay-sabay ba? Saksakan kami. Saan kami ba? Payo. Orang kung kantin. Yan naman, madana ko ba? Naglilikat kaya? Aram ko mula yung yakin ka na yun. Natawag pa ka na, Cheng. Nag-recall. Nag-recall mo lang, nag-squat. Part of that yung baga. Oo, ito pa lang din ako. Bawal na mo sa Okay, Nick. Okay, Nick. Ibang kuya ba? Ba. Cheng, palit, Cheng. Palit na lang, mamugulit ang adyo. Dama sa ito. Gaway po tayo naman at pinapakot sa balik. Ako, yung sa taas. Ako, yung sa taas. Hindi ko lang pagdadan. Hindi ko kami na tayo. Boom! Punta pa rin na kayo guys. Hindi na makaya. Ako, ano, June. Saka na po, ako nga. Ayo. Bubu. Ako ko doon, tiba, hindi na kaya. Pag ikaw, matikot. Balikan daw ako. Ako nga, hindi ko
Was. Buta pala. Uy, ayaw. Age, palitan ako. Wala ka ba? Ano? Talos kita. Talos kita. Ikaw na hindi magkayutan. Pasensya ba? Ayan ang pakot. Ayun. Ay, pinapapayaw. Papayaw. Gawa ng silmite. Ay, click! Hello? Nandito yung wala. Mayapong pasada ako. Pagpera na. Magla. Yak. Oh, gumada oh. Tapos kalaban na. Pag last na sa kalaban. I believe I can fly. Uy. Yung kayo doon siya. Cute ang ka. Sige na doon na. Ka? Pinabalot ako mo doon. Laro. Ako. Ipat na doon doon. Oh, yun. Ito, may 20-25 na dito. Isa inot. Ako? Ang gawa. Ipat na doon doon. Pantalo. Para siya na kayo doon. Yun na ba? Nakat yun na ba? Ipat na. Ikataw. Palit na siya ako. Iyo. Mag-ibig ka kay CJ. Ako, ito. Ikaw ko hindi naglilipat. Nagpalubot ng paraka. Oy, birthday ka na no. Mapla ka no. Layan! Oh! Hindi mo daw sa kami. Sumbi, rayo. Ikaw mabot sumbi. Pero ano? Yeah. Oh, nakakadukol ko. Yeah. Awa! Ikaw, ikaw. Balik ka, ano? Baliktad ko? Pinapin mo to. Oh, ito na. Para ka, wala nga. Yeah. Baliktad ko po. Saya. Ay, balik ko ang ano. Oy, birthday ka na mo. Pagpatuloy ko sa namay wala ka yung pambayad ko. Ay, makakapaloy. Ay, wala ko patuloy. Yes, pag nag-50, anak kayo din. Taga-50, ano na malaba kayo niyo, ano na malaba. Ako mo na na. Awan na yung mga hindi. Ang mga hindi. Ori, siguro. Ora. Gusto nga yung sila kanino? Ano to? Ang Sige, gusto bang bigyan mo dito? Ano kasi check daw daw? Yun yun. No, yun yun. sure nakabot na lang ako dyan doon. Zero. Parang nagdadanta. Hindi nakakalok yun. Ay, ulit yung ay. Oy, ano na? Imbis magabakalok ka rin si Genghis. Shit ka ka daw kung gusto mo palitin ka na shit eh. Ano, ano kita dito? Gawa jam. Matang gawan niyo. Gawa jam. Ay, hindi masalakan kung ano oras siya na po.
Wala, triple tutuan. Naiiyak mo na. Oo, kaya na yung Sige po po, Jay. Dadagdag ka ka lang. Nagapos lang. Eh, uy! Gawul! Nakabugla ko dyan sa... Matubod mo para daw susi. Ano ka ganda niyo? Ay, no. Alam mo pala. Ano yan? Pasako yun. Mga kayang ganda niyo. Tatlo. Mahal. Huwag ka lang yun sa go. Ay, Sila. ayun ba? Tato. Sige na nga, Bila. Yung doon kayo. Lockdown sa natin. Natamaday na. Vlog! Pati nga isa bagong bawang. Pero, ay, pero nagsagot ang alam gano'n. Marao. Kasi pala mo sa bawal magsama. Hindi na masayin ko. Kamarong ka daw, kamar. Ano yung manini? Hindi ka na-dick na notes ka sa ano ko. Ang wala wish. Hindi kayo kan kayo ni Parang Sige. ito mo din ako gusto. O, gano'n, gano'n. Hindi na daw, palawan sa mga ko. At nasa... Naipapa na lang. Alam sa subay si Dos. At nasa to. Bukas sa Mayo. Pag-ibig kayo. Open ba? Okay lang sa batang mo to. Sino? Yun, open ka muna. Ano, Ching? Pag wala mo din sa mga gusto na ko na ako sa Uy, mapera ka mo, Chichi. Sibo ko mo, Chichi. Nagkong poni. Ano ito to? Oo, Chichi. Kone mo siya. Double Chichi. Na may susi ayos ka. Sige, ilatak-latak ko si Sige. Hindi ko ano. Gusto ka na? Para doon lutso kaya na yung uwa na yun. Yan ang ataw ni... Hindi na papasok na. Parang na naman. Yan alam siya dyan. Sububo. Ala. Ang kanatigib ang mga YouTuber na bumalik-balik siya. Walang kapagid yun. Sa'yo yan. Masarap ka mo. Huwag sa'yo na tugaw. Puta! Exit table! Ang ako sa kalit ka. Pakiyo! Tagdaw, Cheng, ang bitsin table. Pagkaliton! Sabi pa ang account na yung niya, no? Hindi nga ito ang account. Tawang akad na ba siya, kuya? Pero ang account mo ito. Dahil, direct mo. Sige! Dati ka, oh. For ang Ano, ganda na nag-alis si Titi ka. Ano niya lang, hindi ko na siya. Ang tawigod ko. tawag man sa kumayo. Yun o, nakadin ko kung ano, yun o, pistol pati o, ano, kita. Mura mo na katulog. Ako sunod naman. Hindi mo bawat yan. Sakong, lisip ko yan. YouTubero! Kayo po, nagpupulang ano. Ang akin na ang kuling lang eh. YouTubero! Kuling ko lang ko na kahit pagtigaan nila. Ano nga? Wag, ganon mo yun. Ha? Natratan mo kasangbihan. Bukan. Ano talaga sinaksak mo din? Yan, bag. Asong di ko rin, no? Dito sa silang plano, pagkarang grade, ay ano? Ang reminant ka. Tublo? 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 Okay, nasawan. Kapit nga. Ano no? Gana, di ka ba minakato? Dali yung ka. Okay, man. Oh, ano?
Oo, ikaw nagawa. Wala ka na. Ako sa dito number 1. Okay pa. Ako sa dito. Let's go. Gawin sa mga Mama. Magkano ka pa? ano? Mahulog ito daw. Yung video yan, ito sunod-sunod na araw. Sa pabili. Pandarang kulay, nabis gusto na sa may ano. Yung pinanta nila. Sheesh! Ako, alisin mo. Kundo, iyo. Madako, uli ka boy. Kundo mo yun. Ha? New friend. Sorry. Okay. Ayun pa. Hindi pa kita ng herbal magana. Yaman ito. Ano na naman? Ako tigala ano? Grade 6 ostrich. Athlete. Ostrich. At oh my day. Uy, putang ipon ito din. Oo. Dublin. Sungat. Sumilasagan ko sa pinahap sa yung yung naglilog. Wait, kung kaniniba may pinsan pwede. Ay, iba man. Kapando ko sabi ko. Wait. Nagpurod yun mo sa katope. Naglindo. Hindi na po kahart kang ano. Yan na ba gumbakan. Ayun yan. Ano daw? Ako, so siyempre. Apel. Ano yung pagbiling ko? Iba na lang ng may waga. Dilis. Weping. Dua. Sundo to. Sabi na, sanda to. Iyo. Sabi ko kayo, diwa kayo sanda. Dua nga na eh. Dua. Pag may nakas nila. Sinana yan to, Christine. Si pala, sinulo. Nana. Nana, mundo kayo. Pwede mo magaparis, magabakay. Ay, ka. Nana. Nana. Sabi mo nana. Nana! Oo. Nana, sa ano? So, Daka daw. sa lugar. Daka, daka. Autoplay. Ako daw, kayong, ako daw, Jay! Natakot ka pala sa bitin. Tungkol ka, makawag. Oy! Nagakot ka lang ito mo. ano, El Cordiwana. Autoplay. Sinuwayan mo dyan.
Bravo po. Sobrang magkapar na ko. Adaran na 21. Hindi pa man 21. Sabado, 20. Lagyo. 20. 21. 23. Dapat 23. Kinong ka? Dahil 23 ba? 23. Sabado ba kung hindi na yun? 23. 23 na po nga yung bata. Para pa hindi sa namin niya. May tulong lang. Magmakainti ka sumpa. Hindi po. Ay, parang Show! Sabado ko yan, sure. Pero na siya kami. 100%. Time. Hindi kami kansado. Ay, mo. Ano po? Katago. O, ano? Ang mga extra din, ano na siya dahil? Ano yan? Si Valentina. Ay, so, binalit si Valentina. Blacklist. Valentina pala na blacklist. Mo pinamili pa yung itong kama, naalit yung si Borgo. Barko. Borgo! Nag-aaraw. Ilang. Boses na rin niya pang buti. Sorry, man. Mas more ka sabi mo, may yung kayo dilok si na ano daw na. Ang gusto na pinaka-inutadar na ang araw mo yung PC, pinaka-inutadar na. Lalaki. Lalaki. Guraw na niya. Lalaki yan nagyang sa ganda na sabi mo ako sa mo. Pinaka-inut. Pinakain mo. Yan o, so ano yan o. Hindi yun. Siyempre to kalayo sa ro. Kalayo yun. Tapos na yun. Yan o, may extra man. Ito, o kaso ano, kaso o. Extra. May tapos yan ang kaso, abo niya madamit. Abo niya man kaya kaan siya kapila nito no. O, dahil naman niya dito. Ay, one view ako kain na yun. Ano ito? No? One view, ano? Ano yun? Support? Oo. Ay, umurang nga na sa support. Try ko ba ganyan mo? Hindi baga. Ako Ako, dito maglaro no? tapos dati kay Doge. Ito talaga. Kulang ano lagi. Ayan o. Kulang ano. Sila sila na. Ano? Hindi ko na. Eh, kaedad mo sa nangaling ni Pe. Ay, Din sa A. ay, ito. O din sa kaedad ni ano. Basic pa man sa Ay, tag. Siyempre, tawag ka doon. Ang tabo, box mo. Bagay ito din doon. Akal din po araw. Ito yung pinangaraw kay Tuel. Ano ito to? Yung fake name sa Facebook, sa kuya, fake. Jane. Zay Abilis. May Ziswaju. Ano dapat? Si nila ang Jane. Abilis. Abilis mo dapat. Test dapat ang daan. Si nila ang Sino po kayo ni Jillian? Ha? Sino po? Sino po? Sino po? Inukot ka? Nagkaring siya. Lumuka nung talaga at bumayot ko. Yung nagbabasketball ko, nailinta ko. Doon sa laot ko. Iyo, naglapo ka na. Why? Yun, Tapos tatlot mo, nailing ko ikaw. Bukulama. Yun yan, di ba? Bukulama. Uy, mas kapatan mo kasi ano. Sorry, ako sa musik. Sila mga may pangsitan mo. Ano na naman to? Pangsitan mo. Ikaw pang kabahan mo. Kasi extra mo to. Kaso, hindi niya na kaya para susunod. Maralo, agad mo. Kung ano na kaya, ay wala mag-final. Sabay. Ilan! Ah! Ah! Asan? Meron
Kaya nga, sila walang buhay na yung yung kay Junjo, Matamaan. Hanapin na si hawapin mo si Junjo, niya kay Junjo. Main na pagpadi ang pagpapitin ng mga. Kulit. Ano yun yung iba, dumadibo? Iba ko nagsasalo yun ah. Dapat saan ba si Ibo? Singting mo, pinapod ka sing. Mainit, tinanap mo. Iyo. Hindi pang kahit nangyari. Dharma. La, bading tinga! Lumabas ka! Bading tinga. Ay, isit ko kung may malos, bading tinga. Isit mo kung may malos na bading tinga. Wala, hindi. Ching! Ching! Yuyo to. Ching! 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 Huwag na. Bading tinga, bading. Computer 2 is still. Dami mo na ang. Sabi naman. Lain. Alam mo tayo nalilintay na sa pandita na. Puti. Tay. Gawa na. Init. Mahiya bapadi at mahiya mama. Susi ano? Susi pani. Yun. Diba kung maganda na? Ay, yung yun, tapos pag-check na. Makalit ko na ang gawin. Hindi ko mina-upload kaya ako. Hindi ko na. Taro. Oh. Baka kung magatos mo mga gayon. Kung ilang may ship. Ikira ka. Enjoy ko itong pinapunta ka po. Gato si Secret. Ano eh, marami ba ka? Select ko sa motor. Nakakarinig na ako siya. Yung doon kinakita, kinupo ko kasi kayo. Agong nakikit. Dito ko rin eh. Ako na tao eh. Tao. Oo! Wow, Ngayon, na ako. awat ka na, pe. Ha? Nabangin ako. Ano? Parang parang paniglaban. Ako Tulungan ka naman ko. kayo an. Hindi ba nang malaban? No, si Corona. Eh. Putang ina. Gigit. Ay, naman Game 5, oras ng mga content. Ipo rin eh. Game ka ba na ako? Kung ipo. Mahalit ka sa laro sa inda. Ang salita si... Lusisan. Inatara mo. Inang karibok. Sayang sa iyo. Karibok na. Oh, yung talaga Eh, nabangin na ako. siya to yun naman sa mga po. Kanayin mo siya. Siya yun. Kaya niya, pinaglang kape man. Si ano si Valentina. Kaya dyan nagagit. Nagagit siya sa oras. Hindi mo ito pwede sa TikTok. Wait, wait. Ano kasi? Bilin sila ko na po. Facebook na. Bilin sila ko na po nga. Eh. Oo, EJ. Mahalit ka dyan si Haji. Mga salita sa laro ni Dogi. Wala taon ba ka? Natakot siya lang ano. Hindi sa ano, sa ikaw. Pinapilin. Pero nagtako na siya mali. Si Haji. Hindi din medyo nagkakusig eh. Kaya ano, di ka natin patawag na ng mga siya. Ano ko ba? Ang alam niyo si JP na ako sa ano.
Yo! Lahat mo Limited na, Jim. Tigil. Oto ano? Naarap ka na naman! Naarap ka ba yun? Oo. Dinaok na ano. Ako magpugit po ako! Nagsabi dyan si Gilin May. Palakpakan! Sabi na may Maria. Binagpan na siya. Sobra si Bani. Nakadulag si Larlang. Siyempre na ikaw, Jarno, hindi mo si Valentina, ay kalit mo pala. Bani! Ito kaya, ito kaya. Wala na, wala na. Wala siya. Marito ko. Parang di, ano, nakikita ko na ano. Iko. Iko. Natin mo ko eh, sama ni support. Natate ko po. Parang, Sanay. parang, Kuya mo yun. ako, parang bilita mo. Tawas! Nakakarap ito. Sinabi ko. Hindi ba kasi nakasulog sa mga Sumilaw po. Sino mo ay pulso? Kuya Ross, 16 years old, 17 lang sa ano. Umarumite. Sige, that my drama dyan gusto no. Yo, pag ano si Kate, ang ano ni Kate, chocolate. Pag-lapis ka na din. Palaging bakery ka mo, ano mo, chocolate. Nasa daw tulad na niya po. Iyan na din. Oo. Tulad mo siya naman. Ang blackfish din si Owen, si White, Subag ka pinili. Ano, si Dylan May. Nalugap ko sa buwan. mga tawag ko kasi katalapakan. Ikaw, nasa naman ng ano ko. Ikaw, kumala ka. Ikaw, nung kapanan ko. Kunto ko na rin bado. Oh, my life. Mama, body pizza. Body pizza. Oh, actually, Computer 1 is still. Gusto mo? Gusto mo may kampo. Hindi ko pa may kampo. Pagkita pa dito. Hindi kaya matibay niya. Ayan o, si Jilin Milo. Hindi na space ko tulo. Hindi nga na ako. Magdadanas ako. Sa susunod. Ano ito? Ako rin na kayo. Hindi siya ano niya. Di po niya. Na po man tayo. Kire, mudo, sibisyoni. Okay, hindi ka po na hindi. Ako, hindi ka mo po ako na. Ako na, hindi na nakakainin. Ano? Pinagpitilim ko na nga. Yeso na po. Dahil man yung ano. Bago na naman extra. Halika, Cheng. Balik ka, Cheng. Yung ang talaga rin. Kita ini. Naglilisir. 18 yun. 20 na rin yan. Marating na kilay sa marating na. Oh. Tony, kalwakan.
makuha. Oh, ikaw nga ako gusto sa chip ko nga. Ano? Ang malinis ka na. Ito ko mga mga. Ayan, sa kasunod yung pinili. Naranda na dati sundalo. Sundalo. Araw, lubat bitig malungkot yun. Computer, what is still? Open man. Ito pa. Sa bawon. Timbay ng sakit. Tapos yung box na ano. $11.50. Computer ko pa meron. May 8 pa lang. Computer 2 is still. Kasi naka-open sa yan. So, yun ba, kapag video ko, kasi, dati, may family life. Ito yan ka naman. May kalabang ako, Jimmy. Yung skinny. Saka ni, family, pag-drop. Ano ko ito? Oh, yan o. Yung pinagyan mo lang po sa sword. Yan o. Yung mga edit mo. Original ba? Yung box road. Kaya yan, balik ko dahil. Yan. Di pa. Ibuwan tayo mga iba. Ano yun? Ano yun? Ano yan? Yun. Kuya ko. Ewan. Ako na. Ako. Pinapin mo. Tayo. So. Yo, sunod si ako pa sunod. Hindi ko yan nagagapat ito. Tayo. Ewan Pilipino. Ano sa pito? Tayo na. Alam mo yung ayun. Wala na kami sa ako. Mari, look, hindi na. Kasi ko yung mga ito. Lahat. Iko. Ricardo, lapu-lapu ko sa pwede. Iya. Iya. Dito. Para computer yun, parang kayo buka. Ulo.
Dumaan sa sa ibang computer, pagkakabi mo ka, wala ko lang computer ha. Maribuko. Sabi samahan ka mo, dahil ako magabuto ha. Butol ba gago? Butol ako. Normal sana. Gamitan pa ka rin. Dito na, dito na. Ito mga. Narating ka pa. Nakala nyo gusto ng tulad ko. Oras, isa na. Bigay ko kami ng snow. Sorry, no? Hindi po rin pagsulog wala dito. Gusto ko tumanda, may nain dito mga ano daw kaya? Sabi niya ito kaya may gusto ka magani. Wala dito kaya kaya ito. Gana, Sige, gusto ko na ako. basta nagagana sa akin. Gusto ko ito ang yan. Itong gano'n. Pero kaya, di ko alam ka. Hindi na ako yung nanay. Pero itong O yan o. Pwede mo sana ang pakilon mo. I-cam mo naman. sige daw, maya. Ayun. Yan, bubong. Parang hindi nakapilot. Ito kasi dito. Ayan o, Andy. Dati, tumingin o. Traffic. Pasordan mo. Bila. Pasordan mo, makana. Pag yan nagana, may nagana. Video. Ano ka mga Yeah, bisa sekarang mempersulit. Dari mo kami sa dito. Ay, hindi din. Ano nga pala yan? Ano? Ano nga yan? Ano game na? Game ano? Akala ko na kung ano, kapag kami na nandiyan nag-usapan. Di ba nga kaya nila ulit ngayon na hindi? Aray!
Jake, sabi ko, natin mo Jake. Mata, ako, ha? Hindi na ako. Sa pagkakit ko, hindi man sila ko agad mo. Di pa naman ito bibigit mga yung Abaw. May nga i-video. Kulang ang information ka makakontent. Mura mo na gawin yung kanya. Ngayon ito yung kanya. Ngayon yung kanya. Porque en balón cuando nunca yo no la voy a kasi mo lang kung wala. Tapos pag sila dyan oh wala mo ito ay buka lang ay ayun pa dyan kita nyo pala bukmo ay 30 yan depende ko ano di ko na mura ka lang yung depende na sa gamit na kung more kung na kayo na dito okay siniruan ang may palik pero isa isang gutom isang gutom sa vertes Aileen ako. Aileen ka. Meron block hindi. Ano ang block din na dito? One na siya na. Ako na siya. Aileen ka. Nanti ni kita pergi Computer 1 is still. Kaya na, ano ko, i-pick up. Nagpampa na, robotic sa salak. And then, pinagbilos na ako.
Sino po maningin sa ko? Hindi ba ito? Okay, luman ito. Sa ulo ko. Ano ka lang? Ngayon. Lumat din. Ay, naging kapag niya, Vincent Boy. Baka natin NXP mo na rin. Para sa mga automatic Yan. Si ano pa, si Rin, di ba kamo ganun siya kapag Lakis na talaga. Oo, lakis na. Oo. Ano makita kay Dogi? sabi nga ni ano daw, kung pala dati na kung baga mag-ibat ng lakis, doon ni dami gabot na kulog, sa puro ba daw, Maramang sila ni Jimmy Johnny. Iyo. Malilagi. Sana mag-ibat dito sa black, pag nag-ibat na lang sila ni Tika Black, tapos Jack naman nag-ibat. Jack, no, pag naglipat na Malilagi mali, na ibang mga tapos kung anong tao, Computer 1 is still. gusto ko magaling na ano, na-email sa ano, computer, yun sa cellphone na yun. Damang-dama ako kaya baga. Pero sa cellphone na yun, napang. Makakuha na ito pang Philippines pakito. Ang naman ang tirang na ako. anong, yun ang maka-USB kami. Yun ang ako sa Quran mi. Oo, nang tapos Dapat nga din ang name. Magbuti ka kung siguro makutak. Pero lang mga paping ko. Mga ante. Ako nga, kakataon to, video na. galing kasi gilid ko dyan. Full one man sa sawa hindi. Part 16 on. Modinis mo na. Ano ni Christian part? Pero mura ko na na iba din. Kasi siguro kung ano gumawa kasi pinay. Tama na ako, pangarap Si ko. ano nga ni, yung isip ko dyan, ano ito. Sa youth ang baga Yun dyan. na, isang board, yung Sanji, 17, tapos yung next, Mura ko nito maging yung minaliki. sinibi dyan, Binigyan na baga. Binigyan mong ganito. kung si Binjon, ayun si Binjon, 20 na saan. Basta pangalan sila, sabi sa kaya no, kay Rock, para madisunod ba sa mga kibila. Pero, good din, pero yung nakakami yung iba. Baka bukas tulog sa ina. Saan naman ni Jay? Local. So, ano ito? Pilipinin ko siya na din eh. Puro zero. Oh, eh. Utang na yun. Utang na yun. Wala ko ni Pekakatang. Kasi ano din nagdidamda ko sa rin. Yeah. Ay, ba talaga ito? Mas kayo, anong ibo mo? Paano nagkaroon na sa ito? Sa season forward. Na mapano makabulog ni Papa niya. Ito? Sa stroke ko pa makalitan. Eh, baga ni Stroke baga. Pero sa niya nga ni Sempor. Oo. Pinasunod niya ba ito Sempor? Tinipitik lang pa ka yun. Tinipitik lang pa? Pangalan po. Ilan mga Indonesia? CV laban CV. Philippines laban Indonesia. Una ko ang nanggana ang emot. Ano? Philippines. Black, ang ano ba, black, pati pa rin mo, nagtanong na di, mas iba yung black, ang ano, sabi, no, laot, awa, Sinabat pa nga ni White Oo! sa kuya Kuya na, Tampon. ilang ID Wow! ko, iyawi mo, Wow! pinakamahura bago dyan sa blacklist na ano, mag-PJ man lang, si Wais, tapos si Venus, Tomorrow kung baga di magana magpiya. yun, Putang ay, wanit kang hayong. logay ako, pick, Diyan mo siya nasagutan na English.
Wow, na nagmakan no ni. Mura ko din sa Lord, sa Lord ko din. Mura din na silo. Ito lang siya yung pagtuma. Siya nagbiling. Nagbiling. Ala ka dyan. Yan, nililig nyo. Huwag na lang yun. Ito na ATM dyan. Dahil naman sa tao. Dito naman sa pwede tayo mo din dyan. Wow! Ganda ko kayo. Ano nga ito nakakabit na natin? Ang cake din mga cake. Video ko? Yan po. Oh. Mark, siya mo na din. Ako sabi. Computer, what is still? Karba ko pa siya nag-ibig na pa. Pero kung siya, mas magay ko siyang MVP. Tapos baga sa final bagang MVP spin yung running. Pero 16 million ang pinananit na mabiyay pa sila dito. May katas pa yung man mo. 16 million lang? Oo. Lumboy! Ay putang man siyang nayot. 16 million? Oo. Mayaman. Mayaman sila. Parang ako 5 sa pera, 8. Oo. Tapos Minya. manager pa rin daw. Mataw pa yan sa manager. Hindi naman mabawas. Sabagay, tawa. May mga sadiri ng arong ko daw, mga ano, tapos may mga dinisya kasi sa YouTube. Dahil, ang kupaw lang yung ganyan, naghalang, ang mapalang nahalang ko din ang patapisan ko. Pisan ko lang sa ikwanda, kaya kasama. Pinagtara mo din sa umanin. Pero daw, ano nga, nito. O, siguro yung mga kumanas. Damuts din yung. Pag nalapan ko magkaw, sige niya straw. Nagdadaya ito. Yung islong hanip ka, di pa man ito na kanya. Wala sa kanya, ito si Chile. Ayun, di ba, mga dyan sa ano, pero sa email ko ka, nagdadaya ito ng art nito. Nagagamit ito ki. Ay, yung anong ko kayo try, ito sa blacklinks. Di ba, mga wala. Di ba, man si Jenny Pentro. Sabi nga, orang kung baka yung mga nito. Orang kung may nagdadaya ito, Jay. Dali ko ka sa bawat ng kalaban si itong kalabang ka. Dapat nga hindi si Jokes Knight. Kahit na naman na narin si Jokes Knight. Napower Geman na ano si Jokes magkawa. Napower Geman. Iyo dahil nagkakawad siya pero yung ano sorry ko. Para mga panday na siya. Iyo nagkawad ng dati sa ano. May nagkatarang baga. Para ano pa ito mga tapos na titing ganito. Napawang pang kita kawat na ako para may nito na ito. Tangay, pag mo rin good night, good night, hindi mo natabutan ng radio. Anong kakaarde, kaya pa mag-pilo-pilo maglabas-labas. Surasa doon tayo mataripak na. Kakaisipan ito yung staraan. Yung nag-pilo dati nga ito. Pandemic niyo. Ay,
Togs po, pinakamadilis, Togs. Ganun ang good life. Parang kung nag-gusto ka sa kuya, ano mo, alam mo, paano ko sa'yo mo. Pero nag-ano ang height na nag-i-impal sa ano, kung mga... RJ! Hindi mo rin. Ha? Alam. Sige na, doon na. Hindi ko manitin ako na Facebook. Muli ko na rin. I'm going to say. Yung nalataw. Kung hindi lagi ito, nag-auto. Hindi ko man linag out ah. Wala ko sige dito. Hindi ko na yun. Wala ko linag. Ay magkasa. Nagawan din sa ano kung mga pero kan ikaw pa yan. Hindi ko nanindigan mo, hindi ko nga, titigan lang nga, hindi ko po na. Ikaw pa yun. Computer 3 USB device removed. Computer 3 USB device mounted. Basta already kayo nagkakaroon ng mga iba, kahit hindi na yung ano. Kasi nag-ano, nagsawa ya. Pero madagal makaling mo. Magkaroon na, no? Madagal tumaling ko rin. Lahat, saka, daw pagkaskaso na ito sa inyo na kayo. Magkotoro ka. Woo! Ang ilot pala. Ako. Sigurado ko. Wala na akong hindi. Mag-i-cellphone ako muna. Ano yung cellphone? Paano? Basta mga nagyano sa mga speaker. Cellphone nila yan. Sa mga laptops. Computer 1 is still. Kaya ipahag siya o pampagod. Yo.
pati yung gusto. Pag napamitik ako nga yan, mga kapamitik. Kapala. Dati din sa inyo, security din. Block na siya. Ano na yan? Yung block na siya. Kaya dati block na siya ng palditin. Ano? Ha? Kaya sa pre na ngayon nagdati. Eh, meron ko lang mga execution nagdati. Parang minibigay ko ng Omega. Yung palit pa ng dati. Muli ng bulit na, nawala na. Ako na kayo doon, kayo nawala sa inyo. Kasi ako nagbigan nyo, naninigaling. Ay, nagaling naman talaga sa room. Makusod mong bagay. Sino kaya naman dito? Kung natulog binigyo, madala na ako na yung binaturo. Pagkaga, nakakasit kung paano to. Okay? Kung hindi mo na mga anak doon eh. Ako, alasin ko ako yung magamit ko yun siya. Tapos, alasin ko. Alam ko siya hanggang alaw naman sana ako. Let's go. Kadyo kaya kami kadyo yung mag-effect sa kuya tayo. Wala ko Ganda nakatrim ng na. Ayan na to. Hindi na ako nakatrim eh. Kahit na ito ang series 5 mo. Hindi mo kayong kuro ko rin ka. Yes na wine tour. Ito kaya tama yaman-yaman. Lula, lula nga ito. Ano mo yung katiyon? Kung saan sa nakapasama? Computer 3, USB device removed. Computer 3, USB device mounted. Huwag ko bakalap pinili sa likudan. Ay, hindi ko. Ano ba ang ito? Sabi mo ako. Ano ba ang mali? Pakalaban pa kasi. Ayan ako. Kailangan. Dua-dua karo tupi. Puta na yun. Lokal na pala na. Tawid dito ate. Okay. Parang hindi nung Ako nga, pati ba yun nila ako nga. nakakata. Ang lubot kung magdama ka ba? Ang lubot, nakatasok pag ako, nakasabit na pa ako.
Modo, may scam. What ang mga tao na sa lista ng ano ay mga ano ng Yung ano, nagpapaapi ka man kaya. Maya, yung Mura. Uy, butla! Butla, abot ka. Sabi natin, ubuso-buso mo yung pira ko dyan. Alay ka na, magpapata na. Unity. Butla. Yung mga ko yung sa'yo, may takundi ka man ito, galata. Arin sila ng nalilis bando. Hindi ka, nilo mo, ano ma? Okay na siya tabi. Oh. Maya doon nila ma. Maya. Yes, siya na. 6. Hindi na doon. Have a nice day. Okay man ta. Wala. Ano ka na rin mukha? Anak ko to, piti ka na. 2. Change places. Yan tinawag natin. Hindi naman. Yan pa. Ano yan mo? Kamar ba na? Okay na tabi. Yan pa rin mo. Ano yung mga pinton? Pinalitan mo kasi, man. Ano? Pring! O, pring ito, pring. Pring mo taktikan. Ha? Basta iba pa. Di mo nagagana pa, boss. Hindi ka makataw. Basta hindi pa nila sila namin. Out na yun. Bilalo ko bila. Nasa daw. Okay na. Sabi, 08. Sino ba yun? Sino 08? Ano ba yun? $1. Have a nice day. Pring ito, pring. Magtaktikan. Sino na yung kartu wala yung ano? Ano 08, 0. Ano 38, 0. Hindi mo nagkakanta. Oh. Diba? Eh? Mga ikaw pa lang Nilalajapan ko madalas. Yan. Yan. Sino yun? Para, nagane. Hindi. Inside? Huli daw. Hey, kapag ka namin. Nakalagay na ano. Email. Dogs, boleh ka, dogs. Semua ada kasi ko. Semua pala ka. Dogs, ada. Bila. Okay mo pa sana. Real, timat. Ano ba ito? Ito ito. Sini. Sino na? Dauro. 49. Para sa kurma daw. Mga barang yun, ako kita nitra. Ano, marami mo. Marco, sa di ba na sila? Sige. Ano, sige mo natin. Sige natin ang sabi. Ah, Yan na, hanggang 31. 41. 31. Ano ba ito? Ha? 1.9. Ano?
Ikaw ka ba? Ang laki nga. Wala. Hindi na sa isang third. Pero ikaw akong fixin. Semento. Yun na daw Sa so. modernity pero may ganti ka. Yung. No, hindi ka naman hindi mo sa parang dito. Modernity ko. Wala, makuna kami. Ano? Diba, ano ka na ganti? Ano daw? Ari yung isip sa dagat. Yung? Isa karibon. Papa, wala itong susi. Ay, si Busog pa? Iyo. Nanan, abot. Ay, naku. Ingat ka. Oo. Isa ka na lang. Ako di Ted. Nakasatit. Ako bawang hindi. Si ano? May nagkahalan. Wala pa di ako nagalit. Ako. Uy, wala na lang ito, babe. Uy, natakpan ako. Ay, po, nakawat ko ba? Mahuli pa na ito. Mabalik pa na. Tawag. Ay, dumukha kayo sa may video. Tugtog. Sa mura tawag ko. Kung wala yung karibing, tawag ko. Tapos ito ang bibinat na yung buko. Wala ka nung wala ko. Bukan nakaip. Ayun, sila ba? Yung gulo, yung pangmarang. Alam mo to! Bukan na ako. Magtoron ko na ako. Lubabong mo ako. Lumag-aim sa siguradong akong sa Pilipin. Parang ka magkasya. Sa ano? Sa dagat. Sa dagat na Sabi ako. Kapag kakit mas ano ka, ipakarin sa dagat. Okay. Bubo, sarap mo. Wait, Rako. Ay,
nakapatuto. Sobrang siya idol. Idol sila ka sa FT eh. Alam sino ba sa likod ko ba? Pero pwede pa sa likod ko natin. Diba na nga yung nasa bata. Ito, get. Magkabato na ako. Kailangan mo. Nakabutong. Nangingot na mo. Ah. Sige. So, taga sa... Pwede ka magpukas. Ako ka nang... Ito. Okay kasi, labangan mo manaw. Sige, iba kaya. Sige, Dave, sige, Dave. Para sa ipo. Kaya nga yun. Ano ako? Siguro ka na. Doon katabot na doon ang kalabot. Sampo ko na kaya ito mo. Ito na! Lawat ka na eh! Lawat ka na! Medyo nakabuo. Oo, malaki ko. Buti ka naman. Pero kasi
kasi hindi na isusukat. Ika po sa Baga. Kasi batag ko na. Ginagamit ako. Uy, pandi master ba? Nakapunta! Nakapunta! Road trip! Room! Room! Wait, nilalang ko din na may nika. Come on, this boy! Come on, this boy! Ay, na, magkakamat. Magkakamat na ako. Magkakamat. Bakit ako panikistol ko? Julita! Uy, yung kamilig din yung ano pa dyan, boy. Kayo mahayo? Teka, ito na ganun siya pag ano, pag ano mo wala. Wow, yo. Punta na ako. Natoto na sila na pre-protect! Kasi kaya sa Malante, parali mo lang! Nagrid na nga. Para malit na ako! Ako lagi mo, tulak ko yung ano. Araw na Ito kami. na, ito na. Wala, nahulog po ako. Hindi na mabuti to! Pero kilala ko, hindi mo tinatandaan. Ay, kaya ko matawag itong sabihan kasi sa buko ko. Hindi na mabuti to! Sabi ba na ako natititis sa rota? Huwag na tapos sa tent. Yan ako pag na... Hindi ako. Pagkala ka daw. Okay. Good na siya. Survive ka na kasi.
Oh, naiwan. Kung sinaksak ako. Napakuha kang ano? Bubuhin si mama. Ha? Wala ang buhay ko. Oh, ligdatin! Ligdatin! Ligdat, ano, ligdat? Matatapunin ko ay. Hindi lang, ano? Hindi ko akas na job 5 line. Hindi nakaligaran ka. 22. Okay na. Ano yun? Ano ko? Ha? Hindi. Extend na gusto. Hindi ko marinig. Bakit ko rin? Hindi na sa sarap. Ang dami dyan sa may likod ka na. Wow, gusto ko na eh. Dadalikan mo kayo. Kung sibuto mo yan, sibuto mo, dadalikan mo. Tusok! Ah, Oh my God, shit. Yeah. Wala na war, aso ka din. Yung stone. We have 58. Kape. Aramon. puto lapin ito gusto. Anong tao na? Anong tawag? Masarap ka lumot mo ito. Kape. Pero pwede mo Wala, tinapos. tukulong ba yung ano? O yan na, bala. Ano mako ko? Pero mo siya takas na to. Wala kerang daw. Ito mo pagkita ka. Gusto ko lang ng mata. Anong tangkay? Yung pagpalang bato ng ano, di ganun ano, ano, Ano ba ito? Palit ito. Huli dito sa go. Wala kayo, Kung man. dito lolo. Wala. Subo. Pila ka, Jek? Hindi na. Parang mo, hindi daw. Sumagot pa. Ito nga yun. Di pa. Wala daw, di pa yung pagliko. Puto yung parcel. Wala, isa pa yun. Wala, di pa yung pagliko niya. Pagpaan lang doon. O, hindi ka di pa. Ito. Nag-chat din ko. Tuka. Kaya mo tisit ka. Maghintay. Okay. Ano na ko lang.
Hello, motherfucker. Yung kadali mas ni tagdi mo ka yung mabandaw na kanon ako. Mata na gano'n. Kinyo sa ako na. Sino ba tayo tagbo? Okay, tinapos ko. Kasi ibabad mo na isipin. Yung ito ako, yung pala Oras mo din. Murag lang mga kapatao kung magamit na din, no? Ay, hindi. Okay. Kapatao magamit. Tigil ko nga ito. Yung Kung i-release na lang video. Okay. mga binibinis na si Okay lang. Kaya ka generate. Dinayip na ko. Nagkurang, siguro kulo ako, tagalisling ang buko kami. Mga kalarig, sirit. Nagtarig, talaga ano ba kami? Tagalisling ang sulo ko, buko pa sila ko sa inyo, nakako. Pero ako pa lang sana, totoo, 4,000 na, yung ako, maaraw ko yun, ay ito, tapos mo ang yun. Kasi pwede Sabi ano, siya naman sa shirt ko. Then daw, sabi ka, natigilin ko ko.
Sugo ng kanin na di ba eh. Pero may sarong baby, pistol. Chomboy. Mga ka ba? Wala ka. Dati nagigilo sa naginaw. Orangan. Ay, ko lang, yung tinutog na nakali. Ay, ano. Ano ka lang, Sophie? Ano ka mo uma? IGP. Ano ka mo na kunya ni. Uy. Sigaret ko na lang sa kit. Ayun. Pinako ito. Ang gulo, yung pangaran. Oh! Yung mo itong pag-VIP, huwag mo. Huwag mo man yan eh. Pwede na. Madalong mo. Dahil parang kirita mo man. Yung doon naman. Ay! Uy! Ikaw? Siguro ano kaya kung maraming ng tao people. Basta, ang kaya ito. Ikaw, ang kaya na dapat ito. Ang doon yung sando. Yung mas Sa taas na. $50. Have a nice day. Ang piramid. Wala na si Topi. Gipe? Beaches ko kaya no? Parin tayo si Gipe. Ano? Pero po tanaw yun ko na digdang mo. So, Para malag ko. mas marayan eh. Para sa ano din sa pan. Nagbubutas dyan minsan ng clay. Right click. Clay, pag tigdo lang kumaga, sumumbangan eh. Nasa ano pa yan? Nasa... Ganito ka
Jangan kayak gue sih titik. Bawat natin paligid. Ano yun ang mga karabot na siri? Tol. Karon pa ako ano wala ko nga ika. Yun, yun. Hindi na mo, dahil mandi mo. Ikiwala na nga yun. Ikiwala na nga yun. Aron. Nagawin na. Ay, luto na ako. Ilaw ka na mo. Ano? Mag-ipon ka na habang pagdako na ako tapos paganon mo ako. Tingin mo din! Abang ka. Ayun. Oh, shit. Ako na. Ako na. Saan siya Love you. Ito eh. Langayo. Kita, pre. Langayo. Ay, wala. Langayo. Simalikod ako. Langayo. Ako tayo dito. 25 na. Oh, para mapulit yung na piso. Oh, nakarating. Oh, oh, ta. 24 mga. 24 mga. 20 hayop ka. 5 na. Bago, tingway ko
nagulo sa room. Ginawa ninyo sa lahat ko maupo. Baka na nga, ayun po. Ayun ka. Ha? Tanga. Apa nih Pak? Nakagadang kami niya pa tayo. Magmalikod. Kasi ikaw mo, sa ikaw mo. Ano ka mo? Para na po natin nagulog sa sibol. Wala po nagkararing sa kami. Ang pagmagalit na. Hindi na. Pag nagkararing sa sibol. Sila. Shit. Maputang pa siya mo, Titi. Yun na. Pwede. Magiging ano na. Ako ka mabat, din ang kami na. Hindi ka mo. Nakakanggalit. Diyan ka naman na. Tulang ka. Sulit na! Puro pa kami bari. Kuya, it's not a way. Pray. Bakit palitan niya nakan kaya. May nag-get sige, very good. Very good sige, pagkiro. Ito isang very kabot. May nakalaw mo. Buka kang bari, ito lang kami kinain mo. Buka kang bari. Ito lang, gusto rin. Nabuka kang bari, extra ka na. Ako Sino ito. mo? Ano? Bayan. Ano sabi mo? Hindi, yun. Ano ba ganun? Yun, ito. Sa'yo, pwede ka na kami na. Kita sa pagkakataon. Ako, hindi ko Ang ako. tao lang Meron yan. ka na ko. Ikaw, hindi ko kumain. Nagpak. Ano, wala po na to. Yeah. Sabi ko, ano, wala to. Yan, nagpawalan ko. Ano pa sa nagawa? Pagka kami duwa pa Ako kami. yung magaling rin doon. Paano to na? Bilang ko, pag ako na, lumpis sa kagaling. Parang ka na sa medyo mga pwes. Kaya ako, Hindi. Nagbual ko. Nagbual ka. Hindi, nagbual ka man. Nakabakal ka. Okay. Uy, dinay ko! Uy, dinay ko! Uy, ayun pa ng bala. Ala siya, oh. Ala siya, but siya. Pare, gusto Siyempre, ko may pa. nakarabla. Ay, di po ito. Okay. May shit down. hindi dyan nag-aamon ng mga matiway mag-sniper o. Oh! Rata-rata no! Puro kang pag-ratrat na kasakot sa kanya, na yung gagana. Wow, really? Ano? Tulog ko mo dito. Hindi Namamumintin ka, di ka makalakaw. ka nasusawa na. Hindi ka makilaman ako para kintin sa ulo. Okay. Ano yung kamag-arabo? Sino ka mo? Pinawala sa iyo. Nagpawalat sa imo. Mga kakaibit, ano kayo? Kaputan ko si Tuwa. Ano? Lemon, ilo, talo. Sa likod mo din.
Hindi man nangayip na ito. Dapat yaw sa tao, ano. Kailangan ba kapag kami ginagawa ng Ano ni Polos? Minsan ba katik siya kung may... Opo, kapag Lumat ako pag nag-aali, ako mag-araino. Sige ka na. Sige ka, Rose. Tope! Makaklanwar kita, Jilin Mail. Intara na ako sa klan. Makaklanwar kita. Napangawan ko. Makaklanwar kita. Kung ang paglapa, sarap ka mo niya ng lapa. Fixin nga na eh. Sabi adjust lang Hindi yun naman na. ako. Kami na ako. Hindi na. Ano? 15 Tauros. So, Tauros. Hoy, dumaan ka na. Jilin Mail. Ano mo? Room ano? Room 22. Ano na ka mo? Halinagay ka mo dyan. Yun na. Ano ka sulit? Oh, bakit na? Bakit naman na naman yun? Sige nga tayo ko. Ako na kayo kalugod. Golden chair. Ikaw, golden chair. Mo ka na ba? Jilin May. Bulok pa. Lalaging. Yung mabang din na siya. Ano yung kahit si Jimmy? Nabang dito na siya country. Arway ako mo. Bawat mga din mo sa Sus! Kung puko na ngayot na yun, pamalaki na kangayot ko nga, pero kayo ka ngayon, para sa ro. Nalaging... Sumugit na ulo. Sama ako. Puto! Kasya na ako tupi. Bangag. Teka. Isang buhay ka na mag-rush. Ay mag-rush. Bista all ka rin ka do. Di pa natin back, isusal na. Hero po. Ano ka pa? Mas di mo nang kaya eh. Nagdamat sila kami. Yun nga, dito ka. Kapangas nga ni Siri. Doon na no? Hindi mo na doon. Bumbar. Dito ni Titik! Di ba yung art? Dito na kayo? Partida, no armor. No head, no head armor. Titik ka din. Tulog. Hindi malaro mo. So, ba yun? Kadang ka ko sisi. So, bukan sa baba, yung kapal sa baba, so pinatimpa, wala ka. Ayan, madam. You are four. Six. Four. No. Lagi mag-wallet ito mo.
Ito, nagdiba lang kasi bang. Puta pa rin, bawas na ayo. Ay, tas piling yung nakakasigla. Sabay ka sa din. Puta mo na ayo na nag-stay dito kayo. Dahil below. Mukhang ayo. Mga tagilin eh. Utang na mo. Hindi na kayo. Apat na kayo. Makalog din. So, pa, dito solo. Yung yan. Yung tawa ay sabi. Ikaw pa. Hindi siya na rin eh. Doon na yung talaga knockout. Video na din siya eh. Mga suwa. Yung magaganyan ni Su. So, nga, di mo pwede nagagada? Utang mga, ba ito ng kilo? Utang mga, orientation. Ay, ganito do. Sa correct na yun nakawag. Baka. Hindi na ba nakapagdasal? Linaigo ayop an. Yung kaya ka sa tao, ayop ka tumulong ba ni? Kaya na parang sa ko. Turun may leg ng ganan may. Bakit ka gini may? Ay! Utang na mo. Utang na mo. Sinilang mo ay. Putang 50 sa bawang sa bawang. Sabi yan na yung literal. Pilit siya. Pero may giraray. Awan ang Uy! Mga. Kasi kayo hindi rin. Oh, hindi rin. uyo dere dapat na ulit ka. Ay, nora, hindi ako nag-iiro. Hindi ko, pe. Puto wala sa balyo. O yan din. May puto. Dilay ko. Uli ko. Ito ang kapit-kapit ako eh. Pero yun nun, tayo mo, Facebook tayo. Ang kayo sunod-sunod. Uy, ayok ka muna na. Utang na dagat. Dahil yung hindi naman. Di mo dagat sa net. Hindi kita natin. Taas, taas. Dilay ni. Dina. Ganda. Patay ko pa rin sa baba. Putang yun, 90 to. Kutong ko. Ayit ka, di ko nahilig ang ayit si Tupi na. Ano ang ganyan? Magsusulan. Oo. Kaya i-reach mo ka. Hindi sila sa top tape. Lalo si Mila ang siguro. Sabay ang marunong ba? Don't worry. Patang na mo rin. Lalo din tape. Dog lang sa kapatid. Pistol. Ikot ito. Ay ka na, Jeep. Ako sa'yo ba? Yung ngayon na pa yung titip na payo kung gusto nila.
Alala ka, Jinimil. Alala. Sige naman, sige. Ay, hindi ko nakakawat. Ay, Jinimil. Tapon. Hindi ko na nga hindi ako pinag-try. So, na yung bigyan niya siya ng picture. Ayun! Kita ka na sabay ka na ikaw. Sabay! Hindi na pa sa tao. Sa ngayon, dahil sa tubig, Hindi mo ito sitik yung kawat. Sama sa tao. Dali, makaib ka. Dali, kumakain ka daw. Alas 12 na Mike, bala ka. Yung, sige kaya hindi ako nagsilunggod niya na papayo kung ano. Hindi mo hindi yun. Hindi ka ba kayo? Pag next ano, Nawasan na yun. Ako, buhay. Sulok, sit. Tarik-tarik tayo. Tarik-tarik tayo. Ang pera ka tayo. Nagugrako kayo. Ha? Nagugrako namin. Malapit ka lang. Ako. Titik ka, titik. samboy ni Titi. Sa'yo, Sabi ko mo kasi titik sa baba. Sabay ka. Hindi, masaya. Piso. Apat. Oh, tiligid yun. Puta nga. Mga nagtataga. Pagod ka. Yung sorry, sa oras. Hindi nga, sarboy ni Dam. Diyos ko na. Wait, wait. Iyo. Nautakan ko ang Wala. So, ano niya baga, yung scroll baga para sa iyo. Likod mo, ganun ka. Kaya Hindi inom na mo ako hindi na ako isip ko. Hindi, ang galing ko yung si Ano Titi. na, from to na, kung saan. Narinig ka titik. Kaya di ba pinapalot niya? Wala ko lang makita sheet daw ako sa ano. Bakit titik kayo sa mga dito? Iya, sige sana. Baka may mabalik isip mo yun. Puta ka dito. Narinig ko. Mama. Dawo. Ang kalsil ni Titi. Ano ko? Sino? Hindi na, ako rin na yun. Kaya kalabo. Stick mo lang dito, Dave. Pares ka man si. Tuwayo. Ano ganun ako? Okay. Okay. Ba? 27 na. 27 ang mga Sa baba, Dave, sa baba. Kita na si ano. Ang buhay ko. Sige. Then, susay. Huli ka. Makal yun. Dave, ako din, Dave! Mapromit ka din, Igo! Yaya! Puta na! Hali ka! Saan pa? Saan? Dusmin! Utang ka daw. Oo. Yami, Dave! Bayadan mo. Yo. Hindi mo kinaya. Ayan na po. Naman ba? Pag-usap ka na nga yun. O, parang kang kumain. Ay, panirap ko na si Turki ngayon. Malampatan ko. Ano pag nagpalabas lang ulit? Ayan, ito tapos na din. Kasi
Ang gusto ko din dito kapatid. Ayun ba ako yun dito? Tangay, sige, minarangan ako nga yun. Pag ginawa ko ang masiko. Minarangan kaya ako nga yun, Gilip Mail. Yan, nagtatago ako. Tumasin man kaya ako nga yun, maduman man ang ayo. Hindi ba ako ang ginawa? Sulikot. Kasi bago mapakatapos. Sus, gisa ko yung gili, may balangit. Matayin ko yung matayin ko yan. Bakit ka, Jay? Susunay ko! Yung nga eh, malis pa ako Wala na nang tawa na siya. Yan, Ako na dito, mawata rin ako. Pag nabiyot na. Ako nga dahil, tinawin niya, hindi ako nga yung doon. Sino kumanda ng barang kota? Susunod doon. Mas nang gilip mo. Sabi ko lang hindi ako sila. Okay ka. Bakit, Ben? Nagana ka, Ben? Bakit namin sa buwan, open na. Okay ka na po. Have a nice day. Ang pera ako, Kaya ako. ang pera nga ni. Hey, taka mo siya, Ben. Rek, respect na rek. Mas nailing mo na doon ko sa pera ko. Papalos ko. Ikaw mo yun. Sa akin, sa'yo, magkaroon panduktan ko. Yala, sa ko, sa panduktan. Ito na yung pinapin. Sulit mo ko sa mga. Oo, Eh, sunod ka ka, Jay. Ay, sunod ka sa ang business. Ang pupunta ka, mas wala din natin. Ano ba, Tito? Ikot ako. Sorry ka na, kasi ako. Yung pala yung Ang business. Manual kita kayo dyan, Ray. Parang finance kasi ng Ano? Kahit yung pala yung Kami. Ang gawa ako. Ay, kwarta mo. Ay, pagkwarta mo. Ay, kwarta mo. Saan ka makawag? Kwarta yun. Ay, Ay, pag-upan ka. ay, nakira ka. Ang kaan na ba? Bangkit. Shit na nga. Mas kita kaya. Timothy. Hello. Kaya parang salamat kita, Prince. Ay, wandi. Romanon, sakto. Wala naman ginawa. Ay, ano? Sultan Amen. Kwento mo siya na nga yun. Prince. Ano naman? Mugulin lang. Pagkat kami, mismo kung anong kaya kapag ko siya, pero pangayat ko kilo. Rom. Rom. Ano pang harapan? Kaya hindi. Nakadip pa ako dyan sa Bago nagpapatong na si Milo. Pagkat ka na sarang bit mo na na malanit na mabala mo. Ala kami. Sakon mo, Ben. Sakon mo. Laki nga ang gamit mo. Ginamil. Dito. Ayan na, Kokoy. Sabi ko sa din yung
Bili nga doon ano. Turn. Pagkabit mo ang buhok. Oh, na, yung siya ako may mabali. Hindi, wala mo dyan. Hindi ako Pag naging pansin ako dito ang maas. Yung sa kumay sa'yo. Pag naglugso na ba ba? May kuko na. Yeah. Uy, yun. Bumuk na ito. Sinukot na lang ka bang magaw. Yan na. Yun ano nga yun sa makadyon ko. Ano? Ano din sa amin. Pagkakawas na nito. Tama na dagdag. Kumay sa'yo. Kumas sa'yo. Kadon. Kapit Audrey. Oh, nini, tawa. Bago na mo ano sa nini mo. Ano si Jinimilo? Silang sa kuto. Yay. Ito. Ito. Wala ka Jinimil. Maganda ko. Kita ba makukuta si Jinimil? Nagadang ko sa sumbi. Magpawis ka na siya yung natin. Ilang balkon? Oo, balkon nga, balkon pa na. Balkon ito, balkon. Gusto ako ito siya. Dito yung balkon. Ito balkan? Baka mag-direct ko na. Ano, ito. Ako na lang ba din? Ano yan? Jay, asa kay Bella, sabi ka ni Diyos, sulis sa katon. Wala mo. Wala akong nakano. Nagsasala. Wait, atar. Ang junk ko lang ito nga. Yan ka muna. Hindi naman ito. Mamamatay ko sa oras. May mga abot. Yan po, may Siya, hindi mo na nakapag. Sinariya mo! Pixel Sultan. Ano din sa pagpapay? Ang hiyo. Anyway, kapag kagabi, Jumel, umay. Yun ang may. Bilis sa kanila na may patusok. Hindi ko din sumakat ka na. Uy, bounce. Yan Yan o, yan sa tago. Ikot mo, yan sa tago. Ay, ako kalubog. Dito, sabihin mo yan eh. Magaling. Why hindi? Sabi mo na, Ang ano yan mo, Rob? Round sa 19. Ikaw, ako. Diyan ka sa ako na ano, ang iba dyan na ibutin ka. Ako liga, so, gadang ka mo gawin. Boom! Idiot. Time mo na. Hindi ako, yun o, ano pa eh. Wala kami shit ba? Marang magira ko kayo. Kapag pagsukan mo sa polis. Yan lang palit ko. Yan naman sa kayo. Sulutan ako. Ito. Wala ka, Jake.
Oh, hindi na tanong. Katalong ka din si Tulong. Kupusol ka din yun. Hindi mo karani. Ang nagtip yun. Utang lahat na yun eh. Ang gilid binasi ako. Alam ko na. Ito, Oh, pero may makusulit mo. Ay, tagtag pa! nakasakat na ba ito? Nakasag ko. Uy! Pagpano ko na ito Palisin ka. Dimpal ko kalugod. Hoy! Hoy! Sinikit na nagpaparko. Hindi ako. Naparkur ko na ang taton. Tapos ito daw. Paano mo nito dito baka ito rin? Secret. Dali yung lang na dito. Baka mo na rin. Ulit ito na rin. Ito di ako nagkakapagpapari. Dali yan. Uy! Paano pa ito? Ito ko ganyan. Kaya paano mo na rin. Ewan ko na parang ito. Hindi! Nagilat na lang. Kailan din mo kasakot? Hindi naman eh. Yan o, sakatan mo. Ay, oh, TikTok mo. Bro! Oh, shit! Bro! Yan na Jake! Sumbi! Check na naglaro rin. Sabi ko. Ika na Jake! Ikasalubo. Talaga YouTube ay nagpupulang ka no. Yan na sumbi! Ano? Laro na masarapan ito ang sumbi! Hello! Ano tatangay? Siyo sayo. Tuwo! Hello? Hindi ka ka daw? Oo. Tama ka bro? Hello? Siyempre yung red, yan ang sarong din, wala nga sa bahay. Ang kinitang din, yun din sa bahay. Ay, na sumbi! Yan na Jake! Tangas din na eh. Ano? Harap kami nasa muli pa. Sabi yung ginagana. Kaya nga yun. Survive lang mas ano? Uy! Uy! Survive! Jake, survive Jake! Sambroke ba? Sambroke? Balik kayo nakasurvive yan, isa to ay survive. Ganda. Pwede ba na? Badali na akong chicharon. Ganda. Pira. Ay, siguro ano ito yung chicharon na so ano. Ang bigla? Basta si Charon. Chicharong baboy. Charong baboy. Chicharon sa bawang jarso. Bakit dyan sa kabila igwa? Ano ka dyan yung nagpawalan? Chicharong baboy ito. Ano? Oo. Meron bawang bintro. Liwana. Titigin yun. Itso ko baga. Mga sino ba kung siya? Toy! Ayaw Jake! Ay, nga. Kayo kayo. Inen! Tao na kami. Basta, isip mo mo pa. Dugo na nga. Punta kami na Dustin! Gusto ko pa yung... Linsyon kaya o. Kapag ko niyan, kapag mas durumog pa ng ilog, eraro ka. Pag mag-ano ka, pag mag-drain ka, Sama drain.
Panagbihin, ano mapang yan ko rito. Masayang pakatuwa. May Ayan pa. ito naman, recticle mo. Pinutun mo man ang Ace. W ko na to. Ace. Ang tanong sa tuwa ko sa ito. Ang sabi pa tanong. Tanda na ito ngayo. Oo. Hindi. Ano ba? Ang bakit? Kukuha niya natin. Lulo nada. Magkasakat ako dyan, kukusan. Hindi mo. Saan na lugar? Invite mo ito. Walit sibo. Bakit ka maghanapin sumbi? Ikit ka. Saan na ako pag-survive? Hindi mo kayo din ginagawa. Wala ka din yung na ano. Oh! Nalawatan ko yung kabos. Rob. Ano kaya? Mati na pinit. Bakit ka na naman? Joke! Sumpi na si ano. Lukong ng mga ayo. Sumpi! Ako doon. Ako sumpi na ang talaga ako. Ang talubot na ay makakasagot ako. Wag lang, hoy. Wag lang. Lukuhan ko na yung Ilog. ilog. Makahayo pa yung ilog. So, Jinil. Yes, sa duwa. Ano Ano ba ba kung narin? Iyak mo na Kung kasi nila, kapila. kung nila makakot. Puro tingin ka makapun. Magsambing. Wow. Yoyo! Yan na, wala. Ako'y nabego. You know, our burgers never eat. Tapos maiyak ko daw. Wala pang pulis. Main na tapos maparapar na naman siya. Six, teka mag-inom six. Teka mag-inom ko na lang ang time. Six, teka mag-inom. Nice. Wala. Ay, lagi. Ano, pinakain ko sana? Oh, na. Bago pa? Yun na naman ata yan. So, kaya yung nalo, yung nalo. Atlet! Kaya ang na naman din si Kuya Bang. Kuya Bang. Alright, guys. Baka hindi ka tatawag ano. Ay, wag ano. Pag sumbi kita, pag sumbi ka. At katanin mo nga si Jinibig. Nako, lina ka mo. May nakagat linggan pa sa inyo. Ikaw, ito! Ikaw, ano? Arkaan. Nashibang. Rabot-rabot. Hindi na kayo na. Si Seven kayo rin ba mo, Mel? Inawang ko ng linggo. Bakwa ka mo. Ay. Sinusulti ka na naman ko. Sarong pala no? Masubi na. Dapat siguro kibo ka. Siguro kibo. Walang taon ko tayo. Ano?
Ganda na na ito po. Kaya nanda. Yada na. Ay. Ano ba mga Mayo! Isang mayo. Tingnan si Jillian may ano. Survive na ko tala naman titag ko. Nagdugso kayo. Ligoy, kayaw no? Pero minakagatlingan mo duman sa Indo. Diamond, napayo ko. Hindi. Dahil ano kay? Dahil ako takay ito na hali. Nagalit ha? Ano naman sinito ko na? Nung di titag mo, makaaraw mo ba nakatatang kaapin mo? Mahalik ka. Boss mo yung... Lumananggap ko. Sige, nakakawat. Sige, ito na oh. Bakit smoke ini? Ako mo kanli. Puro sniper. Gamit ko kinili ko pagyaw ng kalaban. Pinagkiro ko rin. Alala sa untang kriminal! Dahil tayong kay naggadaan, tayo masubad ka ganan. Sinaksak-suwan. Lupang ripin mo. God, sinimis mo! Hindi na naman. Nilagdalaw. Galing. Pabayaan mo sa mga hindi ka makamakita. Yan, sabi ka. Ako, hindi rin dalang bilhin. Hindi na nakabalik. Nakabalik ka. Nabalit ako naman is gone. O dahil di control ko nagbalik sa kuya. Nakapur na din ko nga. Oo. Ano nangyari dito? Oo, pangalan ko. Napunitan ko sa Okay, niya. tapi kamay tinilihan ko. Subukan mo ko. Ha? Ay, po. Oo, na to. Meron na rin urut pati rin naman oh. May tumangkilik. Yan ang tinaraman na naman sa bali mo pa. Abangan mo dyan sa may pintuan. Abangan mo dyan sa may pintuan. Ano nangyari? Ikaw ay nagali si Gilipin. Yung kasi rin yung cutter set. Uy, tulong. Doy na. Biyanan. Ako na mamalik. Yan. Ayaw na. Bawal niya yung kay mo. Oo! Sino ba ba? Wala na yun yung ajis. Wala natin yun. Oo, yung nababalik ka na naman. 20 na ni pinagara ko. Ano yung mga yun? Puta ka tayo, patay nga ni Gangan. Hindi mo araw. Hindi lang. Stay pa tapos. Maputa ka nyo. Wala mo, wapit. Ago! Balkon! Hindi, tumil magpato. Ay, magpaton. Ayo. Uy! Balkon si Jill. Utangahin ka yung rakot. Isang mo yan pa nakikita. Ayun na. Ayun mama. Narali yung
Wait, si Jun kayo makanswit ka. Alam ko sa English. Wow! Ay! Ano na yun? Ano? Boy! Nakaturan! Hindi kami nagkawa doon. Ewan ko sino, Shopee! Demon, magtakay ka pa madala ng mata, Demon si Jay! Yan, huwag niya nga pa masyado pupunta. Tapos yung ano? Pag yung bulig-ilig ako pala na kosta. Ano na din yun? Kaya nga yung Sino basta na pa ng mata mo? Hindi magpawala. Minat pa na, magkarinig ka ping 5. Wala na, nagsasabi nga lang ako. Why? Ito si John. Magulo ka ng 5 itong bagong na susi. Baka ano ka mo sinakalon. Napalokan. Bata, ang tangakit ka ni. Ikaw ang dami na yun. Yeah. Hindi na nga tarong Sinda, iwan ng God. Bakit ko nga yun? Anong takaw? Wanda ang ito. Ay, nada. Ulit ka pala. Ikaw ang ano ka sa anong practice ko sa ilang Narumaki. Inapalad ko narumaki. Iba ko, Winchi, ano ba nito? Winchi. Ano ba Winchi? Naku ko may ito, ipaano ko may ito. Di ba ko na ano? Kaya ko din no. Tapos ulit. Kung ano ko lang kaya ka no? Brain. Ako sa panduwa ko. Naku. Ano yun, narumaki yang. Paano ka naman walang kahit 55? Sulo ka? Sa'yo mo good sa kuya mo. Isang kami ko. Anong kalaban? Lipat na to no, kita. Ipak na. Eh, pero nga. Pag di ako digin na kayo, digin narumaki. Uy, gusto. Nunuto mo. Sirang ma. Yan o. Ako nito yung ano. Hindi. Ito yung laro na kung gawin mo. Pangatay ko na nga yun. Wala siguro. Kaya silang ko lang. Para napapanda yung plano. Ano sabi mo? Lap, ano dito siya? Lap. Labot ko. Yung ano ka pa lang. Pero bagay. Ay, bulok pa. Nagtubo na nga yun! Ang bako pa ano, dapat iba. Nakakaya ko dahil.
Ay, yay, nakakapsin ko tayo. Watching though. Ay, ano, dito pa ba mag-stay? Ako naman ay mag-stay. Ano ko? Silingan, hindi niyo ako kumaunan din. Uy! Ay, buko. Ang murag na buko. Kailangan nila ako kumaunan. Ayun na si Jay! Bulok. Ay, si Singapore. Nilagyan mo na dito. Ay, so, ano? Uy, hindi. Arke, ano? Oo. Ito. Parang kain na. Balaw. Talaga ba? Bakit ba? Tawag ka na ko lang. Siwan lang. Nakamaki, awitin. Against Spain. Nakamaki yung awitin. Nakamaki mo sa awitin. Ay, ang yung awitin. Mura ko nung. Yun na. Sale. Buko! Napan ni. Naman ni, ano, dati ni Balibig bunta ko kay Magid mo. Ano yun? Niyo. Buko, gusto mo ba? Dati ko hindi mo pa hindi. Sa iyo at yung taon. Times 2 week. Di ba nag-i-joe? Diba, video ko. Hindi ka man ako labas. Pamilya mo ba sila ko kayo? Lubo! Ang sarap na mga paborit ni mga Jadi kapatid. Yun! Sa ko. O, orang na. Hanapin ko na sa ko. Nababalik pa, nababalik pa. Ang ako ya. Nakabalik ko na ako. Di ba ito, moron pa pa dito. Hindi pa ako makasugal. Wait. Puta na pa lang.
Kabarya. Sa hindi job, ano ko din? Sige. Oh. Yun ay invite ka na.
Ano no? Pwede mo na. Bayarin mo naman. Oh. Ah! Ah! Eh, baliktad. Wala, niyo. Hindi. Paano mag-do? Outlet. Alam ko lang. Saan? Open man. Or, Sa? or, Iya. open man. Ila susi. $7.50. Have a nice day. Saan?
117. Ako ah. Yan na. Huwag mo hindi ako ang sulat mo.
ano yung magkuha. Maganda na. Ikas lang. Ulit sa bilik. Uy, ikaw lang kahit pag-uusap. Pag-uusap. Ayaw na sa kuya. Ayaw na. Kapira. Basta gano'n mo siya ngayon, tapos magplan na ako. Nakakapag-ano. Ay, huwag lang. Ay, huwag lang. Paano? Wala ka mo. Ay, may yung hindi nga nga i-plan. Kapag sumunod na yung yun, nag-iis siya. Panakat ka. Wala mo na ito. Mahal. Ay, yung manito na ako. Mabalik ka pa ka na sa sunday, lumay pa na ano, kurang kayo. Wala. Ay, kung yung papa ko iisipin mo na yun. May isip ko. Hindi mo mo, no? Ay, ito ba ito? Mangid siya, ha? Oh, yung ano ito. Sniper, ano, tinalo si Sniper. Oo. Ano, may mga girlfriend? Galing nga daw, Tim. Ano, ibang ko nung okay, para makuha ka. Ano naman ito. Yan na, ba? Oo, din ano yun, may amalan kita dito. Ito nagagamit. Yun. Kung baka doon, ang gusto ko pa, no? Kabayo na pa dahil mo, kabayo. Doon sila din. Sniper pa ba? Okay lang.
Ano pa ba? Wala, chick. Ito pa yun ang Mata, ako kaloka. Ano mo nila auto? Aray, yan. Diyan si Ano ako? Pero, Uy, sino? Ang kulo ko, hindi mo na kutuwatan. Ako nga matigil. Ano pa? Impyerno. Sige. Nasa? Kaya pa ano, si Junior tas dinamila. saan po ka password on? Akwan. Hindi ako ngo. Ha? Tawan ka na sipin sa pagmak mo? Yo, ano lagi no? Ano? Pagde mo na, sudulan ta kasi kwita mo. Ako ba sa ako? Yan, taas yan. Ay, kabuto mo. Para gawin na yung pinasi ko ako. Sound niya, Ah! Wow. Ano, sige. Makulog. Sino na yan? Baba. Hindi. Just die. Kaya kay Dick Witty man siya na kaya Mad, tapos ice. pinagirara. Mad ice. Ano ka to? So, ang tagal ng tigaw yung tigaw. Kugita. Papatulog. Ayupul. Tatawag sa pupul. Ako pumulit din. Stats, man. Hindi mo naman. Stats. Wood. Mura gini. Oh, Water pagal. Mura gini. Jay! ako ka na eh. Ano ka makuha mo nyo? Malik kami. Remember me. Wala nang pang-spin tag. Bakit? Ang hindi naman nakakata. Hindi naman sa nakakata. Hello? Hindi naman sa
Sorry, Nani, Mami. Yan, tadi mo tigbabakal ko kung sino ko. Kung ka may lumabakal pa din. Galing ba? Usip, Jo, Orios, Ay, Crystal. pinag-asalo. Pugito. Crystal ko. Pugito. Ano, bilian mo turn? Vietnam na. Yakulan. Wala. Correct Di na ano ako na. lahat. Di ano na. Ah, pwede. Anong pakaraw? Shabu. Ano may sinipin lulo? Mad na na mga crystal. Susan, ang ganda. Ang ganda. Sila doon sa ano, kaya na storage. Ay sa ano. Ano yan? Sa yung sikap din nakakakita. Ay, sabi ko sa kwarto. Di ba ka nung muli? Di ba ako lagi na yun? Mala pa kung ano yung ako. Ay! Ay sa boy. Alam mo, tagbuhatid mo yung ang 120 mil, kaya mo na ito, mil. Wait. Ito, 120. Yak, ang ano. Butik na ay pinig. Minamalas pa. Gan, 5 kilo ng sige ko na sa... Ako tang kawawa ang Binas na itong pakuya ninyo. makakuha ka mag sa side list ka. Luma. Oo, dahil na pagpalita. Yung palakaan, si Seito John, yung master ni ano laro ko. Ano ka pinasasay mo sa resort eh? Sabi ni Will. Oo, ano pala yung ako nakagirana yun. Kay Naruto. Kay ano, kay Kokushibo, Isho. Sayang. Ano, wait. Kaya ano, sabi ko nila eh. May sumo ng teknik ninyo Ako yun. nung kidle. Ano po to sa pulo? Yakugan. Ano ba kayo sa Knife, tikanoli. pwede mo pagar na mapalit ng car? Paano mo doon sa sound? Kubra nga, kubra ni Musi. Ay! Yun! Ay, doon po, autograph! Autograph! Kapit! Autograph! Ay, doon! Tapos, ay, doon! Autograph! Ay, doon! Ay, doon! Ay, doon! Ay, doon! Ay, laway yan, ay, doon! Kulang mo na yung dahil. Kaya ano babalik? Bulbul. Makuha mo dyan ito kay Jilin, mililin mo. Ay, yung milo! Ay, ay, kay milo! Burang na, ito milo. Burang ka nga. Peter. Uy, napo, marang ganda ko. Ang kami sa fruit na iba tayo. Ay, ang dapat. Ako, ay, sabi mo na, ang farming. Ay, ako yung Uy, yan na. Uy, yan na. look. Ano, mood? Ano sa iyo, mood? Mood daw kayo. Ay, mood. Ay, mood. Bundok. Ay, mood. Kasi ito nakakaito kahit ang bumabong ito. Ito. Kaya nga yun. Ano yung di mo? Uy. Ano? Pwede itong ano. Ay, bulo. Ay, bulo. Wala ba nito? Oo. Ano ito po ito? Sino? Ako. Nakakawat. Di ako gano'n. Mel, pag mali ka, may patuloy ako, Mel. Amen. Ang 20, hindi ka na, Mel. Amen. Ano tama si May? Oh, pwede rin sa'yo. Aligpinin sa lamon. Ang may phone. May phone. Ayaw, paglapang. House na ito, may ba? Marili ka yung ano. Ano yung, sige na, ano pa ka? Basta ka mag-phone. Ano yung pa? Okay ka lang, tarong na relay.
Oh, hindi nga ako maurag na nga isip-isip. Yun yung talaga. Ako nga, inot ko tapalos ko mag-tweet ni. Hindi ka na yung ilingaw. Ilingaw. Oo nga to. Ako nga tsaka, magkakukurap na kamo ako sa Ay, may bilaw. Ay, tingin ko. Sabi na. Ako pa nag-print ka ng kurap. Hello. Coach na ako ang blue ko. Baho! Uwa! Balik ka, alis ka, may talapang ka naman na. Para kalibin mo, sir. Pili mo, sir. Masumunod. Sino ko na yung kinikinit niya eh? Pagkatapos ko ting mawak na ano na kita, Jake. Alis na na. Lumugay ko matindo. Oh, yuwa! Ako na ko yun na, ayok. Bakit mo yan? Ano yung mamakit ko na maray? Anong ko na? Dahil, spin na po ba? Bulog pa kayo. Sorry, man. This one. Inot. Ako na. Out na. Bumulong pa Kaya na mo message siya. Yung mag-research, or parang Anak ko yung ko na rin Yun yung na. ano. Papi na Kamel. Split mail. Oy, papi na ka. Papi na ka. Friends, silungan mo. Friends, pabalik na lang ako sa pabalik ako sa ulit yung bilo ko. Aray, kita. Yung one na may ito, mom.
Kasi susa ako. Pigiling yan ni Mamo. Pag may YouTube. Makulot mo kayo. Tapos kung pambabae yan, no? Kaya po, ulo ko niyan. Ano, sige, ang pamabae. Ano ba? Ulit ka ni Ama. Kaon tang pinakal. So, kamot tayo. Baka, sinapahilong na cake. Ulo ko nito. Mas nagtakot ka nga. Siya pang anmida. Nulila. Okay. Di na po lang ano. Itong sinido. Naging ko na ko din. Shit, hindi po. Ganun, dito kayo. Kaya nakalag mo sila yan. Oo. Tawag din na itong nano. Ang nano ito, ito ko lang, ito may buhok, bakal sa kanto. Pogi ko ako. Cool. Kuya, ano? Ano? Nang wala ako ay may siguro ang lamok o today. Tangayin ko ka rin experience na yun. Buboy, babay ng sububoy. Kahit alam mo ka ng distraction mode sa Malito, distraction sa Malito. Ano eh? Ayaw. Baka dali mo muna ni Tar. Sububoy. Ano yun naman? Ang laban. Forward ko na. Pagka mag-ispindira, yung katore. Then nagtukbo. Nagtusin ko kasi nagtukbo. Nagkilos ka lang. Gano'n, tingin mo. Nawag tigwan. Nagkabig ko, kagi bullshit kaya. Papalit ko nga. Pakulo ko na. Ang isang bit na ako sabi ko ka. Tutong legit. Yung isang bit na. Ano yung sage? Ang short. Ako mapapala. Kasi ka. Yun. Yun, alam. Oh. Chinilas ko mo. Ano nga sa siya? Ako ma. Wala na yung mga mo. Oh, mukha mo na say. Mukha no. Kaya daw mo. Uy! Rago. Wala ba? Sabay ni sage. Shoot. Nakuha ko na baga. Wala ba? Ay, pag yun nakuha. Hindi ako ganito. Ma'am. Yung tao. Parang may taplify. Pero nga, hindi ko na. Kahit din. Stop. Yan o. Yan. Yan. Wala pa. Kapag ka, ano. Malas. Kapag ko stage. Wala na. Malas ka, Jay. Ano? Di pa nga malas ka, Jay. Bisa. Ako wala ka. Stop. Stop.
Uy, yan ang binasahan naman. Kaya ka na akong bigas Yun, ka. wait kasi dito. Uy, Jake! Oh, Bubo ka. ano? Ako si Magaling lang binasahan. Si Jake! Si Jake, magaling mag-100. Para kami pinagkak. Dali na yung mag-100. Pataga-taga isa na. May tamang kama. Nalapit ako nagtatabo. You know, so, yeah, binas ko pa rin ako, makukuha. You know, but, ako, ano? Ako sa Indamas Guinas. Ayun. Puro maki. Ano ito? Malang maki to. Pwede mo ba magpanok? Pwede mabalik. Ano? Pwede mo magpaling ako, tanda ko ito. Yung kamot mo malas na. Yung kamot malas na. At pwede magbalik. Pagka di oras. Ang ka ng mga di oras na. Sabi na ka, yung kamot mo malas na. Ano? What? Puro maki. Klase nga. Panitin ako. Organize ko na nga. Ilang na ako sa Junior. Ando ako ito. Sure. Ano? Same. Taro sa teacher sa akin. Ika na. Ayun, nagluwa. Well, mura na. Ano na ako? Ano? Wala ko siya. Wala. Ay, ito. Oh, dito. Wala. Nagkumana din play ba yan? Wala din ba yan? Bakit kita di ba nung imagine ano? Bayan ito, mas ano? Sumadig ka lang. Ano ka? Ano na yung sila mo? Kakanag ko eh. Ano? Ano ka? Mad? Alis ka pa din. May mad. Sigurado ka. Pa? Mood? May mad. Saan? Muna kumad. Papailan. Tsaka sa mga mo. Namakuna. Mura ka? Hindi ko siya. Mura? Namakuna. Mura ka na? Yun na lang. Ha? Ano ba yun? Classmate sila. Naging goal! Dahil naging goal. Hindi. Hindi, naging goal. Kapot. Hindi ba? Ako man. Ikaw, si Jake. Kaya, Ang phone ko kasal na. Balik sa siguro ako yung tatawa sa ano. hindi ako pakaputa na. Ano na ba na? Bulok power ko. Ay, ano ba ba ang maton? Lugod ka. Ay, magano ka. Bulok na power ko, Jay. Magilitad mo tayo, Joe. Nakasharing ka na? Jake, bulok yung power ko, Jake. Pakuya ko sa Scorch. Ano ba ga? Scoot. Speed. Scorch. Kubra ako. Pugi ko ako. You know, Tayo makanya yung data. Pwede naman mo. Bulok power ko.
search niya po. Yan mo siya dyan. Ikaw. Di ka naman pwede. Oh, form 1. Jay, ano sa tayo mo? Ano oras? Dos. Malas 2. Form 1. Form 2. Pwede ka kami punto. Q pa sa lahat. Q pa sa lahat. Parang bigyan Ano naman. yung Jay? Jay! Jay! Ano na? Jay, pwede ka pa sikaw? The ball, man. Jay, pwede ka pa sikaw? Dahil na. Apa ni? Sige. Apa ni? Boot. Dapat. Hindi na pinadayaw yan. Tinawag yung primo. Diba yun? So, din yung tao na ito. Mayaman na tayo. Marami na yung tayo na. Ano pa rin si Jay? Sino ko si Jay? Teaching. Ayun, sarong niya. Yo. Sarong kay ano, Jay. Anong pinaka-tatapos ko? Anong sinago? Duna? Chin, pagdaw ko. Kanji. Hindi mo lang ako. Tinatawag ko. Ang natin yung mataw mo hindi. Sarado. Sarado. Ang papel mo kami. Ako doon. Papay na rin. Sabi ng babas sa inyo. Yung babas sa inyo. Sila ako. Mga Jay. Babas sa inyo. Sabi nila yung dumadi. Nagdimanda ako, Jay. Sumambong pa na ako nito. Ano ako di ko na ako. Ano siya? Inapikan sila kahit ni Pagong ko kasi ni. Sabaw mo kami ron? Oo. Ay da. Wala pero ako na ako. Dumang ka na! Ano pinabagay mo? Ano pa ka ba lang yun? Jim Bagaw. Kamsot. Yun. Yan, po kayo dito lang nagditang mo. Sira. Baka wala rin. Sabi pa ni, ano na kung binigyan na di? Katrukan to. Medyo white niya eh. Please. Katrukan to. Ako nung Wala marap naman kung makakuha. anong Sir, gawin nakakuha na lang ako. Sir, bro, matigol. Ako nung marap kung anong gawin. Ako nung naging. Daw. Ang utak ko na yung kulay puti. Ano pang sulit ko mo. Kung baga mo. Yung mga tuwa ko, mas na. Ay, kaya mas ganun na ako. Yung. Kaya mas sobra. Yun, ay, no? Kung paano ako ito nagpupunti ako. Ito, marasas. Ito, marasas. Nalino ko pa yun. Ako, nabarasas. Sino ang kawanis, ano, ate, ano? Sumama na yung baby? Oo, kami pa rin nahinom. Subo, ano, dito. Pare, kita sa dagat to. Ayun pa na ako. Ano, tatulog ako dyan. Parang ano, saan ko magiging yung may kakakali ka mo, may mamuto. May mali ka naman. Hindi na ako nag-jump.
Dati ka rin siya po. Minsan. Kaya din siya, kada umaksya, nagkakanta ko. Yung mga pagmalimputong siya, kapag lang ka na, pag ano, pag ano sa high school, hindi ka mag-school. Ano siya, hanggang kita ako po. Kaya ako. Palibot lang na ba ito? Kaya ako. Isnabi na sa'yo. Weekend sa basis. Tapos nakakot papangusalit ko yung CGP din kasi magagawag. Papa ni CJ. Ikaw ang napapaka. Yung sa ano, naman sa mga daw, buhay ko. Mga naman. Marami na. Kaya pala nung limang bunsa, sabi niya sa Manila, Ito ako lang. nagagawa Kaya ako sa litday ko ang talagang yan. nagano na ito, nagagawa mo yung sa mga ang gawin. Kung ano ka gawin mo, buto. Hindi mo lang, buto, mag-training ka doon. Maraba doon. Simpusin ako. Gano'n. Hindi ka pa nakakagawin. Okay. Madua ko. Ang tula ko. Yan tuloy sa gusto ko gawin dito. Kung duda siya, inip ako. Ano na ito, matabatos na. Paano ka pa katuklikin? Ba't ka na magkawa? Ayan. Hindi mo ko dispisan. Sutay, ito may pangtawad ka po. Tingnan mo yung pagpilak mo sa tawag ka pa ni mama mo. Yan o, may ano ba daw yan o, sunod mo yan o. Yan. Oo. Bel. Makukay. I-C-A. On. Pagdating mo na. Tapos pag ano naman to, ano, yun auto-clicker off. On. Limaw. Naglibig ko na si ano. Matandang ko rin si. Nagiro. Alangan. Sa ano yun? 100 million, 800 million. Yun, 90 million. Ano ba? Gago. Ano mo, Ugi? Ano man ka? Hello. Hello, Mora, gumagamit ako ng kaya hab, bayad na yung pamparos. Yung pamay mo doon, yung nakakuha, ang pulpo ng dugo. Pati yung kain sa
Sila ako. Ay, baka na naman sa factory, meron naman. Kaya. Kaya. Mag-spike. Parang na. Ano? Tawon sa para i-go ito. Para siya po dito. Era ko na. Sama-sama. Kailan mo daw yung cellphone mo kung Hindi ko alam, hindi ko paano hindi ko mag-revert. Pilihan ko dito sa computer. Ano no? Para ma-connect dito sa computer. Para sila sa nakakonect. Dapat dapat din ano dinuro ko pa siya Sige daw, ganito daw. Ganito din daw ang ito eh. Client na. Tapos, tabangan pa ko. Kailangan ko na pag-pag-ini. Lupia! Max. Wala, Max 4. Lumpia, Max 4. Eh, negative 4 pala, Max. Negative 4.
Jewel ko. Inat mo doon sa kwento? 3, 14, 9, Inat mo sa kwento? Ha? Ano na kami? Uy! Pero kontimeter ko siya. Ano na kami? Pero kontimeter, ano na kami? Ano na kami? Wala. Sip! Wait. Sip! Push ka naman! Sige! Wala kong si Chio! Hey, dad! Sige daw, right-click say. Q. Ano, Mag-Q ka. Mag-Q ka. Uy, Mike, magsika na, Mike. Ay, magano ka. So, you see. Right-click say ka daw. Nay, kayo ni Giang pang paano? Wala, nagano pa ako. Siguro, Right-click say daw. espada nga ni. Boboy, alam mo ang number na sa cellphone mo? Ano ka mo, Tay? Ray! Gusto ng group! Gusto ng ano? Gusto ng group! Bawa mo sa si mother yung ako kumito ako yung hindi mo ba ini bago siya shira mo niya shira mo daw saro ka na nalutong Ano kita? nalutong shira mo daw nalutong sobrang ako magtugang parehas ko kami Malog na ako. dad Bye. dito Milon Oxygen mo. Oxygen mo. Iba na. Ano, mate? Okay. Accept. Sabi ka ba? Rob. Na. Yan na. Okay, yan na kawa. Thank you, CJ! Uy, ano nasa likod mo? Wala. Wala. Kakaano pa ako. Ano na po paano kami? Kung panduwa ka CJ. Na. Ano? Jay, pang-duwa ko narinig. Or na yung big sabu-sabu ko. May sabu-sabu. Sabu-sabu ang gayo. Alam mo, Laki mo na, muli ka ka sila. Mamo. Nakumbo. Paano nga yung kapal? Ayan pa, nakalayo mo huli ha. Ayan pa, ilan ka ba? Hindi nakalayo. Hello! Wait lang, hindi. At nanadakot ako. Diba ako? Diba yan nga yung paggamit ka? Ano ka nga yung pao yan? May liskila! Puta! Butang ka? Oo, kung iniskilan mo bagay ito may... Hindi, ma. Hindi, may akong scale na gano. Mark ko lang sa kalo niya. Sige, punyantay mo. Tumata na ako. Sabay. 1-1. Ganun ka. Hello? 6 extension. Ang gulo. Puso ko malilim.
yan siya, no? Shirama. Hello, gusto mo pala ko niya, ano, Shirama. Madara. Tubang na Shirama. Si ano? Balik namin. Madara. Sumunod ko na kuya. Nain ka, Jay! Uy, ano, si Madara ko dyan gino. Wala ka, Ray. Wala, may barbas. Nain si Jay! Buto nga, kahiling ko mga ni. Kayo kulay blong araw. Wala, nag-video. Bukas gusto. Sit na rin. Wala. Utang kayo naman, hipit ko. Sayang ang keycard. Mga ayun. Bay na, storage Sino list nga? nyo. Malik ko. Apa pa ka? Utang kayo hipit. Dito anong Yo! Bro, ang spin. Ako yung malakaw. Ay, ka namin. Aday, hindi naman. Ano ka daw, Silimel. Silimel. Wala pa. Nagtugat na ako. Nagda na ako. Ano? Nag-exit ka daw, nag-exit. Ano yung espada? Daw. Ika daw. Nag-exit na yun. Sino? Pangkikon. Tagit niya ako makakuha. Pili na ako. Dili ko lang, wala na kayo ulo. Kali mo. Dili ko lang, dili ko lang. Dili ko lang. Dati ka ba? Bakit isa ko yung mail? Kasi na haling na rin. Hindi ko daw, ganyan o. Inutin ko pa mag-o. Hindi ko yung ito lusaw. Ano ka nito? Wala na yung mga, yun o, pindutin. Ay! Ano? Akin ka. Alak sa akin. Wala ba yung gamit ng Utang ina. Hindi nga yun. Tapos, Pero baka alak siya. una ito. Kuha ko to. Ako to. Sino makarawan? Sino ba? Akong tulog ka. Say dito si Jay. Basta, abang na ako. May ano na, may ano na, may Bakit yun? Atang ako din, nagkatuko ka pa yung ano. Hello? Hello, nagpunta lang si Bulay? Ito na lang ako. Yan rin. Lang rin. Ay, natin. Kurang mo. Yan rin. Yan rin. Oh! Paano ba? Susunod na ligtas mga... Yung lugar ko nagtyan? Isay. Pagkaw na sa'yo? Ayun. Ano ka rin po ito? Sabo.
Ay, nailigtas ang dorang sa kayan ni. Hindi. Minag-sniper kayo. Sniper sa kayan ni. Ang magpapala sa bus ano. Kaya daw upload yung baka. Wala. Wala. Ay. Hindi, hindi talaga wala. Happy na kami. Grabe yun. Happy na siguro na. Ayun, nakuha mo doon. Hindi ko naliligtas ang duwa yung Iba kami. Partido lang. If maano mo na. Itaw din yun. Ano naman Pikit na, di ka din ang turmo to. Alam mo ba yung cellphone mo? Marami lang pang video. Panalo. Panalo ka. Pati ano. May atak pinalitan mo ko. dito sa Talo yung pa. Lagi po kang pato. Hindi rin ano. Hindi pa sa ito. Yun na ito. Kaya ko pala yun. Oral mo yan. Tapos daw may Hello, Oh. Puta. Ninyo. Ayok. Pwede ko magputak yung feed. Di ko mora. Cake mora. Kulay blow. Ito ka na mo sa anong palaka. Marali mo sa sound. Pagdaday na pala. Oh, lapa. Lapa. Ayaw ko. Oh, lapa. 5. Okay, kasupi ka 5. Sorry, pick up blow. Lapa, supi ka 5 sa ang sa kuya. Hello. Oh, God. Teka na, CJ. Ano ka, Jim? Ano ka, sukon? Madin. Wala sa ipon ng live ka. Plus, hanggang na mo. Ano mo, kare. Ito, pumata. Sira mga pandong. Ay, kuko. Ano? Wala ka, arit ko. Pero ano, solo na. Wala. Oo na. Yan, ako na. Alas ko ka. Ano din na mo? Hindi ka ba mag-ito? Ito, blong. Ano, wala sa. Sarang speed mo ako ang yan. Wala si Chay na stage. Na stage. Yan o. Ha? Di ba tayo nakiklay? Nini. Kaya ako masi. Hindi yan. Pinapilit. So, baba pa, no? Kumalit ka. Ang hayop na nagkis hindi ko. Ako kapi ko, ano? Wala pa akong coin. Or message. Or ganito ako yung blog. Utang Oh, ina parang bulok ko din nandun. Kaya sa Pipera roon. ka sa mga pipera sa buong sarap. Nakurag. Kaya, mas maralo pa ako doon. Na ako sa hospital. Parang ano ko. Ayaw.
Gusto yun ayang, di na naman ayang. Ano ayang mo? Utang ina mo, matato, kumpat. Gamit kayo ito. At ayan o, titigan. Uy, mga anak mo. Udok fish. Udok fish. Linot ka na, be. Pantulong. Mga ano ka fish. Balita na doon. Uy! Uy! Ingat na masarap ako. Ito. Sabi ko po. Ang mga wala nga. Ano wala ka? Wala ka. Suki, bita ko suki. Ano? Pinatok. Tumanda kayo. Sabi ko, bulong. Matato kung talaga. Meron na yung bagakawat. Abang hira. Hindi pala ng kalaban mo. Wala na, matira sa mga. Ayop na yun. Sumagot yung kasunod sa Yan na si Jake. Uy, yun na yun o. Ah, talaga. Bora, gini. Sinilot ka ni Chobit na ito. Oo, siya po yan nagkilot. Why? Kasi hindi nga. Makilas. Managaw ko. Naluwaran mo na tigpay ni Pero wala pa. Napakagaw. Tignan mo kami, gigito na ako. Gurin mo yung nili. Pasok mo na din yun. Pasok mo yung daw ito. Uy! Bawal ang bawal. Ito magpagod. Parang yun ang kapagpayi. Una po ito. Ito sabi ko, yes, Ganyan lang. Ay, wala. Nagawa pa lang kahapon. Kuha lang kahapon. Sino? Sino ba sila, no? Ipikasyan bukas pa. Hindi, manali. Ano. Ito, kumapasa ito. Bicol na ito. Sabi yung dahil madalan na ang Pino ba sila niya, no? Ino, yun lang. Yun lang sa may, yun lang sa may YouTube. Sa may video, yun lang. Tapos, katubuto na. Ramos. Ramos. Ano pala nilili doon? Pakiyo. Ano ay pala nilili? Lapang na yun! Ano pala nilili? Hindi. Ang yung nakasnay. Ano? Sabi ko, ang pwede. Bumay talaga.
Autoclick. Lapay ni Sage. Ano ko? Pagkakit mo lang. Uy, sino to? Ako. Okay na doon. Balik siya. Uy, siya rin ka no. Ako. Yung luwa ko. Sumata. Ano pa yung blog? Mama, mo dito ko Dragon. Pagil din ako. Kaya sila yung blog ko na. Ikaw to. Ikaw blog. Sage. Sage. Sige. Sige. Oo, kasi bakit sinapa ni Bataw na? Guys, init muna ako. Init lang. Ay, stop. Iyo, kung ako kung pwede. Stop. Stop ko yun. Stop ko. Okay, mo stop. Ay, stop yan. Stop ko. Oh. Bago pa nga kabay isip na lang mga kumain. Tingin niyo sa to, sa one. Malas pa kung parang oras. Sige, tapos na yan. Magas, hindi yun namin. Yan ba? Hindi ako masuja. Masigo ko na doon. Uy! Kaya doon mo si, kaya doon mo si, Iyaw ba yun? Mulo ko. Kapay ni Sage. Bulbul. Ako mo, Ay, gusto sorry, niya wala. sa lang naman yung siguro pa. Bulbul ka. Daw, yung matutol. Eh. Oh. Ano? Ano yan, sabi mo? Okay, wala pa. Imailing ko lang yan ano, 2,000 Magpapag-ibig. Oo, ano po wala. Tulog. Isa, yan eh. Ang mga doon. Ayun, oh, tinis sa ulawak, nakataon nila. Oh, tamay, ako namin. Ha? Ako naman. Saka, may kumay. Ako naman may daw tamay. Sabay kita dyan mga tawad. Ako sa bunay ko, inot ako namin. Sabi ko siya, Nalala. hanggang pagpiraya pa nagpatuloy na ako na yan. Ano? Bukbulinton. Pwede mo. Saan, kuya? Ay, sorry ka, magkakala. Ay, mapatuloy ka. Late, di mo. Ang galing sa kuya kay Bibi. Siya ay bata. Ako. Minute naman ako. Really, your face? Ang nakalokan mo sa sofa. Really? Yun, mag-inat ka na. Ako pa, mag-uwi ako. Hindi, mama, duwa ka date. Oh. Ganun mo na yun. Ay, ano? O dad, ang ano ko sa nama, kung doon ang ano? Ako milo. Ay, di pa. Oy! Sige! Yung mga binamin. Ay, mga binakan. Mga binakan. Pwede na. Tulog. Yun na doon.
Pagkatapos si Julia, pinipili pag puti. Ibang di pa, kinarap. KP yung sulo. Ano mo, hindi ka si Julia makatawad yun. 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 Parang di wala pala. Ang pangako hindi dapat mapapako. So, di nga, di dapat na di. Kasi di ba sabi mo, pag di ka makakawat, dapat di ka makakawat. It's a wrong number. Then, sabi mo, di naman ako makawat ka. Sa mag-support, pinapag-add din. Ini Tara, tara. abay tayo. Alin, kumaya ka na. Beatrice, ate susunod ka bilang kami. May nilis. Beatrice, sa'yo, pero bakul man. Ate susunod ka bilang. Ay, no, ito ay nilipil ko din. Ay, magpakinit na. Pwede mo ito ba? May nito. Nalipil ko. Ako yan. Sana. Saan mo ang gawin lalagyan nila pa? Tubig! Doon sa loob. Tubig pa namin. May laman yung washing machine. Diba? Eh. Eh, mo si Jay. Hello. Naglaro ko sa bagay mo yun. Ano ba? Sigat yung mali. Naglaro. Okay. Sabi ko lang may no. No? Ang gano'n, kasi ito. Kapag ako, ang sa'yo mo, kailangan mo. Kasi ito, nakulot. Ay, wala. Dali mo sa natin kung ano. Buka ito. Wala ka man. Ikaw, ang tulong. Ikaw, kita, sige. Let's go. Let's go. Apa yung mag-birthday ka na? Tagay dapat. Click on. Tagay mo. Lemon, lemon. Oh, man sana. Langsung mo siya ba? Lemon na daw. Ha? Di ko na tawag. Ay, ito. Ah, ito. Yung sabi, sisilapot po siya na din. Ingat ka, hindi na siya ba? Lemon. Lemon, lemon. Pagtarang siya. Makalit ka na. Sino? Kamu kan kita masih dapat Kami ba kasi sila ko ha? Halo, Kaya ako speak tayo. Eh, baka na ako. Hindi ka kayo. Kasi tayo. Uy, hot ka mo? Eh, di ako lang yung nagsasalot. Okay sa to eh. Tulog ko yun. Malaman ko siya, sabi ba? Oh, binayad ko na si Tupa eh. Meron na si Tupa eh. Patuloy mo na. Pag-aaral lang ako. Kaya makakomputer yan. 50, 20, 5, 6. Have a nice day. Santos may kailangan doon. Men! Yun, men! Beatrice!
Bago kasi ko yun eh. No, no. Ako na may sabihin. Hindi. Ano yung kadilirin? Yung kadilirin. Yung kadunod. Yung kadilirin. Yun yun, buo yun eh. Kamusta? Sige. Balik Kaya naman sa iyo. ako nila ang bibig. Sugod. Tama may ublong. May Diyos ko may, Diyos ko may. May na may. Say, hey, hey, ublong. Hindi rin sa iyo. Ay, gano'n mo sila. Kasi gusto mo na kayo ko. Ano? Kasi Ayan, kung yan. mga Abo. More mga bato. More na ako. Tapos rate pa lang ako ni CJ. Wala ako rin nagpundo. Lagi ka lang tayo. Siya ko yun! Wala. Yun lang. Bago. With the client na. Client on. What? Iburok ko. Nag-spin nga. Tawad, gusto mo kong bigyan. Dapat bibili ka dito. Binahan ko kasi kung pito ka na kula. Ang ano. Gusto mo ko. Ayun ka. 5 ito. Ay, kapalis ka na kula. Ayos na ako. Nagkakulan sa mga. Cue daw. Mamax ka na lang ang tabs. Iyo. Ikaw sa nang max. Then rejected. Teka, din yung pinanong ulit. Six. Ano ba? Roxanne. You. Nang nga, gusto doon. Galabangan nito Nakakat ka lang ako. Ano si Pagublong? Ikot ka rin nga. Sage! Di ko na Sage! Ha? Ay, Jake. Tingnan ko ka! Hindi ka kasudakon na ano. Ano kung tubalyo? Tira ka Ano dyan. ko na bigyan? 170. Wala ko dyan. Sa'yo ka! Duldiretso mo sa may ano. Eh? Out. At puti ba yung kayo? Uy, ano yan?
Ayun, nabawas niyo yun. Wala nang bawas. Ano, gamit sa paligid lahat na yun. Dito nga pa. Wala na. Bili nga talaga. Ayun mo yung play. Display. Wala yung accept yun eh. Hindi, kami pala ng kororo. Ano ka mag-spell na ng tarap? So, taga, ha? Ingat ka, Day. Para ano? Diba, na? May barya. O yan, ang kapila. Kaya mo ang jig maganda, tigaganap ka na lang ang jig. Barya ka. Yan. Ako sugon. Pag pinapagis, pinakapos mo si Pilin. Yan na naman, tumit ka. Okay na, Jay. Ang dapat. Okay. Kaya ako, mabalik ako. Barya yun, Ako sa po. ayun yan, no? At na po. Awat ako dyan. Over session. Oto na. Mabalik ka. Awat na ako. Mabalik ka. Okay man tayo. $16.25. Have a nice day. Ren. Ako. Naman ito, yan lang eh. Hindi oh. Natin ba daw sa ano yung ano? Ano hindi? Pero ma, kaya mo din yung kinananaman nung gali. Pag nakain din siya nun, Yun na ay sa boyfriend. dahari. Ano yun? Yan na niya ako dyan. Sino ako dyan? Oo, gusto mo. Gusto mo eh. Baka doon din ginagawa ko din. Awat na mo, umiwan ako. So, soup. Ayaw, pangalan ako. Ano, 17. Nabunod sa pula. Ito lang daw ako. Pero kung ano, bakit mo? Pero ano na? Bawal kayo. Tapos kay ano? Ano lagyan mo na? Okay. Kuya ako tamahan ng gatas na para. Ano na? Sino po din sa ano? Sige. Gawa na, ay ma-1 ano na kayo. Nasa 1 ano na ito. Nasa 99. Uy, tapos ano? PCG na po. Yung kakakawat ko kung gusto na kayo. Ano ba kasi? So, ano kaya? Sige, Kasong ba ito siya po na rin ano? Kasong ba siya po? Nagpunto siya. Nagpunto siya na naging 100 tulos ko ano. Hindi ka kumano? Makakang pinatas. Ano, Dave? Kailan tinapag? Ha? Ano?
Sarang ano? Nawa, nawa. Yung Sorry. dahil kung patuloy ang manasama ko, dahil na yung mga po. Patuloy ako. Hindi pa lang siguro nga mahal pakandang yun. Kita yun. Kung ato, big pa ba? So, kinuha na niya ako pasok na. Ikaw pa naman. Tumugo ko din ka. Parang wala ko. May talaga ako. Anything na ka? Kasi mo dito tunggol mo ka. Sinakot sa tubig. Sabi, sabay kilingan tayo ang kumayo. Ano ko nagibig? Ako, kayo ko sa works. Ayan, okay. O, paano kayo magpapalong?
Nisa. Ay, nila. Sida. Tungka. Tungko. Ano? Si Chucha Ilos mo ganyan. Hindi ko nga rin ba? Tipid-tipid naman. Dito ko Nana, may alcohol pa kita? Ano? May totoo?
Philippines. Bukas ng Philippines.
Oh, nakakat kita po. Nakakat kita po yung tagbo. Ano po? May bakit po. Kasi po. Ay, bakit po dito? Kaya hindi pa ako. Ayan, ako. Hindi mo na ako yung Why? Oh, no! Kita. Sumakat ka na. Yung na naman dito. Yung na naman dito. Alatday mo ka na.
wala sa imo. Wala. Baka pakanta ko yan din. Yo, bus kamu, bus rin. Dahil. Pero
Dito, ano, doon na drain. Ano. Okay. Tulog ka. Wala din yan. Ano? Wala na lang dikit rin. Basta. Yan na. Nakabarya ka.
Okay lang, hindi. Ano po ako? Pagduwa ako. Sa pagduwa ako, ano po? Wala, Halloween. Ano pala noon? Kaya may tumago. Wala, pwede. Naka-print na ako.
ang tapon. Dapat yan ako dito. May malo. Kinin. Kain. Magkano? Baka ng gatas. Gatas. Mga gatas ka. Tapos kape. Hindi nga lang, Jake. Yung daw. Mainit na kita. Yeah.
ka dyan? Hindi baga ako. Kailan mo na. Yan, baga ako. Ano mga Bus! Di ba sila eh? Eh? Forget mo? Wala akong di gusto. Sila rin. Utang tinibak pa. Buya, isang sunda. Hello? Ito lang yan, ano? Yan, duman. Yan o, nasa baba mo. Ano? Yung nakakama ko. Nandiyan. Oo. Uman-an. Pag na gayon, hindi siya mga... Posible, hindi yun na. Ito lang pala yung... pero Ganito, Los. Madam, Ano, hindi ako kung nagkala. Mga hindi. Parang parang paano ako mag-ibig. siguro ka to. Wali, joke. Alright. Ano tan wali? Anyway, sinig ko. Yung talagang pawis ko. Kuya, madali yung nasa no. Yung yata dumanda. kuya pag nga may batayon sa malayo. Hindi ka mo ano, kung palayo nito. Pinapaglog. Yung magpalo yan. Video pa. Bakit ka naman dyan nalit sa duma? Walat na duma. Ay, burumak. Computer 3 is still. Yung slave. Hindi ako pa-stand. Gawa ka rin. Inang. Ikaw na. Naka na kayo. Pati na ba ako? Spangly. Huli, bilang pag na naman. Ano kung palayo? Ay, garo may. Garo na sila. Sorry, Tayo. Magot mo Sorry, sa nila. Dadang ka. Walang explode. Walang scroll. Okay, si taas. Yan si taas. Dito ka si taas. Then, makaipuan dyan ako. Lag. Lag. Sing ka nagbalik
Ensign, duman pati. Mayali doon Dapat sa sa nito. hindi ko madapat. Ano? Ay, Yan. sa niya pati. Ha? Ensign pati duman. Sa dito yun ako. Yun. Gago. Lumuyalis eh. Ano yung pa yung vlog? Yung nga daw kung nagbalik sa pawad mo sa ano, Ngayon, tema. Lebil mo sa pag-i-start sa nagparali. Gagi. Nagbulag ng bro. Sabog mga kulog ya. pero kaldain. Uy, bakit ako yung Kami na naman na. Chung. Yun na. Okay, bilang. Doon na din drain. Doon mo na din drain ang anong Isa pinama ko space. sa mga kigyan. Oh. Nagsisulog ko. Nagswayo. Parang nagsisulog ko. Yan o, doon ako dyan ng space. Hindi ko pa mag-reaction ay makachi. Rekay ko mo. Ay ano, Q. Yun, mag-drain, Q. Bo, mag-gym ka na bo. Magbugaw. Mel, kapag tagbo. Mel. Kanami. Hindi pa nga. Pwede ka, doon mag-save. Hirap ako. Mainit ako si Jake. Ha? Pinatuloy mo ni Jake? Lagi tayo. Q, mag-drain. Oh! Sabi ko na to. Sabi ko na si Rachel. Ay, One hit. Ngunit ang ayos na. Hindi bilano pa na level 10 baka level 8 mga kumukto na ako. Ano mga bigay. Night light. Night light. Wala ko sa mapa. Tiga bang ang dumano? Wala ko daw na skin no. Ano ko na skin? Computer 3 is still. Sensilla. Ano? Sa Ensilla. Ha? Sa Ensilla. Nag-China ka? So may ano, may badangan Ano nga niya? So, daw clear nga din. Ang pangalan kay ko, ano, Saint Exo. Kuning, karakter sa Ensilla. Ako ay iyon! Ako may iba lang ka, may iba lang ka ni Nar Ang para nasa ko. Ay, sa mga panduwa na, ilot na. Sabi ko panduwa. Okay! Wala. Panduwa ko? Device day. Lo, ako daw pa nung Kanduwa na ako! Hindi ko pa dyan yung basang ka. Hindi no. Ang tiktok din nakagi. Ano yung pumalisi? Ang tawag, patuloy yung datog so. Yung patuloy ang utak mo talaga. Next na nakakalata. Wala yun o. Ano pa? Malaganap nakasasalan kayo. Isa na nakalat. Hey! Galing ko sa lang nila tiyo. Sulog ko yung mga Solo boy. Isa nga. Maro na mo kasi sulog ko. Maro na mo style. Pero mas Look po ka na yung bunti mo sa Wow, Ano, sayang. Zero. Iba ka? Sige ba, tingnan mo. Kapag yan ako. Siya ako daw.
Diyan, nakabang. Si Abudo yan. Pala mo ko sa bunangat ng TV. Kami, mga kasuro. Nagmula ko. Si Abudo ito to. Si Abudo. Ako ka ng mga. Nagmula ko. Boat. Ito, ganun di pa na ng ano, story. Baka ang nagap. Natabi may tumong ka na may. Sabi ba dito? Buso kung ka na gamay. Wala na po hilo. Nasayaw. Buto po siya pa ito. Ito ba din na dyan? Laro pa, wanit ka. Wala na, maganda na. Ganda yung kaganda nito. Kung ba't sa kataganda nito. Baka mo ito pag-ikis mo sundan eh. O kasi ko sa. Ito lang po. TV. So, wala sa mga ng Pilipinas. Wala na lang po. It's been available. What does it mean? Amun kasi Avatar. Si Abudo. Takto natin. Feeling mo sa TV. Wapa. Tulungan tayo niya. Mga kabarye, ayan eh. Pero alam mo, pagkapandok mo si Abudo. Si Abudo. Gamitin ko daw sa ano, lang si Keto ko. Ah, Mas mabuti din sa mga ka. hindi mo nang gito. Gusto mo doon mo si Abudo. Bakit pag ano rin? Magsika na siya na. Ay, magsik. Ay, kakainin. Computer Hindi 3 mo kaya, is ano still siya na. Kaya, Uy, no, tiyaring ganun. Yun ano. Uy! Sila yung... Umatera. Yun. Dun siya, dola pa. Pero yan o, naraba. Amateras. At moraw dito. Nakakapais lang dito. Ano Yung blow. Ako nagpipinano. Nightmare. Ang buto. Kasi, Pan, sila nga daw kung pwede itong magamit si Jay. Pwede ito magamit. Nakita ko, sila nga daw. parang dun siya. Uy! Blow, Misay. Blow. Misay. So, wanna fight, you Pangari. wanna Yung ulaw, Hindi. si Jay. Yung, may Miss Masay. Tutulo. Papuso, ang matiras. Amateras. Ano yun nata? Hindi ako ano yun. Ano na? Kasi medyo ako nga. Sila. Abudo pa ano, abudo. Abuda. Abudo, abulida, abudo. O, pinas ng ako. Boy mo, gipon si Bodo. Laro siya, abudo. Sinami. Sirayo na lang. Yan, mura ba ito namin nga? Natin ang kata. Sigoy. Yun ano? Yun na daw. Abudo. Ano po, pa sa mga kapasay. Galing sa animation. Pero atag si abudo, para. Ito si abudo. Pero kami sa Gigil, hindi ka ako makakita dito. Pero ba ito? John, si mama. Tata. Wala na. Pero si abudo. Pero si abudo. Dami ni Abdul. What is the meaning of abudo? Yan ang kano. Gusto ko lang pa ata. Rakman. Ikaw. Bakit tinawan ako niyan mo? At si? Abudo. Ano na? Abudo. Abudo. Alex animation na sana. Kag mo dyan ano, yan na ano. Alex. Butog. Wow. Hindi nga. Ay, Yan, buto ko wala. mo. Dadamay mo pa. Kumalis pa ito. Isa dala ko.
Arot! Ano ko nito? Ano ko nito? Uy, kadana ako ni Ay. Ganun. Subay doon, umbat ang karak. Sige daw, hindi nga daw. Ganun, mapatiyun si Kag. Dadaya. Kabudok ka talaga. Duro kasi na din. Duro magpara palibid na yung habo daw. Mel, bakalin mo Mel sa ano? Mel. Mel, bakalin mo Mel sa ano? Zuto. Hello? Butok click. Hala! Reset. Nakakapinaan! Ano? Oo nga, ikalagamit yung na-control. Ano lang? Yun, ako na siya. Nagpalit. Ayaw mo na nag-assist. Kung babaw ni, Ang budok ka talaga. Bakalin mo sa ano, yung clove. Dito mo sa ano, taas. Masakita na no. ako do. Yung clove. Ito, nasa pinakataas. Taas pa. Yung gilid, tama. Tapos, tawag din sa mesa ito. Ito, yan. Pinakulay gold. Tama yun. Ito. Binakot ka nga, magbakot ka din. Ako do. Ano kabutog siya, budok? Yamit eh. Kabudok ka talaga. Dino! Mel, ulit. Sana. Aye. Wow. Ganun ka, budok si Abuga. Ikaw din to. Ako do! Kada ni May. Kada. Lea, daw may quiz. Niya. Pero ito ko dati. Lea, daw may quiz. Ang si... Oh, basta tre. Open man. Ay, so, inot lang. Nailig ko kapag namulo dito. Ay, ito, buka-buka. 12, Parang kung bawal na. 20, 5, 7. Have a nice day. Ano tong nakapatero na si GR? Facebook. Okay na mo, G. Game natural band. Formula. Clean your face! Pag-quarantine ka na magandang, quarantine city. Pasakto mo quarantine city. Ang ano yun sa iya, kaya mag-sipil ka. Yeah. Kapira ka. Ikaw ka na, ibaba nun. Hindi maano ka. Mas-52. Bulo, ang ako, ma. Hello! Ano yun na naman ng mga... Bawal, ako yan. Kasi mo, ako yan. Sarap pa. Bulog, palitan, nagawa. Tapos yung mga orbe ko, yung abit apa nung kurang lang ka. Bulog ang sharing gani. Ito to. Abudo. Dapat ako kasi libin mo. Ay, ba mo pa? Nag-revert on. Linga daw, tab daw. Day 1 month. Pares kita. Nag-revert ka naman? Oo. Day 1 naman ako. Wala na tabo. Look. Diyan ka sa natin. Magutaon! Hindi mo na patatabo. Buta na yan. Abudo. Bulok pala nilang abudo.
Ano yun ah? Mo, Gulo. bubuk na ko. Uy! Uy! Alright, moragon. Oh, moragon lang. Uy, pwede ano? Sabudo. Pagkakit ka na nga ay abado. Mas pinanda ako medyo ba? Pero kabudo. Ah! Pwede. Oh, kita. Oh, kanila si Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh, yun. Sabudo. Sobno! Ano daw? Ang madali ito sharingan. Sobno! Abudo. Tunay na mundo. Abudo. Abudida. Yun ang hindi. Abudida. Halaga. Ano ba na? Abudo. Abudida. Ikaw ay masaya kung nakaka. Tinawag ka muna ano na Oh! Oh! Sige! Sige ka tuloy sa bisagalin ko. Abudo. Ano yan? Nagat? Burumaki! Ang sa kuya, burumaki gon. Sige, sige. Ability bag. Alright. Abutong. Abudo. Abudida. Abudo. Yan o, yan sa kuya. Burumaki gon. Yan, burumaki siya. I-share ka sa lang invitation. Sige, Ano? ano? Ato na. Oo. Say, kamu maduman. Hindi ako kay pa. Sarang dadungan sa ano ba yun naman? Oo. Sa salvation. Doon, mapabit na Yung by Tisoys. Sharing dala ka nito sa kulon. Nagbaan pa sa nanin. Yan ang kapagdriya. Makulon. Uy! Kapagdriya! Makulon. Pinakalisumak ko pa ito guys. Oo, yung kay Jay! Sotuan. Ay, mail! Ay, ano dyan? Sobya ko ba? Oo, yung may sumay. Jay! Jay, uy! Yung nakikikika ko sa'yo, dog, mo pang Jay, master, ako, duman ano, Rida, yung, Ang koko daw, puro sakdo. lalo ko, buwag mo, wala ka kago, siguro na ka nasa unggo ka, Uy, doon ako nang ibigod. lubot, unggo mo din, kumura mo ng box na yun. Huwag mo ang pando. Huwag ka nang mawala. Wising. Nagikiling-kiling ang Masyaring masyaran. na talaga ka ng mata. Alam Huwag mo ka na. nang mawala. Huwag ka nang mawala. Sige daw. Ako. Gitsuga. Nanalit kita sa Gitsuga. ay di tayo Oh. mag- Yan o, Gitsuga. Bill, ano. Ulitan na yan. Yung Ito. Bakit ako? Hindi ko pa rin naman. Gitsuga. Ayan o, pag pinalitan kay, ayan o. Jane! Maid, ano, gitsugaw magpandok. Marbar ka. Pero may amang tinas ang pandok. Ano, Bill? So, bye. Huwag ka nang mawala. Huwag ka Ay, nang sure. Sure na to. Sabi, nangyari siguro. Ibu ko. Wako'y garo na si Abu. Yung nga daw, Gitsuga. Nagkatuhin daw lang. Okay, bangod na lamang ako. Gitsuga. Sige daw, ibot ko daw. Ingit mo naman si Tik, Jimmy. tik, tik, tik. Papapalitin niya na sugit-suga. Yung ano, saringgan, abudong pando. Fred! Nagpaman ako kayo daw. Kasugod sa kuya. Ingit sa'yo. Yung gano'n. Budak na si May, kailangan ko masarin. Abudong pando. Nag-iisog na ka, nag-iisog.
joke ko You ay doon pandoy na mundo. Pinagpapagalan mo. Nabutong sa along nabubuk. 846. Dadalhin kita sa aking mahal. Uy, buldigay ko. Sino po nga? Abudok. Oy, abudok. Sabar yun tayo. Si Fruits. Boy, din na ayos pa rin ako. Yan nga, Nindo. Sabi ka kasi, tabakal ko, boy. Uy, ano, Nindo? Alot, super fruits, oh. Anong English ba? Anong English ng gulay? Fruits. Paligay sinagamot din nun, sabi ko na fruits. Pangapakal, fruits. Pagkanda kami. Ito, nanay pala ng abudok talaga. Ito nila, pinutin ka. Abudok, abudid, abudok. Nablain. Nablang kita, nablang. Kita na. Urwa, jitsu gabla. Yung. Iba. Arroy! Abudok, abudid, abudok. Ano, Togs? Ano, Togs, mali. Ano, Togs? Or, QB. May bistado ako si Abudok. Ano ka? Ay, ako si Click lang, Abudok. click. Ano? Ganun po, hindi man makatulong. May ganda ng kadami na. Blood. Click daw. Pero kabuto, butok siya buto. Yan na din. Right-click ka na ito? Ah! Pagi mo daw ko din na ba? Ang budok pa talaga. Lahat mga May bayati yun. Pagi ako, mabuto ako. Ang kalamot mo. Yeah. Siwa daw. Ano? May ganda ano ka na ganda ng panagsabi ko. Ha? Dali na ako bro. Wag mga pagbay si mga ano anak na umura. Kahit umano. Mama. Sumulo ka. Sige ko. Paano ako nabudok ka talaga nabudok ka? Dali ka na. Yan, kita. Masalid ka mo. Buwas ka na. Ano nagpawal ako? Many yung aparat. Ang pangalan namin. Inadig mo tumadig. Ano? Hindi na tawag ito tulot yung time mo. Ano yun? Kirik ko. Kirik sana. Ano? Kirik. Mabusulig kita. Pag-ibig yan sa ako. Ilang Kasi ba? madali yung mawag mo. Lahat. Ano na tayo? Pati. Banyak. Accept ka. Balinog. Sa tuloy. Kasi school ako blue. Di pa nga di. Ano yung? Jirik. Yan o, Jirik. Jirik ba bro? Jirik chocolate. May C. Mga ito yung ayok. You. Ano ay? C. Ano? Ilo. Hindi ko baga. Jirik na. Ano ang E? Electric E. Jirik sana. Tago. Ano? Nagigiyabos na. Matay ba na ako? Para ba ako mo? Tabang ko ito. Hindi ako may gusto. Hindi ako. Ako na maka. Wala. Si...
hindi yun. Ikaw pa lang. Pangalan mo Kanan si... yun, no? Kanan yun, no? Parang mabuti na. Pangkalang tanda, walo ka tayo magtara. Ayaw. Ano? Maintenance? Ano nga ka mo? Kaya mo. Maintenance bagaan. Lang mo. Siyang ka nakiko. Ang tanggang may sa may ikog mo may. Kaso may dapat padakulin mo yung hindi. Yun na siya nabagang nilang pakusugin mo may. Hindi. Oo. Kinakinabdi kang ano sila. Takbo, tagayuto na ako. Garo na ako, Jo. At na rin yan na ano. Aray. Hindi wala. Wala. Oh, kuwari yan o. Hindi pa mo sabihin. Buwan. Sa kuya na pagwaw. Kaya nito na nakakaipuan. Pag sabi ko tayo kuhan pa. Ako na At kaipuan. daan, marat na. Wala, may papuraw to. Hindi, isa na. Ano ba yung kain? Doon. Wow. Hindi ba? Hindi. 3, 4, 2. HP bagay to. Diba nga natin? Ayup ka. Ano? Dito na akong hayop po. Ano? Sige kita kang hayop. Visit ano? Wala mo na kayo na dito. Dito na ako na hayop. Ano hayop ka mo? Dapat ka mo sa akin. Visit ang hayop. Yun sa'yo mo. Laban ka mo. Laban kayo. Tangina. Yan ang adik. Ganun na lang. Sempak ako. Patay ako po. Bakit hindi? Yung pag sa computer, Tiyo, Hello, ano ang times diba? zero ba ang pangalan? Times zero ba ang pangalan? Times Roman. Oo, Nawang times ka lang zero akong man. 20. Mata-orange lang ka. Ang inawan ni. Pag-ipag yung kalaban. Pag-ipag yung kalaban mo. Hindi, ipakin na dito yan. Kuya na siya, budo. Yan, hindi siya budo. Yan, charge. Hello, ginurot ko boy ko. Yo, isa ka mo mga ayos ka mo. Ano mga ayos ka mo. Kuya na siya, budo. Ang inang gaw. Kuya. Yo. Mas madali umawag so yun, nakakapaz din sa imo. Sino ginagawang ko mas 50 boy ko. Oo, yan. Iba na ba yung ano? Project. Pawalit 106. Pawalit ako yung cellphone. Ano yun? Bilang ito ba yun? Ano ba yun? May kaya na kung para. Ako? Matira. Siya, budo na naman. Siya, budo. Hali, baba niyo. Wala, doon na. May boss. Ako yung papatuloy yung
Lul, kung buwan ka lang ang deny. Kung buwan ka lang ang deny. Really? Mabot ka. Ang Oo, kulo. nahin ko ba? Sige. Sige ba kayo, no? Ay, taba nga. Sayang, di ko na. May boss. Ako, Tigbang ako. diba? Likod mo, Jay. Ay, likod mo. Nakamaga na, nagaganda. Taba nga daw ako singon. Ako kaya. Hindi kayo, nililig ako pa daw. Talaga. Kung wala, alam. Alam ko lang ang banggid na. Kakalan Si Abudo. Abudo. Yan na, katuloy na sila. man. Sabi na yan kaya at natama isa ng bato. Open man. Sige na. Ano po? 42. Open man. 50. Uy, naglalayo ko. Have a nice day. Uy, malayo. Ano wabit mo? Abudo. Pares talaga Abudo. Si Lauti. Ito nga Abuda. Si Dawin. Abudo. Si Bakong M. Abudo. Mali ako naman. Magayon hindi, nakuha. Aliw, ganun pa, Buda. Ini si Abudo. Ano yung buto? Buto si Abuda. Apurot na po. Ano si Abida? Buto siya nagagak po sa kaya si Agapo. Si Agapo. Inside. Ipatrek ng taga ng loob si Agapo. Nagbukotot ni Agapo. Si Abunggo. Si Abunggo. Ano? Ay, yung paborito pa nila. Si Aga, pinakit na nailinis sila. Ano ka kayo ng Maui? Ano po lang ko? Pag una ko din maano ko yung PCA. Yung ano mo. Yung sa ano postal mo ba kami? Alam mo, kunyari. Okay. Pag wala ko pinili ko. Yung lunga ni. Kami mo. So ano yun. So Paul Kambak mo. May mga tao. Okay? Ha? Dito. Ano kaya? Ano yan? Magamaan mo. Just think mag-inis. Dapat ako makahinis. Okay, hindi mo pumunta na jam sa taas. Wala ka din. Wala ko pa din ako dito. Sabi lang, lulot. Pro FC. Laura, likod mo! Order. Oh, maura ko to luso. Ano? Oh, yan na. Si Abudo. Parami sa bilang hindi para Si Abata. Si Abata. Lakas pa ako. Naku, ay nagyan kay Mito yung Milo. Tulog tayo. Nisay. Uy, ano yung alin mo naman? O, kasi ako? Kung hindi hindi ko mapundo. Sige, mix na po ang Marbo ko nga, buti. Marbo ko nga siya, buto. Pati ba yung siya, buto? Mas sabo daw. Ay, daw. Wala.
nag-last talaga po. Ay, no. Jay, ay ano, may puro siya pa yun. Ang bugok talaga ako yun. Gago. Ano nga talaga ang bugok kung sa rong ano. Bukok kayo. Ang bugok na bugok doon. Gago ko. Tumbok. Ganit siya po dyan. Kaya mo mga buto. Talagang po makano. Kayo na naman. Oh my God. Really? Huwag mo akong patayin mo dahil oh my God, she's here. Simbada? Mana? Puta, dahil kahit nandun ka nag- Abay? Dati rin ako. Mapira ka. Mapindi. Suso. Inusuno. Hey! Ano yun? Nakatawa ka ha? Ewan ko siya ako daw. Mapira kasi. Sige, to, mapira ka. Wag. Mapira to. Ito, hindi. Sige, Marami, malaw ka rin. Hindi mo kaya. Mga duwa mag-ina. Kabang siya. All clear. All clear. Bayad ako sa imo. Pero wala to tulus. Kabudo. Kabudi. Kabudo. Talagang kabudo. Siyempre. Ako. Ito, ano ito? Kabudo. Ano? Kabudo. So, apil ka nga malugay na ka nga multigas pang. Gadang kabudo. Si Abudo. Ano ko rin? She's here. Okay, ganun ba? So, muli. Two. Pinabot. Kinakainit na Salamat sa naman, inyo. no? Kinakainit na mala. Abangas ang hinayupak na ito. So, magdadabit ko. Ako na. Alam ka na kaya, bro. Nagilinig ako kayo. Pero ko dyan, isang ano, asin mo to. Uy! Yun yung zero lang mo, zero. Doon ka, Jay. Kung ako ito, pogi. Pogi yung sungay pa. So, kakawa, turn mo, ragot turn. Aray, Suga black. Kasi naka. Pinalitan ko, Jay. Sa kuya, man mo. Balik mo sa na ito, basta i-search mo sa nag-video. Dito ka. Kung sa baba, Nakanight dyan. itambay ka kung natapos ng sundo. Kung sa budo, asundo. Sa taga-salo, si ano, si aga ko. Ano? Ini, si Sini. Si Ganchon. Ini si Abata. Si Sini. Abublong, Abata, Abublong. Parang di ako mabata da. Abata. Abog ba ako? Parang gusto nga niya ako din. Hindi ka pala ako. Eh, kumaram ako dito ang ginotong kung magkahul. Ako. Yan. Iba ka talaga doon sa pangalan na doon. At katalbos. Ika. Thanks, yun. Sige, pagkaroon ng mga bubungamil ko. Boy, nag-uulat ako dyan. 26 Uy, na ito makakabay din. na ako. 26 din yan. Ayo. Uy, dahil na nagkumalat. Sinasa ko. Tinaan.
Aloy, Ikaw ba? Kaya bugas. Lima, Sa 20 city ko ba ka? Miski na bugas, 26 ito. Inutag-an na. Lemon, parang pinapatuloy mo sa sigara. Nagpapatuloy. 26 yung sana ito. Lemon. May piso mo. Lemon. Stop pa ka din. Inot ako. Inot lang ako. Inot lang ako. Inot lang ako. Sino may nagsabi? Ako. Tulog ko? Tayo ka, ano sa saan? Go. Ano ko kayo nung pilapil? Bakit ka? Ababa ko kumajit ka. At nakawa naman. Ano mo ba? Oh, no. Oh, wala to. Dos na. No. Uy. Mo ka ba? Dapat bilog ng 20 joke. Ano yung ba ito? Hindi na? Yeah. Ka ba? Pati ka. Hindi ko madisap lang. Inut lang ako ba? Lemon, lagi mo pa Kailangan din. yan. Talaga mo pa Apira ka to. Kung di na kami kaya nila ka na. Oh, shit, makakit na si Boto. Uy, nakari dito. Kailangan. Pag mo po sinigala. Anong say mo? Sige, magagawa ko. Kasi may ako makawat. Ano na sa tuyo? Hindi mo ako makawat. Anong po? Kung di ka ano ka rin ang isip na ini. Jay, mawala gini, Jay. Para nagbubuot, di pa nga ni. Mapinutom pa mo. Sige, buenas na naman. Buenas na naman. Meron sa kuya. Mura ka. Sa kuya si Jose, sa kuya. Marang lang. Hindi na Labasan. alaban. Lababagaan. Labay yan. Marang lang. Oras mo na. Sa kuya laba. May jowa na ang makina. Tanga. David! Hindi naman ang babalik. Woo! Anong pula ka? Shoot, pares kilos na laro ba niya sa kumayo. Kung yung pa kayo, isang ginay nyo. Nakaumit naman. Kailangan. Sumabot pa ako po. So, iba-iba na sa akin mga karang lang. What? So, Dali di ka mo yun. Dali makakawag ka mo yan. Sa aga pa. Pwede makakapakapsam. Ay, pag-time ako yun. Nag-layout na. open mo. Open mo. Boy, sige yung lang. Open mo. Gamit mo din sa kanya doon. Oh, minus ka ba daw? Sige mo lang ito nga natin. Tapos tayo ka. Gusto ka kasi naman. Mayroon, motor. Para tigilit na tayo. Mayroon ka, Buda. Bye. Mata. Mayroon. Sabi yung tingin pangkiliti sa araw. Binapel mo, alam mo nagdudukot ka sa amot ko. Sala mo nang Oh, yung oral daw man na ako naghihilingan sa luwas. Dumagaw magkalwagan. Hindi, pag niya ako kami sa lao, normal ka mo. Harong ko ini. Pamakin harong. Oral daw kung nagsabata. Kalwagan na ka mo. Dumagaw magsuntukan. Ayaw para tarang. Puro kami tararaw. Puro hambog. Mga tao di bista bago. Puro hambog. Diba sa Manila, oral daw duman may gadang. Hindi din lang kaya ganun digday. Mga bata nga mo dumaan, dahil lang para tarang. Naman mo sa kung kaya sa gilid. Puro ka tarang. Lagyan mga garot siya, puro man tarang. Kamara na nito. Hindi mo ito H. May H ito. I, H, B, E, H. T pala, T.
ay zero. Sala mo na yung password mo, ikaw ang na-password mo yun. Tama. Oh, Camille. Speedy. Yeah. Wala mo dito yun. Mura gini, Jay. Oh, si Jay. Bulo, pagkarong daga. Ha? Pwede na sa'yo. Mura gini. Lagaw, nakabili. Ano din daw ka, oh? Kamu nga niyo din. Hindi ako na. Harga tinak niyo din na. Wait, paano sa Mail? Video kan sih. Nih. Aku mau naro ya. Dia kita yuk. Send mo maksud na ano. Sige. Uy, yan yun. Lupa ako yun. Kala yun. Uy! Iya. Jay, mura gini, Jay. Uy! Sino? Rose, Jay. Yun o. Wala ka kaya. Jay, mura gini. Para na ba yun? Ano ko ito si Jay? Kasi lang, bagong ibo eh. Ano mo na? Sa ko yung pag ako nakakuha, Uy, ito ba siyo? Oo, niyo. Gilin nilo. Mura mo kay gilin mo din. Hindi mo sa'yo mo. Ay, Tigara. Email pa mo. Email. Hello, Bilbil. Ay, siya na ako na lang. Uy, mura. Sino? Yo. Ako pa. Uy, yung bako. Mabuta. Ay. Galing ko. Jay, mura gini, Jay. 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 Kulay ano? Kulay daw. Kulay ano? Yan o. Ay, bako ko. Tabugin. Wow. So, ito.
Iyo. Hindi mo pa rin. Basta makapagod. Uy! Hindi ko rin yan, Sage. Sage! Oh, sige ah. Ano yung lupaw, no? Nagkakuha naman ang mga ko. Oh, Jay, balik Jay, maaman. dapat nga na Jay. Yun naman. Diba? Uy! Uy! Huli ko. Rod. Nagkundo na sa lupa. Ilaw, hindi na daw. Ano ba? Nakulong ka. Yeah. Ayos na ba? An? Wala na ako. May bulabang iyo. Iyo na eh. Cinco. Di, Ay, kay ano? Kay Mina to? Kami yung babago niya, kami na to. Ano ba nagdapit? Kung isa ko yun. Yes, yes. Wait, wait, wait. Wait, please. Si, Krista ko lang. Si, Tuto. Tuto. Sabi nga ba? Hindi pa mo mga isang kumain. Si Sony to, man. Hindi na malay ko. Krista. Wala, kay ko do. Pinalitan mo. Ano ito? Pinalitan, Uy, bobo. Makakuha na ako ako kay Mina to. Ano? Bilis mo ng gado. Ay. Ha? Iso ng orao. Lumatang na kayo din yun. Gamit mo na kayo. Uy, kang papalag. Oh, maurago lang. Wala nga daddy. Muli nga ni Milo. Uni. Pero kay Junjun o. Pulis mo. Ako, ano din? Okay. Ito ba dyan? Ano yung gusto? Sige, nagkanto. Ginamit ang sarili. Sharingan? Kasunto. Muna ko yun eh. Abuda. Yung mga sultan. Man. Di mo pareho mo yun. Pinasunsin mo. Di mo sa ano way. Ay, stop. Hindi mo na umaliman yung utos ko. Uy, Jay, may parang kini Jay. Jay. Oh, Jay. Si Jay. Dapaw na. So ano garo? So ano kang pating say? Ha? So ano kang pating? Ayun, gawan sa may arag-arag niya na ano. Dapaw na. Bigyan. Uy! Uy. Jay, garo pintura di sa ina ko. Okay. Oh, ito. Hindi na ba na? Oh, kan. Hindi na ba na sa inyo? Hindi na ito. Ulok man sa lahat. Hindi na pa sa paling. Kailangan sa kuya. Marias blow ani say. Ayan David. Sa kuya, pag naglayo mo, tumalis lang ito sa taas. Pero mas nagpapay na. Namikas amin na to.
Maano kita? Mabos ready ka rin. Oo, hindi ba? Tarap na tulog ka ng kami. Ay, medyo tawag. Lalo may magpalibig. Ito, madali kong magpalibig. Ikaw, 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 ikaw. Pero kasi, Maano na na, wait, wait. ano yan, panganggan? Yaway. Ano yan ako? Isang ba? Ha? Uy, yung katulog ko. Bakit gusto yan kata? Akala nalog mo gusto. Eh, hindi na lang. Isa ko Kasi yan kapag lang. nakakuha ka na lang. Hard. Shit. Ganito. Wala akong dyan click. Dawa mag-click sana ako. Ay. Yun, eh. Ako ka sa siswa na siya. Sa siswa na. Ano na ako? Di ano na ako? Diyan ka din. Ay. Pagkalaw. Stop. Yes, okay. Yan. Magamit ka ito. Hindi ka lang ba yung magpatelo? Ano mo yun? Nakala ka. Yun. Sanay. Hindi nga, ano yun yung pag hindi mo ipip ko. Dati, ay, syempre, 1,200. Okay? Ay, tira yun. Ang sisay itong pinapatuloy ko. 26 yan ang gano'n. Eh, yun, 20 yung pinapanood sa kuya. May design. Ano siya? Orang man ito. Yan. Gusto kayo ano yan? Kasi nga ito mo. Shirama. Shirama. Ay maglagat mo. Shirama. Hello. Kaya ipasulo sa ako. So, may power tool siya nga. Ako di ko na isturon. Tulog ka pa ba? Ano ko na to? Ako ko na lang ako. Hagbibyo? Oh my God, walis po. Oh my God! Look, ah. Ano ko? Basta ako nagugas ako. Kakauli ko nga. Kung pinagugas ako. Eh mo, kano? Ano yung panatulog kahit mag-ulit? Ayot na di. Matanong mo ayot ka. Matanong mo. Diba, ka-joke, mga puton. Ay, ko! Walang alam. Okay, tapos po. Kaya pa ako. Ano man ang bimo sila? Tara ka, John. Ako, John. Ako, Tara ka. Ako yung Pero makagulit ko. Mga nakusing ko yan. Ano yun? Ako na talaga yun. Sino mo yun? Ate! Sino mo yun?
Kaya ako nakakarigus na. Nakapagos kayo, magkarigo. Tao mo, nabawon ko. Alit ni Mari mo, naglulok sa kami dito. Naglulok sa kami ka magbagamit ka. Sarang matuwan, sinagalaon. Pa kayo makuha ang lagay. Parang mo, kaya ka nagtipo, saan naman kayo kami? Ay! Ay, banda. Kaya pala madali na nga pagkalipin. Ano, tigano, ang gagalang ka. Nagkakaroon siya, tayo mabilis na talo. Pag nagkaroon siya, mabilis na rotate. Pero, Tabakan niya, mabilis. Oh, sige, ako, simulan mo. Magalit na dyan. Awit ako. Gusto ko rin magalit mo. Box ka na ako dati. Ano pa ba? Paano ka mag-drive? Doon. Sabi niya ako na sa mga kawali ko. Ano yun? Pagpasok Pagpasok yan. Galit pa mo. Hindi ako makabo. Bukan ako. Bumibig ako. Hindi ka nagpumibig. Timol, basta magkang mag-isipin may bike eh, tapos kagagaya ng dose. Ito na nini. Ren, baka lang ko na yung ito, no? Ibig na, bala ko. Kasi nga natin maray. Oli. Tsaka yan, no? November pa. Ang ano, September ay October ba rin? Yun, nagkasikaso na. Yung October kayo na. Eh, manan mawawala. Yung mangyari. Ang kataon mo yan. Dito ko na. Dito na lang. Eh, ano daw mo dun? Pero makusapos ka na Naganapan nga niya akong computer. Ibalik ko na yung computer naman. Diyan mo sa pagpito. Hindi mo lang. Ano bang? Hindi mo lang. Ipataraw mo. Hindi mo lang. ano mo ka dyan kalo ko tatay mag-level ka mo. Hindi mo mabagsabi. Ali, kayo para ito sa kamo. Problema ba ito? Guys, nagtataka mo nga. Hanapan na yung computer ko. Ako pa niyan sa computer. Ayun ka. Abangan ako nagkita. Ano? Si Asay. Ano ba ganito? Salam. Iba man ini kaurong. Iba man ang kaurong. Iba Puno. man itong nakasarap. Ayun ko. Asay with Kadok ng ano? Nako, edit ko. Ano labanan sa baka. Ano sa mo yun? Di ba? November. Paano sa mo yung maano man si Silo. Tatarang niya eh. Huwag mag-adal kami. Makurang ano. Kakiyan. Silo, mahabot. Yung kasanda ko. Sarap ba ka? Ito naman sa room. Sige po, no? Ito naman yung pinag-iupan to.
Yun o. Oo, kanang iro ko nito. Ano nga isa pa? Anong makaling Yung ang tao? ano ba natin ba di ba sa kuryente? Hindi mo naman kailig yun. Yung gawa mo lang ba? Kopi mami, ang ay ko sa gawa. Ano kopi? Kaya nga Bata? nagkakiyat mo sa gawa. Eh, kapag mapakat mo sa mga Para di mo pusutin ang sa pagkakari. Matar kayo sa kari. Ang nalagit ng cellphone dahil ito naman. Also, dos. Baka dun si Ito, kalaban niya yung namin. Nagkawat pa sa Dito nagkawat ka. pa sa Hindi nagkarib si Mi. Tagay. Taga makarib si Mami. Nagkarib gusto na ako. Taga makarib si Makarib si Hindi ako natatampi niya. Yun, makarib si Ano? Sipon ko na lang ang kay Mamo. Nagre-level mo nga si Dede. Yan ka nga pala bilong cake. Ano mo? Nagawa ka pang pasta naman. Ginawa ko. Kampakan naman. Ginawa ko naman. Ito parang rin ko mo. Yung babalat na gano'n, hindi ka paraulo ka ta, ano ko ba, nagkaroon ko pag-iulo ka rin ng kabansa, sige ang kunyang ka, sige ang hindi ka. Pag akong aragyatan ko sa luwa, Dega mo sa wayong. Hindi kaya sa wayong ka mo. Ang tunay sa luwa. Roll daw, sa ka mo nag-i-release. Udah, panganaanin daw. Pag nasa loob, panganaanin. Sabis ka mag-utro. Sabis ka pinanganaan, mag-utro pa. Mabutang ka na may level mo may katamo. May papatamo kay CJ may Hi. CJ. Na magkano? Sabahan na lang, Alex. Hindi na ako para lang. Ano yung tatawang? Magway, sila bumakis na naman na si CJ. Huwag na siya yung ako pwede, eh, huwag na ako. Walang ko din. Sabi ni Tago, Di ko na kayo bago. Di ko na bago. Nagkano na pagkabo. Anong triple ay? Roblox ano yan? Roblox, ano, ay, pwede mo sa kuya. O, mayroon kasi, mayroon ka mga, Ano pa? la, update lang. Ano? Hindi na kasi, ang ano, hindi maraba. Never magrawa. Pwede na ka na din. Lupasin na. Accepting. Yung lag, No, sir. No, sir pala. Sino? Sino? No, sir. Sabi mga mamay. Pwede ko na muna yung kumbalo pa rin sa mga maroon. Layo. Ating pa lang ang palsa. Okay lang ako. Nag-first doll.
Yung ano dun? Alvin yung the Chipmunk. Pero yun, Ako. bro, panatlagang kayo yung nainot. Medyo. Mayor! Ako may ako yung Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ayun. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang Iyabot ka. Ay, naku, Makoy. Huli ka na dyan. Uy, ako na. Ano harukon ko na naman? Okay, kalungan water. Alam pa lang si ang maano. Ayun, ano. Ano yan sa baba? Ayun, wala ka na kayo. Ay, ang bawal ka din ang libre. Yakit lang pa ano. Gawa na ako rin po. Alayo. Wala, parang gagawin ko. Ren, pagkain ng mga concentrate. Ano? Ang ano? So, Hindi ko manalo. Wala ano, parang Asa kasi
Yung mga video, hindi ko ano na ano. Weh! Uy, kaya inutin ko na ito. Yes! Kapakita mo na daw, girl. Ako kan di pa naka, di pa na naaw. Dami na ito. Bird. Yo. Leo, pag-ayaw ko yung ano. Parang sigarilyo, yun ang radyo. Ay, yung ano, ay, kulay ko maabot na ang nailangon sa tuhod ko. Boy, mawag ka na, boy. Wag ka na. Titrip ano nga yun. Pati sa may kansa din, kapot yan sa natin, kapot kumaon. Ilo ka nung ano, John, Mr. Unicorn. Short mo, bro. Ikisab you. Alam mo, oras ko ginatabunan ko. Ikisab you. Iyo Ano talaga. ko itong mga tao? Oras ko ginatabunan ko. Tinawag ni Gunggong Barko. Huwag ka na po. Huwag ka nang mawala. Hindi mo ayok na nababal ko doon. Ayok ka ma. Ikaw man. Ayok ka ma. Lapit. Ayok ko. Ayok ko pag-ibigay ko mama.
Balik ko sa Andre. Balik ko pupunti ka. Ang taon. May lagi, wala ka pa. Good shit. Sila nilabas yan. Alam mo yan, hindi na ko yung pinag-alam ang ginagawa ko. Hindi ako pasaway. Maino na ito. Papasok ang tanong. Oo, ito ino. May need to turn. May need to turn. Matawag. Pati nagkasalaga ako, pati mo dali namin sa now. Kurang pray. Sana mo na. Utang na na, yun po. Bigyan ako. Ganda naman yun. Sobrang payat ko na wala. Oo ba? Ayos sana. Ang dapat yung pangalan niya.
Dapat ang ano, seto. Dapat nyo ano. Di ka ba talaga counter? O, ingat ka lang. Laki mo. Uy. Nakabulang daw. Ayun, Ni. Tapos kaya pa rin bagaw na may hada ko. Pero nakapito ko na soal baga. Oh, pinapunta din. Sabi talaga ito. Sa lahat.
doon. Open man. Open man. Bilang sa pagkakas sila sa kamas. Ba kami. Open man sa lang din, 8, Baba mo. 50%. Have a nice day. Katulog. Palipino ko rin. Eh, mga pinatulog mo. Pwede ba? Alam ko lang yung pag-iisip ko. Batman! Ka. Ikaw. Roblox. Yay! Yay! Ako siya. Arat. Oh! Ay, imagine ko lang. Ay, maraming sino! Ay, naman! Ano ba na magpapawis? Salamat rin na. May pala, may kumakabutan. Saya, Brent.
hindi ka binayadan. Nasa ako tapos. Dahil mo nabayadan. Ako na dyan, no? Wala. Wait. Punta. Dato. Unay. Wala mo, tinay ka daw. Oh. Hindi, nasa pa. Hindi, nasa pa. Mag-hilo, mag-hilo. Talisi. Go. Mira, corta, pink, pati brown. Pink, pati brown. Pulaan, tanga. Ulang pula ba tayo? Pink. Pula. Pula. Pula na yung pula. Olio, anong kulay na nakakatibag? Ano? Anong kulay na nakakatibag? Pink ulo. Oo, Pula. tama. Ang nagpupunsa eh? Pink. Parang saan? Anong kulay na yung sa'in? Ang mating ka nga chika din. Wow! Pink. Oy, Jake! Nagpupunsa yung nagpupunsa yung kanong yung kaya mo. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Nagpupunsa sa M na kulay. Pink nga. Itarami ba siya na? Nino, red, yellow, brown, Anong kulay na yung paborito mo? Mula na. Mues. Mues.
Pero gusto ko Tama muna. ka. Hello. Tama ka. Hindi ka agad. Hindi, parang mga anong argon mo. Gusto kaya. Uy, puta! Ano ka? Apulitan mo? Oo. Isa! Isa! Ano? Yung ba ito? Pero tubig. Sige, lusok. Bawas. Payo. Wala na ako sana rin. Ibog naman. Pamarsa na mag
Hindi mabait din naman sa sino. Ako! Hello, No, panalo. Ma-reverse na lang si Gigi. Beto, ano ito mo Nasa akin. Ayun ako pa. Bigyan mo. Para sa balyaw. Ako dyan magagawin ko. Bulong ako sa to. Laksak! Madalo ko ba ano ka pa rin? Puswerte na. Hot? Mohot? Rara, boss rin kita? Linggo ko? Kumano. Kasi ganahan ko. Linggo, Chi. Teko, kisyo, malis kisyo. Tatagamin. Oo, lang mo. Tumaka. Ano? Yan. Mabos rin kita? O, paano pa rin kayo storage? Ano, cellphone? Makaling? Naka. Ay, linggo ka kasi. Iyo mo na. Dera, kabe na magkano. Uy, puto mo yung bitin. Alis muna tayo. Para sa tulog. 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 Tapos, tulog. Lagi mo tayo tulog. Ako tayo. Ano? Ano? Saksak ko, wala ka.
Dito yung preso. Madam ka naman tayo, boss. Madam ka ako tayo. Ano ka mapaganda sa mga Pinapin mo. Sige, ba't kalabin na to? Kalabin na daw. Yung sasabi mo na rin. Kaya nangalay mo ba? Gulit ka ba? Tabangan nito ako! Nakulo na pinag-ichi. Alright.
July mo. San July. San July. Favorite ang Mabalik kayo. kayo sa Sunday. Favorite mo? Yeah. Utang naging sungbi. Nakaano ba mo straight ka lang? No. Ilan bang pinarami? Si Chu. Amos. Ano ba yung sudo? Iya si Chu. Baka na dyan. Ano luho? Pa. Nakawin ko sa iyo. Okay to. Salamat. Nalak na yung spirit dito. One day. Sa ano? Sa nakapansin ba kayo kay Tode? Yun to ako na yung lugar natin. Ate, Bangun umakaw. dadating. Ano yan? May animation? Ulo! Ano ko yung animation? Uy! May lilit ulit! Ako tiga-target ka kasi doon. Ano na, murag na. Yun. Pero ko gano'n na ito. Hindi naman ang gano'n. Dadating! Nadalhon ko kita mo. Una ko mas mati. Ano? Ako lang mo siya kaya. Pag na-stock sa'yo. Ay, kamay mo. May matatago. Sige. Ano? Oh! Sige. Gulit pa naman ako. Mas kinagulit ito. Mga 2 minutes ba? Ay! Takaya ka pinay. Sino ko daw? BBC talaga. Ano na din? Ano? Sino ko ang BBC? Dito. Ano? Tol! Ako balik ko Isipin mo na wala. Orag man ni Jay? Jay! Jay! Bull, lapay. Maalasis na lang ang ano, may pa nakakawa. Pili ang ano, nakakawas na nakakawa na ako. Uy, bulag. Natapos na kapal na ako. Marag. Maalasis na kayo. Ano na kayo? Tuloy mo na. Kulay, Jay. Jay! Lord, ayan. Sino lagi ni si Jay? Naman, kay square Sa yan. Gmail mo sila eh. Sabi ko yun. Tagay lang mga style. Kung kakaiba. Ano big Jay, tundong. Ano siya nyo? Yan say? Gawin kami internet. Oh, ini siya. Oh, naga. Alaman. Ilaw. Pero yan, ito sa'yo mo. Naikip mo na yun. Daw, ano? Mas kinapalibilak mo At nasa ko. Open man. Ano niya galit si Aji? 20. Pero, 7. Have a nice day. Kubaw pa na siya mo. ano ako pa? Pinalitan mo? Para ka pampawrag. Ano man daw kung maurag bo? Kaya na ako say. Mel, ano ito may nakawat, Mel? Gusto mo kumawat ka? Yan siya. Namasin lang ako. Tangay, kalwa ko.
Television. Really? Talaga? Talaga po gatol. Ano yung pan daw ko? Pan. Pan, electric pan. Kung ginaga ng electric ka, di ko. Singular. Electrical tape. Uy. Sus. Ayos na niyo. Iba na ko tayo dahil sa Dunay. Ako sukat mo rin. Tingin po na ako. Kaijiwan. Welcome back to the Change! Pagkakarag naman din natin. DJ! Yan ang nari mo ito dumaan din eh. Ang budan. Ano yun ay pag-scroll the palo? Ano yun mag-scroll the palo? Ay, shit! Sage! Kaya yung tama ko na sa live call. Kaya ang din natin. Ha? Diyos, ay pinakaboot! Lagi din yung sa'yo, bro. Tapos, yung stad. Dapat. Ano, na. Ano tayo sabihin mo dito? Bob! Ano yun eh? Wala. Ay. Di oras pag-asay mo, sir. Ha? Di oras. Nako, ako nasabihin yun ano. Yun o. Ayaw. Ako, Hindi mo lang pagpalitan. hindi ako kapalit Ha? ko na Kaya pagpalitan iyan ako na kayo din mo. Stage pa! Stage! Ting! Ano yan, no? Lagi, trabaho ko. Pili-pili ako to. Ayaw. Sama, okay? Oh, sorry. Uy, pagdo naman. Sige na mabalik kining Hindi, alam ko. Hilingan ang tabi ko. Ano kita? Prosper kita si ano? Dahil ma. Damon? Wala. Ano na kaya? Wala mo nabibig ano. Uy! Sige na ako sa prato. Ay, ma. Ay, gulo, sa prato. Ano ito? Ano ito? Pero, dito. Unaig? Ano dito? Ano ganay? Ano dito? Ay, Christmas. Ano vintage? Ha? Ano ganay? Change flow. Ulo. Ay. TJ? Ano ganay, TJ? Bobs? Ano ganay? Big bear. Gulo ka? Oh my God. Dito na tayo. Look. Uy, ay. Ay, nakakuha ang page na mo rin. Saan? Ay, mood. Nakakuha ko, Torn. Binasol. Taraking. Ano yan? Kaya mo mo, Nakakuha ko mamaya yan. Dapat yan. Sage, napay na eh. Taga, ilang mo man. Di mo ito magiling. kaya. Ila pa.
Minus 1 Oh, yun na! Sumura ko na na pang kumbo. Swerte yung suko sa luwa. Sumura ko na na pang kumbo. Sudoking ano. May ugat na kulay ano. Yung wala. May sarong mata. Sindula. Boleh sindula mo. Sis, mara kang otak. Minay nga otak. Mora ba ng ano ka na kulis? Hindi na nakayan. Makunahan mo, tuturo ka. Kapag sa uday suro, M daw. Ano, M daw. Ulan na. Oh, may equip ano. Pinoti daw. Sige lang, piniti daw na pinakamakari na kalit lang. Lang. Sandret. Siyempre. Tapos kamalyo. Ano? Ako. Anak, di mo na. Diyan, Mari. Diyan, Mari. Diyan, diyan. Uy! Ano yun? Wood. Paano na ka? Dapat man siya ng paint. Pagkatang ko sa nito. Ibita na ako natin. Hindi mag-run ko din. Sabi yan, no? Parang hindi talaga. Oo, patulog, no? Siya may ako Bit ibang na pangarap. ako. Yuri yung pwede na yun. Ha? Huwag ka naman sana? Siguro mo yan ako. Pwede na yun. Pwede na yun, Isay. Sige lang. Mura ba? Oh, shit. Paint tapos ulit. Welcome. Single word. Yes, yes. Nakuha ko naman. Really yun. Kaya ito na yun. Hindi ka man quiz. Manaalala kita. Kapira, tagbo. Magis. Pira ka na. Makadislam sa ako. Pira ka. Yun, bukas na tayo dun. Sige na. Pira na kayo dyan mo. Pero, si Jay, Shit eh. alas 6 na rin. May piso ka pa doon. Para na ito. Tarn, active tarn. Ano kita mo slide? Leon, ako nga po siya rito. Tama, sabi doon. Ako, pera ka na nalagyan nung. Ano, 3, 6. Ayun, ano ka? Yun, ako gawin na. Hindi na ako dyan. Break. Hidawa, ayaw naman. Alaret, ayaw na. Yun ay kung pabibili-bilog ko. Ayat, dugo! Ano makawat ka sa pinilay? Bakit nakatoy? Mag-push ka ko. Kasi, toto. Kumanday pa na ako. Kapira ko to, stabe. Ay, ito ka na. Sabi ano? Dapat? Ay, ano na ako to? Tatal-tal kayo. So, Ikaw sa'yo. iyo, basta makapos ka. Di ba mo kayo?
Paano na nagpunta ka to eh. Pero sa daw, baka guys, ang bulit na ako. Motor, no? Motor, no? Uli ka dito, uli ka, Toy. Toy? Uli ka na, pulis, abang nagpapag... Ala. $56. Good evening. Hindi lang, makakuha lang ng mura. Wala, Toy, quiz na. $18.50.
Naman yung signal yun. Oy, ano kasi? Sabi na ito, ka na mag-ano, malaban. Tapos ka na. Yung time.
Kanina itong mga replay. Sa ano? Domingo? Sa Lunes na halit ka. Aking kapurong. Nasisig ka pa nun! Baka may gano'n. Ano man? Pinakamakusunod sa boss. Ano man siya?
Eh, pero ano ba? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Dinadaan mo. Ano? Huwag kang matakot. Mel, pasigado ko rin ako ko, Mel. Bukudan po ito. Mel, Oh, so S6 boy. Ano ba yung kabaton? Ano ba yung kabaton dito? Si Jimmy, tatawin si Jimmy. may boss! Oh, may boss! Basta ngayon. Sino ang baba din na kinamit, oh? Yan, siguro yun eh. Boom. Ganda. Ganda. Ah. Bonito na yun. Ano ba yun? Pili! Boom. Nagulog siya. Boom. Action. Hey. Boom. Ay, dinachikaw ka na yun. Ay. Off na, stop the race. $10.25. Good evening. Open ka to eh. Papinsyan. Bongo! Papinsyan. Alam mo mo. Karero ah. Parrebo. Siya. Ha? Kasi magsabi. Oh. Di ba? Kira ano? Kira. Babakalan ako yan. Ano? Ano yan? Yung kawan? Ah, Ano yan? Picture? ano ba? Okay. Saan mo rin kayo? Computer Messenger. 3 connected. Computer 3 has previous version. Mapera ka.
Kapira ka doon. Ay, ginano na ako. Ano ba? Ano ikaw si... Habla. Ay, puta. Max. Redmi 8. Redmi 8. Galing sa blocks fruta din. Iya. Ano? Naka. Ha? Naka, may... Kapila ka doon. Naka, doon. Ako sa kita doon. Bilang so. Mantap. Saan mo nagawa? Yun ako. Hoy, Dua? Portfolio? Parang dito mo sa gusto. Ay, sarap man lang. Kasi sa inyo. Ito, ito. In this Ini, ay, ito. parang. Ikaw na takot ba? Gawa ito ni. Nasaan ako? Yung pa yung Mapira. Kailangan Ayun nga. ano yung kata 1,000 kabuloy nyo to kaso duwa na sila sa kuya ay ang garara ay ano ko ba 10 nice
Yeah. Three. So, then, Kuya, ito, sabi na, Lord, kaya tao. Tawod. okay, kahit, John, huli ka na. Ayok. Yun eh. kita. Simpleng na. Simpleng ka. Ay! Ano na lang. At, ay, sa short ka tayo. Wait, mo ba? Kuya, Boboy. Ay, wala akong ano doon na. Short. Oo. Pera. Ay, Yun na. ay, 10 pesos lang daw. Pera, 10 pesos. ay, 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 May paman, no? Sa short. Ano? Di ba bili ka ng gagawin kita? Ha? Duman? Oo. Short hand. Oo. Ako si Chuck. Bye-bye. Jingle bell, jingle bell. Bakit? Yan ako.
Hindi. Mapira ka, kuya. Ikaw, ako niya ako to. Hindi na Ayaw kita dyan, Nong Diwan. Pwede tombak, hindi ka namin. may traman ako dyan. Uy, taro permanent na lang. Hindi, pinasubli ko sa ro. Mixin. Kita natin mga video yun, mga Mixin matador ka, kuya. Lahat ang pinadyo. Mixin fried. Mixin fried. Yaray. Mixin yaray. na permanent. Ako na lugo. Simpat ay. So, wala. Nagamit niya nga, nag-ID. Pansok siya na. Yun ito. Parang hindi mo ito. Isang diyang kayo. Yo, mga pumarayin nila. Isang mo. Pinapin mo bandang daan. Ako na dyan. Ano hindi? Ako na. Hinapit naman niya kumain. Kala ang kayo mo kumukunin. Wala ba? Siguro ako dyan. Sus! Suwa ko na. Oo, that's all. Alam na ako kahit ano. Ay, yun. Punta ko. Pinagdilo ako. Unang ino to. Ano nga nang Sinot ako. Panduran ako. Ayan, Unang ino to. Dilo ako. Ano? Dawaan yung dito mo. Kaya Nung naging. ano? Masarapat ka din mga kawa. Kaya kayo. Ano mo sa hilma? Parang nga ko play ko ano. Akala alilin ka ako. Firefly, firebot magaan, bubo ka magbasa. Hindi mo na-conflict. Pwede nga. Dito ka doon. Oo mo niya si Junjun tag-vlog sa Firefly. Ako na dyan mag-iwo. Firefly nga, firebot ang ito. Fireboot ng tatapak ang bilang ko. Bilang, saan kita o? Oo. Firebot. Ilan mo kay Jinjun? Ako na ayaw nga nila masyado ko. Saan kita? Mga bubo ka mo. Buka mo? Ikaw. Yung mga bubo ka, manitaro ka. Hindi na. Picture ikaw po. Pride. Ikaw daw na firefly na firebot. Fireboot ng dabot. Kayo. Gusto ko lon. Kami magkita dyan. May A. Ay, sabi ko naman lang mo sa Oo. tao. May A na fireboot. May ibang bubo ka. Ano ko? Rose! Bubuwag yung ito. Wala na. Bubuwag kita. Bubuha na yung bata. Bubuwag kita. Kaya ano yung mga bubuha 46. 46. 46. Bangag na tao. mga bubo. Subago na ka buli mo, sir. Harap 07. Ano? Pagawa na
Kapiling ko naman. Sibon man na May pagkawa. narawan. Nakabo kaya no? Yung na ito mas, yung mga pistol daw siya, portida niya daw, gago ba? Hindi ako manarap yung bagay. Shit. Wala ko nakalag. Grabe na akong alam ko dyan. Basta kami talaga yung mga tao. Kaso yung Nakabaran. Magduko ka nga, iba. Parang dahon. Isa mo dito. Hindi ka na nahin kung uso ko na. Ang jangat na ikutuloy. Uso ko na hindi ka ba? Masabong ko yung bata ng mga Ang kasabog ko. bata mga kapito siya. Really. Ang doon ko pa yung Ang abaw. Alo. sa mga po matarik. Alam ka na din ang video. Hindi ka mong doon. Hindi, tulog ka. Alam doon yun. Lumunta ko ka doon. Arduan. Mas malumbat na lang ako. Pagdo ni ano. Arduan sana. Hindi ka kaya yung video ko. Ito nga, bili ko nini. Ulo ko na naman di. Alabarin ka ito ko. Ayaw ka. sabi na, sabi ko, hayop na, Kailangan, bilhin mo na. Kailangan ko, Tama na ako. Tuloy-tuloy sa Ano, mga. Mickey? Parang mo ba, Mickey? Marawas, Mickey? Gusto ko na, ayan o. Ilang nakapan yun. Wala na. Yang ako ba nun? Yan, paabutan mo, nabubunga. Laro mo na. Wala. Bumagot ka ba to? Nangaba na, kung ba ako? Hindi ako nalagak. Ano na to? Wala kaya. Ano? Ano? Utang ayo. Ano? Tigilin ko makaya si to. Ano nga ni? Meron kang kaya. Ano nga ni? Ano ito? Rupaw. Ano? Ako na. Kasabot ko kumatyan. Ba't tatawag ka pa muna? Sniper bate. Bilang kanyang Joe. Ano? Bye. Ano? Bilang kanyang Joe. Sniper patay kanyang Joe. Motor ko na ko. Hello. Yoks. Yun naman naka-anto si yung piso. Uy! Kahit pistol na yun. Subon. Hindi ko na nandidikan. Take pa na kasi. Masarap na. Ito na yung kasapit natin. Pao ka yung bantay mo. Sabayan ka mo. Uy! Ang kusog-kusog. Makusog ko na! Burgo na nga yun. Bago na nandidikan. Update ko ah. Di ba naman to? Kada daw na tigagamit ka na nandidikan. Kaya, nagkakapot nga lang kung tigagamit. Hindi ko load na yun. Pag manumatang bate, ginawa ka sorry. Kaya nga, hindi nakalok. Hindi ko. Biar mo bate hindi na mabuhat. Yes! Arma. Hindi mo kaya. Kalumatos na. Hindi mo kaya. Ayun. Kaya. Bakit na Uy, ngayon? pero daw ako uwi ng gunting. Yung gunting, meron ako na gunting. Hanggang Yung kaya. gunting, nalagyan sa lamin. Kuya to. Ano ko na yun? Bago si Juno. Ulya, oh! Patay na maluwang ko tao, kanya ko tao. Ulya, ano ba din na yun? Wala. Bakit nalagay ko ito? Bull. Wag na po. Labang ko sa dito. Yun eh. Ay, ikaw. Sa akong mga kabumba.
sa gilid. Ala. Marawason na. Marawason eh. Nagpay ko kaya malumbatan ito. Ba't ka pisulaan? Malumbatan mga personal. Ano ka pisulaan yun? Bulak mo na. Pero kung padilot si Raon mo, Mga problema mo ka. anay, karoon mo sumakan sa bumba, ang mali ako ng pagtapos. Problema ka na. Tuto. Gago, ang may pakulang, nilingon ko. Boto to. Eh, Brooklyn. Kaya kaya. Gananan, ay, puka nga yun. Gananan yun. Ay, yan. Kaya nakato. Shit. Ako naman yung Oo nga to. TK. Sakay din. Kaya magpalad ako nagkakaroon ng Buwan, kante. ikaw yan, Francis. Pag nakashiti ka dyan, no, ika naman ang malago sa mga adik. Hindi malago sa mga adik. Anak to ko. Hindi malago to. Hindi ka, o yun, hindi ka, sa mga adik. Ang lalo. Alam ko rin. Hindi ka to. Gana maghirap. Oo nga, hindi mo niya, naglikat to. Oo nga rin. Nasa A. Ayun yung naglikat. Sumitali ko na! Bubuang nga. 36. 5. Bubo ka dyan. Kaya, Tikat-tikat. buhiin ang mukha mo. Ay, show. Bawas. Buhiin ka. Bangaw. Diyos. Nagbuka ka na kasi na. Nabuwas ang sabi ko, ano, so, armor key. Ano bawat Payo ko na doon. Tingnan pa daw. Ang armor ko. Sniper ang kita. Diyos. Masa, kain ka naman na rin. Huwag mo ka sa YouTube. Huwag tagadong ka, man. Malangan na lang. Paano? Ako si Cardo. Maglalat na sa in. Pero kanya John, Dog, sana. Dog, saka ano sa akin, Dog? Hindi ko pa nagat na ano. Hindi pa nga. Ah, Sargi. Uy, Sargi. Charity, bounce dyan, right? laban na ako ya. Ibak na. Mabiwan ka mo. Hindi sumaga na first time. So, kagadako ka. Oo, pag sampu Hindi na ka kayo. nakakuha. Kagadako man lugod do. Ayo! Ano na kayo? Nakulang ang lugar, eh. Ako ang lumalahin mo. Nakulang buwan ng set yung... Master ako. Laso, may mo. Hindi mo pa para. Magis ko. Wala Pero YouTube niya ako. Ano doon? Para miking. Punta ka. Labas ka mo. Labas ka. Lugo na. Awin na! Ika na John, ha? Dapat na sana. Wala akong barya nito. Kung diyan ako, Ngayon nga nila. Gawin pa nitong sniper ng skin? Oo. So, nakatikim na ka. Bukag do. Aga ang malinig ang dos ito. Walang bahala. Sa pula. Nakakakanak. Dua. Nakakakanak. Barawan. Nagusog-usog ba ito ngayon? Matatag. Taas. Punto naman ako. Parang na ngayon, ang panda. Gusto ko na. Ay, kumba. Pag barawas na. Reload. Ala, dulig! Sino? Bubong. Kaya may nagagana sa kuya. sinaksak.
Oh. Magulang. Magulang. Yun, ano yun? Nagkaroon ka na ng Siya. 7. Ayun. Matter C. 7 count ka na. Magulang pa. Hindi na pala. Yun, mag-vlog. Hindi. Talaga. At tapos nataw yan sa bumba. Mas muna. Dilitan ko nakababa. Loud siya itong mga John. Maganda siya Yun, buko. doon. Ano? Matamboy. Taktakan na third. Nakamukaan. Black Widow. Shit ako. Kapera din. Mali yan ang pistol ko. Pinapin mo daw. Sabi na. Kuya ko ni Eh, nagagano ba yung plate? Ano yun, malot ang Yung mga ito. malamang pa. Nagtarik na kami. Malamang pa luto. Sa likod mo. Yo! Pinalit na. Lakas na ito si Junjun. Wala, katangan. May ano. May arokano. Manaw. May ano ko. Saan kita Diyos? Saan Diyos? Hindi ko sa kapangat ang bumba. Yung bumba nga. Ang mudo ba yung naka-stay sa amin? Wala mga pistol na siya. Nakamanahok? Yo! Nagdugo na! Iskay na ako sa dito. Ano mo sige gibo ini? Yawa na ni Ako Kuya. ba nagdaro? Ngayon ako kasi kahit Hey, man, sabi ko dahil sa nangayos ko sa bago kong pinag-aaral. Ano, sa'yo, then nagdadami. Wow. Yan? Yung tumano sa may gilid do. Yun. Hindi mo ako yun. Kako ka. Kaka daw! Ito Sabi ka! na, luwa! Sabi na, kasi na, 220. Ito na ako sa iyo. Hey, man! Yung dumano, si Baraki ba na? Yo! Tapos mo Yo! Sarong ko lang may kabanga ako na Pero sana? pag meron mo na pangbawas ka, bitin mo na na. Naman ba kami sa Saka yung meron mo na to. tinok sa may sisi ba ka? So ano ba sa may ano? Sa kurso di mo na hala. Tuwan na hindi. Ay, galing ako. Tapos naman ako sa may civil delivery. Alam naman ako. Ano nga ito? Dito naman ako sa may sisi ba yun? Sa may shit ka dyan, Joy. Patuta ka lang na yung ka. Tapos dito ka naman sa may ano. Bilang ka naman sana. Matro naman sana ako eh. Simulan. Payon mo. Alam mo sa payo. Ang araw magkakatan si Dito na kulit, dito na kulit. gusto ko. Yan ang mga supermarket. Gusto ka mga payon. Magkatan si ka ng araw mo. Makaya na ako ng item. Saka. Wala ka. 1980. Bobo ko. Payo natalsik kayo tayo. Natalsik. Tapos kayo talaga sa kayo. Lumusag sa aking gitabo doon. Ako sa... Ala, sige, nagtatanong ka. Kami kan mo dyan ako. Sabi ko dyan. Ano ka pa? Uy, may sarong ano! Ako tama ito magkabuka. Malay mo na si Genjo. Yan Ano ako. ka na yung yung ako do pag ikatasan ng nasala sana mo yung ice nito ako. Kuang mo. Wala ako na mali ka. So nilang scams na ito. Ka dagdag pa lamang ako. Ay saka may nali. Ganun ka na. Alis na lang ko. Hindi mo pwede ito, ano? Hindi mo discontinue pero kaya ko pa. Napapalitan na. Yun yung palitan nila ito mo. Ito ko na yung Bro, kayo ni Duko? Ano yung nakapalitan? Hello, of no bilang. Pinagpalitan. Sarap ko na ni sarap ko. Tawag ka na yung naaling. Mapalitan na. Yun, napalitan. Ako daw. Wala, tinasas ko. Gago. Saka AK. Wala Kasi sa ka ng armor mo man. Iba nga eh, Shui. Ay, kubo ko.
gusto ko ng parang anong bad, ang bad, may ang bad ba daw papa? Yun na, bad ba daw papa, bad mo to, no? Ano, nakay ko po. Dari mga kanton, yung tibay na na nakalong ha. Tidak ka ako. Ano, kung wala nyo yun. Yung dua. Pag tigrata, mo ako sa ubo. Hindi ko boss, di ko but ang pang giro. Pero mo tumabal na kang ano. Bala. Kasi hindi ko parang set po ang kung makakay na si... Ang mutay kay. Ayun. Buwak ang kay. Kasi kanya nagagamit. Pwede mo nag-say. Oo. Butap. Kaya, Pag butap pag Sino pag na ba? parang yung gusto. sugod ka, kapoy. O pwede. Ha? Payo ka. Alaw, gag, mga ibang kita. Wala nang baby na. Tulog ko yun, hindi ko pa yung pawis. Wala ka. Boom. Sanga. Bago ka? Uy, So, sa'yo. laro wala na kayo. But brother no. Kung nakasali, naging Ginagiba, tadi, tower. Wala din nga Ang song ko lang mo yun. isa. Or Maxon daw. Saksakan ka mo, tower. Ang song ko pa ng sticker yan. Wala mo ng kaan, wala mo ng VIP, tanga. Ito, saksakan ako may PAP. Diyan sa baba, ka, kung Saksakan. Arayong mo na nga, bibiyo na nga. Arayong ka na arayong pa kayo, bibiyo na mo na Ako. Wala kaya manit bang karambit nga eh. Saksakan gili yun. Ang movie. Ano, abot ko ka. Gano'n ito kuya. Wala na ako na-target. Kuya, ako ba daw? Kilyuan. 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 Kaya na ako Kilyuan. Kilyuan. May pera, ma-computer. Pero may pang-computer, walang pera, pero may pang-computer. Sakto, sait ako. Ano yan, money? Money lang yan. Ano yun, nakikita pati ko yan, ang singko ko. Kikire. Maintenance na ng buwan. Kung umaga sa station yun, Mukha ng pistol yung sasabihin. talaga, gusto makabal na pistol niyang ano, Ito pala. ng lokal. Nakapag Oo, pag kaya yung mo. doon. Saka din doon, saka mamundor. Sab na. Sa lab. 28. Huwag kaya, 35. tungan ni Sir Mokusok dito. Mapera ko sa akin. Sakot ito pistol. Baka maanang. Ay, saks rin. Meron bigay. Ako din lang. Ay, duko-duko. Nanatataw ko Nakagana. Gago kaya, dati nga sigin yun. Mata ka din yun. Pero mo tumukat sa buwan. Ludoy! Bubuk, bueno. Yan o. Barawas, barawas. Bubuan ayo. Wala. Dahil nakaipiyo na to. Tapos, Tapos, nilaban mo ko. Kaya, Dako. Ang pango pa yung kutsilyo sa no. Dedo. dito ang galing. Matala na si Tar. Anong masayan din eh. Tulog mo sa ilik ang tingin niya. May daw magkikitiwatan. Natatakot ko. Dako, ni pistol. Natatakot ka dyan. Nabulo ka na pistol kita Miski no. po yung kinikikal to. Oo, nabulo ka. Natatakot ka mo din. Uy, magaganda na ako, sabi na daw. Oo, hindi. Nababawasan. Kaya ano, first time makagana. Ano sa... Ano yun? Dos. Bawasan ko yun eh. Ang dos ka talaga. Siguro na
Sabudi, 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 sabudi. Sabudi yun. Sabudi. Inat ba ka, Kitchenmate? Inat ako. Pagduwa ko. Panduwa siya. Ma-autos. Panduwa ko na call. Hindi nagtulog. Yung ulit siya. Ayun. Tulog ka na, budo. Inat ka to. At kapalit daw ba din ang ino? Kasi ka na. Kakalain yung magmamamayad. Well, katulog ka din ito yung. Alin na dyan no? Makakala ni Joko ang mahal. Nag-live si wife. Kabudo, ay. Kailan? 46. 46 uli mo. Hindi na kaya na Joko. Naghamon kaya sa pro player. Kita ko yan siya na lang. Gago pa dala. Kabudo ko yan. Yo, mahal ba ko to? Parang ako. Pero yung gawa na natin. Ikaw. Ikaw sa Milay. Hindi ka daw. At ikaw sa nominal ko sa panagdala. Ako mahulog dyan eh no. Tigil sa loob! Aron kay nagibo. Lagi na po. Lagi na po. Double siya. Double siya. Hello. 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 Eh. Shawuri. Ulit! Ano ka talaga itong kinilaro? Kubrikon. Shawuri. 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 Kayo ano kayo mga kasama ko sa trap. Really though. Yes. Iso ko sa isang ano mo. Ikaw lang nagibo. Sabihanin niya si ano. Alagis na naman! Bago! Dapat ika-permit na ang ano na Ipagmati ko yung batay ni sige. Hindi mo ito lupat ko. Kabudo. Abno. Kabudo. Iba yung sige mo. Abagado. Maski pang si Abudin. Pangasli pa lang ako si Abudin. No, lang Kasi mo kayo ano. yun. Ano? Hindi ko na tayo ito. Ganang plus na ito. So, Abudin. Hoy! Dugo pa na. Ay, sigurun. At bayan ng Sumi. Kurang naman ang hindi mo yan. Alangan ni Google lang sa palito. Uyo, yun. Tangin. Agad na. Chok! Siya ang ito. Video na yun. Gago ko yung nagibo ko 10 kills. One at time. Masing pinta ko mo. Gusto talaga ako ng tao. Okay na. Si Max may ano na, may din siya. Nagilid sa naway sila. Naglilibot sa naway na. Hindi ako lagi. Nagtuman sa nakadapay white na. Nagkalakalanton. Yung kailangan ako din. Kailangan ako. May iba na kanton. So, chay lang mata. Talulong. Ang kabangat chay ng mata. Si ano? Iba tao. Sa likod niya naman eh.
Iya, burger na ito. Ano ka na lang? Ay, kapag Gagawa kuha na yung na-stop ko. Put, pinagiro. Na-stop ko. Yung sa nagiro. Alam na magkayo na ko gamit sa sung ako din na. Singka na dyan no. Okay yan. Yung gulo. Adyo kay kaya di gusto na ba? Tapos di mo na makakawa. Wala mo na akong sibok ko daw. Why? Tinawin ko to. Sandagan. Kasi mo sa daw. Sandagan. Ano mo? Para. Nakakawat kong siwa ko doon. Murag man. Murag mga pagadaan. Ala, sumbi pa daw. Para nag-practice pa. Murag mo ng pagadaan. Ano, Mulkin? Box sabi ka. Na maurag taga mag-wax. Wow. Sabi ka na. Uy, ano? Shit talaga. Uy! Maabo ko. Narinig ko so. Bulldog. Bulldog ha. Oh, dalaga na to. Really? Hindi man talaga. Oh, sige tayo. Homo ko. Tampando. Ah, madalayo. Ay, kaya din na kayo. Kamara ka. Butog din nakakaroon. Roy, Ah! hindi na kamo, may meron kamo. Love ka. Tawag ka. Baglata. Payo. Pagsawak lang ka damang. Hindi na RJ. Uy, yung talaga makal. Isang taon pa. May isang taon pa. Payo. May isang taon pa. Kabadi ko ako. Tawag sa dito. Ano ko sa Ang taya, ayo. Aso niyo. Ay, Maraming payo. so, nasi ka. Tilikwan daw. Tatawa ka makan, John. Magtikwan daw. Babala daw ako. Yang datog sika pansikat. Balo niya na. Mo. Pangayo pa rin sa payo. Alaw ko talaga na yun. Sikat ano. Hello, pabura naman nga ni Jen, no? Abudo. Abudi. No. Sinabuga. Abno ko. Kaya sa ulo ko, Three. Wag siya. May tris ka mo. Pangayo na ayo. No, sige. Ako lang papakuan. Ay, wala pa. Oh, busit na ayo. Pwede ka na mo. Ay, si Bukod pala nang abot. Ay, si Abot ko. Ano? Ang pangako hindi doon magkakapako. Pangarap natin. Hindi na sumakot na yun, hindi. Pingarap ko na wait. Kasi masabi mo, kasi kayo makurang awag hindi. Awag ko. Bawal ka mong wifi? Apakaden. Di ba? Sabi na, di ba siya talaga? Sabi nito, nagtarong siya, di na siya makurang hindi kami doon. Di ba siya nagtarong, kung nagtarong ka, di na ako makatulog, hindi na, ano, ay, di ka na makatulog, hindi. Di na makawat ako, di na siya makawat ako, pag may wifi na sila, dito mo tayo na ako, sabi mo, di siya nagamas, di na
Pares ka bakla. Ano kung bakla? Kasi ikaw piso. Oh! Kung ano man dati si tapos kinadap pa. Dali mo bakla. Kung lalaki ano patulan mo? Yan yung nga pinasunggulihan mo. Kung yung susi, ano, di ba kung mga sino susi, hindi yung sabihin na kung kinaman, kaya katulog ka dito. Para yun kayo. Hindi nagkarigo sa dagat, may nibiyon di na dito. Ang halo yun ay kumurayo. Pagkatabangan kay Lula niya na, Luloy, ay tayo ni Mama. Pero hindi pa mag-debate, makulong mo na. Ito, kayo. Pagkatabangan ng galing sa dagat, gusto ko. Mahal ka ng baka. Ang ay di natatapos. Panganin mo, nagpapalo yung pagak. May talaga, isa kong simbal sa booking game, masulungo ka na. Sabi na sundo niyo, okay na kayo. Napano talo? Hindi naman ka. Sabi niya, magkakaiba na bawal yung papain na tinda kay. Hindi na, kumain ka na ng boxing. Lord, nagsabi mo ni Jimmy Raul. Shimakuy. Pag nakakaputan ka, sila, nakupag, pag nakakaputan din doon. Video, pag nakakaputan. Kapanit. Kung nakaputan naman yung, kung nakaputan nyo, nagpapalot. Napano ba? Napano? Nagtanong dito pinapano. Nagtanong dito pinapano. Napano? Hindi na po lang nilimahan, mago mo. Wow. Barbie doll, kapalit sa Barbie. Barbie doll. Bumalo rin ako. Smoothie. Ito po ang million. Ano sa iyo mo ba? Ako yan, ako. Ako ikaw na bakit? $8. Good evening. Alam mo na. Tani mag-minutes sa mga sobrang. Tani mag-minutes sa mga. Ha? Ang tao. Makawal ba na rin tayo manalo? Yan. Mga pala. Yan ang dasa makawal. Open man. Ay, bye-bye. 7
5, 7. Good evening. Ano? Ah, iya. Ah, pera? 20 aperiso? Oh. Say. Digde. Nasa Ligaspi mo niyan. Daiman. Tig sundo so. Ha? Di pa man? Di pa. Deng puro bariya ha. Ikaw, may igwa ka ng ake? Iyo? Oh, taga-daraga ka mo? Taga-sain? Ayo. Diyan pala ni kapirme duman. Napirme. Mas maray baga duman. Taan hanap buhay. Maray duman. Sain an mas maray an hanap buhay. Ay maluya man. Sa daraga? Ay, bulod. Ah? Iya, piso-piso.
Wala nang kabutag ako. Ang natin nabi, oh. 15. Ano ka nang mukhang? Kaya Jaros Ball? 15.
Nakikig ako. Sa'yo mo yan, Nono? Okay, ato sabi ko. Sumama siya sa amin. Isa ini. Amerika! Change over. Google train. Trains. Yan si Buto dyan. Dinakaligad yun sa Buto sa Facebook. Ubiwan! Bot! Pagin mo bot! Room! Gising. Hoy, maganda na. Yung nasa planggana ng puting bado, anong gibong ka ito? Puti, ano? Nakababa duman. Dryer na ito. Dahil May ito, ano ito, may down yung baga. yung mga tao na ito. Ha? Ilang aldaw na ganito. Ano mapapa? Pero kailang aldaw ito eh. Lusod mo pa sa ito. Nilabang ko sa bagong agad. Tapos, ano ko. Pinray ko na ito. Oh, spin running. Nilakdaban mo na? Ayun, tagal ko. Tapos ikaw mo duman so, ano. Okay na kami. Men.
Ha? Yun na.
sabi ko kanina dito talo. Puro makikalaman to. Ako malaman. Ako nga ni, ko magkatuglag na nila. Ako yun. Hindi ko wala ba silang porta mo? Ang nakapagpapagin lang. Sulit mo yung porta mo. Lang mo daw. Ako, makawat ako. Ha? Nasabi na ako. Kaya bubok ng ayos na kami. Hindi dapat na kayo. Hindi na kayo. USB device removed. Computer 3 USB device built. Ano ito? At na dyan? Hindi na. Ang mga puno ng buka. Kapanlukuhan si Bulaw.
Ayaw ba rin sila ng kabahan? Ito ba yan yung lalaki? Bahala sa oo, tambak. Wala yung butol na dito yung ibok na. Pero ako siya man din yung lalaki. Ano ba yung siya ang ili? Ang naano ko magkawat, kung lumulasa, makawat, ang matangkas ko mga adyaw din na daw sa kalaban. Matas ko ulit ito, pinapulit. Kaya ang Diyos ko ang mga adyaw. Ang siya ka na pero ito na anin magagawin ko. Nakasang mo. Ay, wah, ada di tangan mereka main itu, ini kok sekarang itu tuano. Sana baga. Sana baga. Oh, yun. Iyo so at akin ko kayo dito ko. Araw ba dito mo? Oh, naman nagkakaroon doon. Oh, man nagkakaroon doon. Bako ka man nagkakaroon doon. Ano, okay na? Oh, pagpapalala kita. Shout
Pero ito na yung nag-e-EP. Pero meron na kami ito naman. Dahil ikaw magkano ka mo. Dito sa ko pa mo. Amo ko ito na magkano. Nuna! Pag-start na rin siya. Okay, man. Tapos golong ka naman. Nagabat, tataga, pagkakawa. Bakla na rin kinakayon? Tataga ko tiyakas gold. Pag-start na daw, boy. Chicken po, chicken. Nabong, kanabong. Size. 60. Tall. 7. 5. 7. Good evening. Pero ato, So kayo, ano? ginimit pala. Ito, out. Ako pinawat ang buhok. 6. Tall. 50. 7. Concern Good mo. evening. Hindi ko matangkas. Ayun pa, nakulong sa nagpapit mo. Kinakay mo na? Ay, halya mo maluwa niya. Umundo mo, gusto nakulong sa Christian. Bakit touch ko sabi sa to? Ilan out yan? Ay, di ko niya. First nag-trouble. Out. Hindi mo nakalagout mo? Kaya man. Bubuka na yung card. Bato. Ilang parang malagaw. Tadi mo. Yung tataw nga. Yung puno yun. Ako po mamaya kayo ni Santon. Ito yung nag-start ko na sa Ladaboy. Ano lang dyan na dito? Kaya pag madali nakapagawa. Computer 3. USB device removed. Computer 3. USB device mounted. Ayos na rin bilang tubig. Kaya nakakaus mo tayo. Nawalan ko na. Itong sangal daw. Gusto ko lang may kumain ko. Utang may USB device removed. Computer 3. Gamit sa haba. Ano? Si Jay, pinagalang pagaling. Mautong pato. Papato. Iba. Ayos na rin bilang tubig. Yun. Si Jay, pinagalang. Anong puwi? Gusto ko na gusto ko kumaligin mo galing. Bago ko na nangalap ko.
Kaya nga, yung patitigilin pa ko eh. Sabi niya, ikaw kasama ko. Sabi ko, Tagalog. Kasi sabi, marali na mo yun. Kaya nga, 20 to 20. Ano ba yung tutuloy? Ano ba ito?
Equal mo ka ng sabi. Ikaw, ano? Uy, hindi mo yun. Hindi mo yun. Computer 3, USB device removed. Computer 3, USB device mounted. Uy, reflex ko kayo sa lolo ka rin. Kulay na ayaw. Kulay signal. Wala. Kulay na kita. Sino ang anak mo? Oh. Ano si Bubo? Nagbibilik-bilik na ako. Wala. Ang gani talaga nagla-live. Sa kuya, tad na ano. Sa kuya mo ba ganito? Kung di yan maubos na orange, then maubos, then maano. Bira. Yun na. Ikaw di ba sabi dito sa kulay pa yan? Ikaw na dyan na rin. Siguro hindi ito may pero sa kami sa ulo. Hindi din yung kalawan mo. Nakaka mo. Ito na yung talaga. Nakakawat ko naman. Gagi. So, pinunta ko. Ulit ka. Ay. Ito na mo ba? Para malaot. Open ng tab eh.
Pirma daw ang radyo sa munisipyo. Ako ada siyang bali. Ano na, isang buong na ka. Hayop kung hindi mo hayop ka, makakaragsik ng hayop ka. Hindi mo pagmulaw, nakahayop ka, hayop kung nakagayaw ka na hayop ka. Nagagit ko sa pagkakas ko nga yun. Wala na nito. Wala na. Saya pun kare. Kasi ang balotila na radyo. Dalam dato. Nadog mo. Sabi niya, tinatakpan niya ako sa panawis niya. Ang mga gusto. Sabi ko, Nadog mo. Lemon, nagdarap. Nadog mo. Para play na. Nadog mo dahil. Nadog mo. Ay, iwan niya isa Nadog mo. Nadog mo. Yung pagkasi ko pa. Pero ako nagdarap. Para play ko lang. Email. Lemon, basta. Sale pa rin. Hindi mo na ako nagdarap ito. Baka nagtarang na taon yung sino pagkabot sinila kami. Baka uyaw. Iyo. Hindi lang ako nagdarap mo rin. Sabi ko, su, ulo, ulo daw. Ako taga ako. Sige ko. Su, ano na. Manya, isa nga. Manya. Hindi ko lang gagawin. Makalinggong ko na ng sumbong. Ano pa? Ay, makalinggong na. Gano'n na sa rib. Ay, makalinggong na. Ito nga. Gamito ko na. Gamito ko na. Permito ko na. Untuk luming kaya kayo, yung alam. Yung kasi ito, pangurot ka nga. Jerry ko pang priya. Ako pinakal mo. Papaano mo? Mas gusto ko. Ano man yan na Kuya John? Gusto ko kayo tayo 6 Ay, buwan mo. siguro ko naman, alam ko, may papa. Tangin ng hayop. Ano ito ka, Gigi, na ano? Mandilik na. Awak naman sa naman. Ano pa yung John Kuya John? Ano? Sarap lang. Nakalaka yung ano. Hindi mo na pag-log out. Oh, lagi na natin. Boy! Parang mo ayun ka. Balik ka din ang ayun ka. Sakayap. Hindi mo ka umalabas tayo kasi bago. Ayun ka. Wal mo na. Wal mo na. Nalabo ka dyan. Wal mo na. Yan o, may walls. Sige, ako mamalaya. Kasi man
Tapi talaga mga ito, kalo-kalo nung guna ito. Lagi mga yun. Eh, mga salamat pa na maluya ba? Parang nagaling kami magkising. Agabukul, Uy, mabrong ako bubo pa, parang minali na ako. ano yung makapano? Kaya man sana ako nagpararapa sa pintuta. Hindi ko pakipag-sparring kay Kidney. Nahilig pa ito mo. Puta, kinala. First kong may build ako tayo. First kong double. Nung hayo, wrong day. Kaya ay. Nalam mo. Video. Pag ano ka nga, pag ka nga yun. Nakaulit ko ano. Ay, gawin ka nga yun. Yung kusuhay, pag ako ka, akong kusuhay, video, laga to. Ang kusuhay, Si, yung mga ito, sabi kayo, cute din pag yung ano ba kayo? Yung sarap ito matakalog, ito na mamagal na maluya, pero kapong tao, na daw ng saro, pinusip kay Sinto. Sure. Kinuha sa Gam sabi ko yung ginagawa. Pero mo din dito, di ba? Picture time. Ako wala ko rin sa Ramos na ang bilbil na hindi. Iyo, kapipil yung bilbil ka nga yun. Tingin mo nakaipat. Ikaw kay Dika. Kung bibili ka niya, kung wala nga gano'n. Dawa, nakatindog ka nga. Ay, kasi di mo yun. Yaw, bago sa iya. Pagbigayin pa ako ng ayaw. Ano pa yun? Paano yan? Ano yung ability ba? Gaya may limutos ka na makuha mo. Ay, sila ba? Ako, sabi na ako. Wala ba? Hindi ko magaling mo na rin, di ba? Hindi ko yung pwede. Pag muralo na ayos ang paruso, bibila ng suwayo. Ako man sana, tanaguli akong bibi. Pare yung magkiwa.
Hindi mo na pagtuto. Ano yun? Pag tayo nag-ano pa to? Oo. Meron ka na lang ng Nasa 1 trillion. Lord ba sa buto? May spinal ako na. Kaya pala kayo dapat na nagbigay ng pamo patuloy sa ligaw. Dapat kayo nalubat na Sister Sil, Arthur mag-iigaw. Iliming nga wala. Yan pa ito. Oh! Yung mga nalutaw. Pag gano'n nagalagat ng mata, ibawa mo sa luway, kasi ang atong garay, pag tinunan mong karupatan ka malumog, galit mo, daliw mo na mga doon sikat, anda, Mahal ko ka na classmate. Kasi hindi ko pa. Uy, bro, yung girl pa may kaya hayop na sikat na hayop na, kaya kaning hayop ka, kaya kasi kayo karotan ang hayop. Alam mo, hayop ko yun. Mga doon sikat, na ako mo ito ay good sa ibula so ano ba ito napabahas ko na plaga ano ba ito sa aga ha yo pa mo sa aga kaya ako siya pwede ko ba ni Uy, pag mo ko yung ito. ako ko mo sa lunes na yan alam ko man yun wala Uy! Teka, makaparabas sa karoon. Pinig so. Balik sa karoon pa din. Ano? Dito ka pa rin din. Yeah, yan ito ang level na ito. Malinaw na frame mo. Ang lagi mo na sa frame sa balyo. Dahil no, Mahal na po. ay, yung pinano mo, yung may kuha na ba na, ano po ka, fluid? Ano ka sa frame sa balyo? Ito ang matagal sa yan, kapalalay sa na, suligyan tayo, malumuyo. Ito may talagay pa, no? Out of ako. Magpapakalim ito, di ba? What's up, big big big? Bago sa yung sagaw, parang kung nagulong ko ng fluid, bakalan mo. Makalis sumakagawin na, sa nililig ko, sumabal yung nanayos na jikut na, muli ako kasi ito. Ibabakulong ko yung matagas na ito. Pero, matagas na ito, hindi na naman uray. Siguro, yaw ka dyan sa palibas, may kaparami na bulang kadyang. Tapos yaw ka pa dyan sa tulay. O kung nag-free ko ka, pagkasa pa lang, nag-free ko ka dapat, yaw ka dyan, nag-free ko ka, nakahabing sakto. Dahil ka yaw ka na dyan. Ito kaya naman ito. Mapakaling ka na ito, flowing. Ano ito na ka, ano yung mga, ano mangyari, tanay mo na flowing. Uy, bro, wala ko siguro dyan. Ayun nga, ito di mga ikaw, pagpakaling ka na dyan. Uy! May spinal ako. Orang padalaga. Uy. Ay,
ito. Ito nga, di ba, hindi ka ano, ganito na mo. Iyan mo. Uy, kuhan, tapos pagpaplay. Ano ba sa pangapis? Kapot ng ano, bakapat. Gagamin niya dapat. Yun ang kaya naman kasama sa loob. Mahal mo nila yan. Nakakaw, tama rin. Bandawa. Walang ilo. Ay, bandawa. Hindi ko malaan. Bago sila. Uy, 50. Mama, pero ako, pwede ako. Oh, shit! Bakit ito mo? Dapat ito. Ako nga naka-spin. Oh, galing ka! Ako pala dito. Laka? Mauratan. Kinakapit. Pag di pa niya kapit mo lang mauratan. Hindi. Ano siya natin? Ayun ako. Ano sa katrend ka ba? Buling. Pagi ba ako matulog? Sure, kasi kung sinasabi ko yung gano'n sa katrend ko. Hello? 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 Log, si ano baga? Si Motorlog, inagaw ka ni Motorlog, dapat na makali ako log. Log, inagaw ka ni Motorlog, napubuti, tapos sinutok sa palukalo. Pagpino nga yung pwede. Pagpino mo na nga yung pwede ni Star. Ay, pwede ni ano, Queen? Ha? Ni Star? Nagata lang ako. Pinapot mo pa kung nga yun. Nagata lang ako. Maligo ko ba yun ka? Ulo, layo ka. Buhay mo nga. Pinaraman na. One more. Pinun pa ng ganda ko nga yun.
Nila ito. Iwan mo. Get back. Okay. Oh, heroes never say. Heroes never say. Ala, tutod na. Sige, nung natin. Ano, pagtama. Pag-altak pa tapos ano mo, and heroes never say. Pat, may kalaban na ako, Pat. MVP pa, Pat. May kalaban na ako, Pat. Lagi mo na ako. Dali na. May kalaban na kita, Pat. So, ano pangarap kayo kumani? Star ang pangaral ng SPD. Madami. Sino? Wala tao nito. Padang na ito. Ay, nangan. Ang sukay na ano. Ano? Ayun. Utang ina mo, Rick! Ano ako, no? Utang ka, nagkayip ka! Yun naman si Star sa baba mo nga, yun. Yung sabi, nalitaw si Nasyo. Come on. Dragon. Wah, partida, DB, na may red pa siya. Ako sa namin ko. Nawan kita ko Patrick na kayo. Nawan ni. Wal ka po. Ano ba gawin? Ako na hindi niya pa sa. Gandaan. Ano, di mo na po. Damay mo. Taong. Okay. Mag-il ka. Kaya na naman ito nito. Hindi. Wait. B o ano? Kuya ang finish sa kuya. Ano kay Bandit kay... Ayamin mo. Ano yun? Saling B pa. Hindi, alis lang eh. Hello, yan na naman lang mo. Oh, kaset to go! Oy! Puta na Deman ko naman. Bigilay, bigilay! Singko.
Tangin ka talagang hayop man. Sabi ko mo kay Barangay. Nakasayang ni. Ano? Ano na ako? Ala! Hayop ka din dito. Hayop. Takat. Ano, yun na. Nakasayang ni. Hayop ka. Pagmamali. Nakahayop. Mama mo. Ang hayop na yun. Ano ba, buron? Ano nga nung ako yung ano ka mga may sumbang-sumbang na ng mga Magkano ka na kasunod mo na ano mo? Ang ino! Oo, dapat tulong ko na ng bed. Ang ino! Ano po nag-alog ka? Oh, shit! Tangin ako nga, i-shoot ng hayop. Ba't ang oras na ako? Oo na, i-shoot ng hayop. Wala ko pa makakarinig. Okay na ito, tutok ng hayop. Ginawa sa ako ng hayop. Pinipili ko ang karami. Let's say! Palayo ka na ano? Ano ito? Dipindas ko. Ang ino! Albano. Dito ka na din. Albano. So remember me. Ay, nagpapita kayo. Nagtago nito rin. Baka nito po. Ibig na siya, oh. Ayun lang. Yung magaling na Sinungkit tao ba ko rin. sinungkit ba ni Barciano? So, maurang nalog ka Boy, eh. Sorry? Hindi bang gabi? Itira, tripat. Sinungkit di ba? Sorry. Sorry. Ikaw mas mga Ulang ba ka nasa likod? Yung nga ni Bado. Wala ko pa kayo. Ikaw, magnanakaw. Magnanakaw. Huwag na magninakumod yung mga tayo. Gago. Makubariya namin. Ayan, sa piso na yun na. Sabi na ako ng mga computer. Ano, King? Nakulo kami nakalasig, King. Badawad ako na. Yung tatot. Pero ako na si Muto. Masampulong sumano. Pero ako na si Muto. Hindi mo pwede ni. Sige, sarang na mag-tingkong. Tapos tutok ko 3 sinabot na dito. Ano yung masasawa nito? Ako na nga. Karabang ko ng hayop. Ano, matikagin siya sa ano, sa likat mo sa tapos sila mayada. Kaya ano pala yung sakit, hindi ko nila perfect breaking. Binuwati ka ba nga ng hayop nito? Basta karayon yan sa may ano. Pag nagkanado mo ay sa may ano. Nag-Diyos ka kayo sa akin ka niya, masistari. Alam mo, makipagpalilan doon sa inyo. Wala ko mang yung panin, yo.
Ay, ito. Yun ito. Utang ina ka. Sabi ko na doon na hayo. Ayan o, si Jake. Dito ito. Si Jake, Ay, ay para ako para sa para. Makalig ako. Hello, yung sa may gadget yun. Nangalas akong hayop. Yan, gusto ko lang pala dito. Sa unti na daw siya dyan. Ang nasa yung makali, ano, yung madang ka. Ganit mo? Kuya mo, ulit ako. Nagulat. Mawala. Yun na. Dito kami, makakuyaw kayo. Ano? Uy. Paano para ba? Paano para ba? Chip. Oo. Chip, ano ang pagpalabas? Mamay ka man ako. Yo. Paano? Paano magkano ka na yung GP? Para ba? Ako, Chip. Kasi sinduwa din. Thank you. Nagtatalas ako lang sa Mataba. Nagkuha na naman. Hindi ko lang kung nag-awas. Pwede maganda ba, Lin? Hindi man lang kaya sila kung sino sa badila na. Punta mo lang. Sa physical yun. No? Uy, yun ang real. So, ano kalaban ng star? Ay. Uy, ano sa TV? Sa TV. Nakasama ka nito yan. Puro kayo. Bubul ba rin? Pwede na ulo ko. Hindi. Pwede na tuloy Sa kuya bahay dyan. na yan. Pwede na tuloy kuya dyan. Ay. Ay, yun. Pinalag ka sa mga. Hinihiling akong hayop. Diba kayo naman bakit may ligil sa katisira? Makulong ko na kuya. Hello? Ano kaya tiktirpan kaya ni Kuya John? Ito. Kuya? Ayusin na gusto sa ko. Pagtuwad. Alright, Kuya. wala, magkano? Akapod ka, bako mapuno. Ako lang, no? Akapod ka. Wala. Akol. Akol. Hindi ko hindi ko Ganyan ako hayo. Utang inang hayop na arabong ini. Yung nagdadalis ako. Damay mo. Ulo mo na naman ba di? Mabakal ka nila. Ano ito? Ano yung pinagawa? Magol ka. Apple. Doon na tayo.